Jesus. Amen. Tayo po muna'y pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At ating pong ipinapaabot, amen, ang dobling paggalang, amen, sa ating pong dearly and beloved parents in the Lord. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, amen, ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, amen, at ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang gabi po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating mga beloved elders natin pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Vines Nier, at sa ating pong mga minamahal mga bisita. Praise the Lord po sa ating mga minamahal, mga beloved viewers sa ating Facebook live streaming and YouTube channel. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamalapang Diyos. At ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Amen. At tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay idinako ng maluwalhati ng ating pong pinakamamalapang Diyos dito po, amen, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen, upang ating po siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, amen, at advance happy Merry Christmas and Happy New Year, mga minamahal, amen. Purihin pong ating pong pinakamamalapang Jesus. At tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi na aklat ng Salmo sa Kabanata 95, sa talatay 1, 2 hanggang 3, O magsiparito kayo, tayo magsiawit sa Panginoon. Tayo magkaingay na may kagalakan sa malaking bato na ating kaligtasan. Tayo magsiharap sa kanyang harapan na may pagpapasalamat. Tayo magkaingay na may kagalakan sa kanya na may mga pag-aawitan, sapagkat ang Panginoon ay dakilang Diyos at dakilang hari sa lahat ng mga Diyos, mga minamahal. Amen? Tayo po, mga minamahal, amen, ay magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Bilang pagpapasalamat sa kagandahang loob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, sa kabutihan na ginawa sa atin ng ating pinakamamalapang Jesus, binago ang ating buhay, mga minamahal, amen, binago ang ating mga buhay ng ating dakilang Diyos, pinagaling ang ating mga karamdaman, mga bulag nakakita, mga pipi nakapagsalita, mga bingi nakarinig, mga pilay nakalakad, mga kitong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. Binigyan tayo ng kapayapaan, kagalakan sa ating puso't isipan, binuo ang mga wasak na tahanan at higit sa lahat, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo po, mga minamahal, amen, ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamarahil sa iba sa atin, mga minamahal, talagang pagod, amen, sa maghapong trabaho, amen, gawaing bahay, sa bukid, mga mabibigat na trabaho, mga minamahal, amen, subalit hindi po yan hadlang, amen, upang hindi po natin papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. Yung ating magawang bahay, mga minamahal, bakit tayo nakakagawa? Bakit tayo nakakapagtrabaho? Bakit tayo malakas? Dahil sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Huwag po natin intindihin ang araw ng bukas, kung meron man tayong trabaho, mga minamahal. Amen? Ang ating dakilang Diyos pa rin. Amen? Ang magbibigay sa atin ng kalakasan. Amen? Ang ating physical na patawan. Amen? Ang pagpupuri, mga minamahal, ito po, mga minamahal, amen, ay dito po natin maipapakita sa ating dakilang Diyos ang ating taus-pusong pasasalamat. Amen. Ating papalakpakan ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. Gamitin po natin yung ating mga kamay. Amen. Ating mga katawan, igamitin po natin, mag-iindak-indak mga paa, tumalon-talon, sapagkat sinasabi ng ating dakilang Diyos, magkaingay daw po ng may kagalakan. Amen. Hindi po tahimik, mga minamahal. Kailangan gamitin po rin natin ang ating mga bibig sa pagpupuri, pagsigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. May kapangyarihan po sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Alam niyo po, sa langit,
ang mga anak ng Diyos hindi tumitigil sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya't kung tayo magpupuri, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos malulugod. Amen. Bababa, amen, kikilos sa ating kalagitnaan, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, tulad ng isang puno. Ang puno, mga minamahal, kapag nagpupuri, nalalaglag ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga. Amen. Kaya ang mga tunay na anak ng Diyos, kapag nagpuri, mga minamahal, anumang suliranin, mga mabibigat na dala-dala, mga minamahal, amen, mga problema, karamdaman man, anumang mga pabigat, mga minamahal, amen, sa mga Kristiyano, mawawala yan, mga minamahal. Aalisin po yan ng ating dakilang Diyos kapag tayo po ay nagpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, mga minamahal, hinihiling tumayo, ating itaas ang mga kamay, sama-sama po tayong manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Malapay noon, kami po ay nagkakaisa. Hallelujah. Dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi, umalapin sa lahat po ng aming mapagkukulang saan man kami nasumpungan. Sa mga oras, di po namin nababantian ang aming mga sarili. Kahabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapin o bawat yugto ng iyong banal na gawain mula po sa mga congregational singing, joyful solemn, sa mga mag-a-assist, sa mga beloved song leader, malapit noon, samahan mo po sa aming mga minamahal mga kapatid, hallelujah, na mabibigyan ng pagkakataon, ipahayag ang iyong kadakilaan, kabutihan, kapangyarihan sa kanilang buhay o malapit noon, hallelujah, samahan mo po sila sa mag-a-assist, sa patutuo sa mga kukuha ng magpapatutuo, samahan mo po malapit noon, maging sa mga espesyal na papuring awitin, aming iaali po malapit noon, mula po sa kupunan ng beloved adult squad and beloved youth and single squad, malapit noon, hallelujah, kumilos ka po sa aming kalagitnaan, kahabagan mo po ang bawat isa, o malapit noon. Kailangan ka namin, o malapit noon, samahan mo po kami, ikay kumilos sa aming kalagitnaan, o malapit noon, yung busyo, matamis at banal na presensya, puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, o malapit noon, hallelujah. Kahabagan mo po, o malapit noon, hallelujah, ang bawat isa, o malapit noon, natulungan mo po makasunod, o malapit noon, hallelujah, sa iyong banal na kalooban, sa pagbibigay ng isang pong bahagi at handog, hallelujah. Hipuin mo po ang mga puso na nag-aalinlangan o malapit noon. Ilay sila yung pagpalain sa mga nais magbigay, subalit walang maipagkaloob. Bigyan mo po silang trabaho, pagkakakitaan. Pagpalain mo po yung matatapat na mga anak, hallelujah. Pagpalain mo po sila sa physical, material, at higit sa spiritual, hallelujah. At higit sa lahat malapit noon sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na dadalhin namin pinagpalang mga aral sa araw na ito. Buksan mo po ang pangunawa ng isipan ng matagapakinig sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Ikaw po maglagay ng ng mensahe umalapit noon na aming mapag-aaralan sa araw na ito. Hallelujah, gawin mo po umalapit noon daluyan ng masaganang pagpapala ang aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Hallelujah, langisan mo po umalapit noon, gawin mo pong daluyan ng masaganang pagpapala umalapit noon. Hallelujah. At sa aming pong minamahal mga kapatid na maglalakbay patungo po sa banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, samahan mo po sila, umalapin, pag-ingatan mo po sila, parating mo po na malwalhati sa banal na gawain, i-provide mo po kalapang masycle sa sasakyan, at sa panggalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Narito mga minamahal, ang ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, para po sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Alpin, ating beloved elder. Praise God. Sa mga oras na mamamahal, tabi mo na isang bawit ng isang mulmanay na awitin sa pinakawal pa Jesus. Pagkatay muli tayong magkawit ng mamasayang awitin. Praise God. Give G. Kung sa ngalan mo
kami magsama-sama. Kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsambahan at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig na disay nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laking bagon sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we got obey your spirit working within us, as we got obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for Jesus day after day. I live for Jesus, come what may. Sweet old Spirit, alive. I live for Jesus
day of today. The loving guidance is better than love. The love is better than love. Malice shall praise thee. Yes, will I bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. Yes, will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live verse Jesus day after day. I live verse Jesus who come one day. That sweet old spirit will I obey. I live verse Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee. This will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up to thy name. My lips shall praise thee. This will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll be verse Jesus day after day. I'll be verse Jesus who come what may. The sweet old spirit will I obey. I'll be verse Jesus day after day. The loving guidance is better than love. The loving guidance is better than love. My lips shall praise thee. Thus will I bless thee. The loving guidance is better than love. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up to thy name. My lips shall praise thee. Thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do seek home and sweet, and the world is our own. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do seek home and sweet, and the world is our own. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me.
But Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do as He commands me, and the world is out. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living. He's everything to me. I will do as He commands me, and the world's alone. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. I'll just keep resting my Lord. Say walk alone. I'll just keep resting my Lord. Forgiving song. Don't storm louder in the sky. For the heavenly realm. I'll just keep resting my Lord. He would never fail. And sweet forever. Such sweet forever. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky. For the heavenly realm. I'll just keep resting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, pagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ng kaibigan ko. Tiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, dilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ng kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, dilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago every day. Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and heals me. It's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before.
Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and keeps me. It's the one I'm living for. Every day with Jesus, Spirit faithful. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and keeps me. It's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and I had to be sweet and sing my very well song and all but Jesus gave to me in my screens and Spirit, so different now. Once I was lost and I had to be sweet and sing my favorite song and all but Jesus came in my screen time. Now different, so different now. It's different now. Since my soul, it's different now. Finds the land more. Satan and the beat. Jesus rescued him. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear me sing and pray. The preacher bring lyrics, the gospel true. He said you must repent. Sit down the outside window. Now it's different. So different now. It's different now. Didn't see my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan and the devil, but Jesus rescued. Now it's different. So different.
than how it's different than since he my soul. It's different than by his blood I'm whole. Satan never be, but Jesus rescued me. Now it's different. So different now. How you lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the mountain, raise up the mountain, but Lord, you don't mind the hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you rule for the mountain, raise up the mountain, but Lord, you don't mind the hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea, warm the cloud to keep us life abundantly. You have the earth in the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea, warm the cloud to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you've for the fountain, raise at the mountain. To Lord, keep your mind, the hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea, form the clouds to give us life abundantly. You have the earth in the sky in your command, Lord. Oh, we keep your precious hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea, form the cloud, give us life abundantly. You have the earth in the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, Almighty God indeed. Your good name shows from ages back, and now it touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, who promised to gather his people. Jesus, there's Jesus, who promised to gather me. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of his master plan. Long as this will be. Jesus, there's Jesus, who promised to gather his people. Jesus, there's Jesus, who promised to gather me. Oh, holy, holy is your name,
Almighty God in me. Your good patience from ages past, and now He touches me. Oh Jesus, there's Jesus, who promised to God to His people. Jesus, there's Jesus, who promised to God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. To be and I want you, and I am worthy. Who just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being that I want you, and I am worthy. Who just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, keep me not on vanity by. Oh, there must be out this world, you and I. But if you can, Lord, it's why how you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. If he's an asking too much, Lord, to please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been that on vanity by. Oh, there must be out this world, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, there's a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, you've been that on vanity by. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, please walk the how you do. Ooh, there's a little spot in heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the scoldings that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got.
the good things that were given by the Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. So just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by the Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. For God so loved the world that He gave His Son. Those who ever believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. For God so loved the world that He gave His Son. Those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. For God so loved the world that He gave His Son. Those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you want a bigger reign in God's kingdom, learn to be the servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of, and to the old Lord, who will leave all that soul, and to the old Lord, who will leave all my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who'll be the patient and strive over me, yet in the night to wait, wouldn't be ashamed, yet in the night wait, won't be ashamed. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who'll be the patient and strive over me, Lord, hallelujah. Show me Thou ways, oh Lord. Teach me Thy paths, Thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who'll be the patient and strive over me? Remember not that since of my youth, remember not that since of my youth,
Yes, so my God, I dance in thee. Look at the vision, His stride over me. The Lord's perfect, converting the soul. It's the morning of the Lord is you, making mine simple. Oh, the beat inside the let and go, getting once my goal. Oh, sweeter walls than honey, in the honey go. There's times of the Lord our right, rejoicing no harm. The commandments of the Lord is pure, light in the eye. Oh, the beat inside, who let him go, get a man's mind go. Oh, sweet rose to the honey, hit the honey. Oh, the beat inside, who let him go, get a man's mind go. Oh, sweet rose to the honey, in the honeycomb. The fear of the Lord is thing, enduring forever. The jet speed of the Lord out true, and righteous all together. Oh, the beat inside the letter go, it must mine go. Oh, sweet ones to the honey, in the honeycomb. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city of Birmingham, in the mountain of the soul, beautiful situation, the joy of God to earth. It's no sign, the sight of the golden city, oh, the great King. It's no sign, the sight of the golden city, oh, the great King. Who great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of Birmingham, in the mountain of holiness, beautiful situation, joy of God to earth. Is no sight of the golden city, oh, the great King. Is no sight of the golden city, oh, the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of Birmingham, in the mountain of the holiness, beautiful situation, the joy of God to earth. He's no sign, the sight of the golden city, oh, the great King. He's no sign, the sight of the golden city, oh, the great King. Blessed be the Lord, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it understand, only do it understand. Let blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it understand, only do it understand. Let blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, amen, amen,
amen. Give word to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. And to thee will I pray, my voice shall thou hear in her morning. The Lord in the morning will I drink my prayer, and to thee and we look up. He was to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Correct to thee will I pray, my voice shall thou hear in her morning. The Lord in the morning will I drink my prayer, and to thee and we look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. Oh, He's our God, and we are the people of His pasture and the sheep of His hand. Just a sheep of His hand. Created me happy, oh hallelujah. There in your and spirit, within me, Lord, hallelujah. Created me happy, oh hallelujah. And with your and spirit, within me, oh, canst be thou away from thy presence so long, and take that Holy Spirit from me. Restore and defeat the joy of thy salvation, and with your and spirit within me. Isang pusong naman ang sa akin ay likhain tulad hallelujah. Binigyan mo, Diyos, ng mamang damdamin. Isang pusong dapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo, Diyos, ng mamang damdamin. At sa'yo harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritu na mamaghari sa akin, ang galak na dulo iyong magdilindan. Ibalik mo ko, gawin mo tapat. Isang pusong dapat ang sa akin gain. Binigyan mo Diyos ng mamang damdamin.
isang pusong tapat, ang sa akin ay likhangis ng hallelujah. Binigyan mo, Diyos, ng damdamin, nung halong mo rin na hallelujah. At siyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritong na umagay, hanggang lang na tulong ng iyong Panginoon. Ibalik mo ko, gawin mong dapat. At sa iyong harapan, huwag mo kaming paalisin. Ang Espiritu Banal mamahali sa amin, hanggang lang na tulong ng iyong Panginoon. Ibalik mo, gawin mong dapat. Magmula na makilala ka, sunod hallelujah, ang buhay ko. Anong siya? Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko. Anong sila, O Kristo, tunay na nakilala, binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong hinako. O Kristo, tunay na nakilala, binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong hinako. Bilang ganding Panginoon, maglilinggo ako sa'yo. Gamitin mo isang halin patutuo sa dakila. Pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong hinako. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong hinako. Napagkaligaya at kahanahan sa ating pagmasid, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung naka Jesus, laging may galak sa tuwina rin hallelujah. Napagkaligaya at kahanahan kung tayo'y nagbabadya. Di naging kita, iwasan ng tambuhan, kundi nagmamahalan isang hallelujah. Kay sarap magpuri, kay sarap humawit sa Diyos nating Ama sa langit. Tinipon niya tayo magkakapatid upang magkasama-sama. Ben hallelujah! Napakaligaya at kahanga-hanga
sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, hindi man laging masaya. Ganyan nga ang buhay ng aking Jesus, laging may galak sa pira, huwag may ligaya. At sa araw lang ito tayo'y sama-sama nagpupuhis, Lord, halin kay ligaya. At sa araw lang ito tayo'y sama-sama nagpupuhis, huwag kay ligaya. At sa araw lang ito tayo'y magkasama. Ligayin natin ng si Kristo, ligayin natin ng si Kristo, ligayin natin ng si Kristo. Ay kasama, halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, ganyang hinila sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, ganyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Kami niligtas, kami tinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Yes, Lord, hallelujah. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, ganyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, ganyang inilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo, Lord, halin. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama.
Pag-iingat niya'y maya't maya'y ipamamahal sa'yo. Hallelujah. Ay pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, lito siyang natisal. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may nangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Oh sir, be your hand and know my heart. Right be and know my home, and see if there is some way and reason be. Leads me the way, oh Lord. Leads me the way, oh Lord. Leads me the way everlasting. Oh, search be your hand and on my heart. Try me and on my Lord, and see if there is some way and reason be. Leads me in the way, oh Lord. He leads me in the way. He leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilang, banal mong pangalan.
Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. He'll never be out from the miry lane. He planted my feet on the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be up, up, he'll let it be up from the miry lane. He planted my feet out of the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be up, happy, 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 slow, hallelujah. Happy in the Lord, praise God and the creation. Living this world, I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 and hallelujah. Happy in the Lord, praise God and the creation. Believing is rare. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think, and I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He won't watch you wait. He won't tell us what to be, what to say, what to do, where have we to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He won't tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be, you want me to be. Oh, you must wait,
wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He won't answer what you ask. He won't tell us what to think, what to say, what to do, where to go. I'm the and the God that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm the and the God that I am, 'cause He promised me to give Him your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, He'll be wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and the Lord that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and the Lord that I am, His promise me to give Him your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, He'll be. And if you happen to ask, how are you, sister? Bless, you're blessed. I'm blessed, and the God that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and the God that I am, 'cause He promised me to give Him your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, He'll be wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, we're blessed, I'm blessed. I'm blessed, and Lord I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and Lord I am, 'cause He promised me to give Him your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, He'll be wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? I'm blessed, we're blessed, we're blessed. I'm blessed, and the Lord I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and the Lord I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, He'll be wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, we're blessed, we're blessed. Where the cattle again, praising the Lord. Where the cattle again, didn't wanna go. Something good is going to happen. Something good is hitting. So where the cattle again, and praising the Lord. Where the cattle again, Lord, hallelujah. Praising the Lord. Where the cattle again, didn't wanna go. Something good is going to happen. Something good is hitting. So where the cattle again, and praising the Lord. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah. Pagpuri sa Kanya, magsama-sama tayo, magkaisang hawitan siya. May maburing mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, glad, hallelujah. Magpuri kay Jesus, o na magpuri mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Nagbilang sa salamat ang hihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nagdarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may landapan. Dahil lang masasalamat ang iyahandog. Darapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo para sa iyo ang aking hawitin.
buhay ko dati-dati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo tigil ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita, na natutuhanan ng buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Nagbilang pasalamat ang iyahandog kong duray. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, puri ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, puri ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y matagalan. Hindi ko ito maihayag, ang ibigin ni kagalakan Israel Halil. At ngayon ako'y natutong umawit, umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, puri ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapagonan at tuhod ay di na luluhan. Papahiriya ang luha sa ating mga mata. Huwag kailang bitang mangyari at huwag maging huli. Kaya yung tanggapin at sa araw na yun siyo'y makapit. Sa araw na yun tinan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo ang daroon siya liwanag ang lahat. Siya'y sisikat magpagkailan. Sa araw na yun tinan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo ang daroon siya liwanag ang lahat. Siya'y sisikat magpagkailanman.
Hindi naman sasayang sa halin ang lahat ng napagoran. At doon ay di na luluhan. Mamahiyan ang luha sa ating mga mata. Magkilapit na mangyayari. At doon maghihuli. Siya yung nagkapili. At sa araw na yun, siyo'y magpapil. Sa araw na yun, dinan mo ang langit ay ganda. Basta mo naroon siya. Liwanag ang lahat. Siya'y sisikat magpakailan. Magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hirap bukasan sa buhay na walang hang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? Nagkaramang sa may, nagkaramang sisi, nagkaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang ay buhay? Di ba Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? Nagkaramang sa buhay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa buong katawan. May kaglagan sa aking puso, may kaglagan sa aking puso. Pagmula ng tanggapin kung si Yesu Cristo. May kaglagan sa aking puso, may kaglagan sa aking puso. Magmula ng tanggapin kung si Yesu Cristo. May kaglagan sa aking puso. Ang aking puso ay may kaglagan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at nagawiran sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito? Habang tayo kukunin niya dadalhin niya sa kariyan, sa kalangitan, no, sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito? Upang tayo kukunin niya dadalhin niya sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakilan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah. Jesus ay
tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Amen, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Galak ang tunay kalakasan, galak ang Panginoon ay kalakasan, galak ang Panginoon, galak ang Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo galak, maglingkod ka. Kung nais mo galak, maglingkod ka sa galak ang Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo galak, purihin mo ang, kung nais mo galak, purihin mo galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais mo galak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais mo galak, kawitan galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo galak, magtapat ka sa, kung nais mo galak, magtapat ka, galak ng Panginoon ang kalakasan. Lakad-lakad, wag umurong, si Jesus ay siyang katulad. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag umurong, si Jesus ay siyang katulad. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig ng pag-awitan, siyang nagtawal ng katotohanan, siyang sa larangan ng digmaan, warawan ay mag-ibig, hayo makisama. Ben, hallelujah! Lakad-lakad, wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Huwag mo nang lalakihan, siyang nangunguna sa lahat ng gawain na uupusay. Ang mga kababaihan, siyang pangalawa, hayo makisama. Then, hallelujah! Lakad-lakad, wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name, come to glorify. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh Lord, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the shooting to Him. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free to be victory, glory, glory, hallelujah, His song, and for me, oh victory, victory, hallelujah, I'm free to be victory, glory, glory, hallelujah, His song, and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, praise the Lord, Amen, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, Amen, hallelujah. Praise the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Oh, I'm so glad. Well, I'm so glad
singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout. I'm on my way to heaven, shout the victory, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus free. The devil had bound, but Jesus set me free. Singing glory, Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Living for Jesus, that's life upon serving, following Him, hallelujah. Living a life of so life. I know it seems Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy so sweet. It makes my heart be healthy. Walk in His Savior's way, I'm living for, living for His my King. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is wonderful. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost upon giving me life, giving me life, giving. Bless the Holy Ghost upon us, giving me life. Jesus, giving me alive, and hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me. Bomb himself, bomb himself, bomb him. It's all over me. Oh, bomb himself. Jesus, he ever said, hallelujah, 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 hallelujah. It's Bobby, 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 my soul. Keep singing, shouting for Jesus. Some people like to say, Jesus save my soul. It's Bobby, Bobby, Bobby. Let's Bobby, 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 my soul. Keep singing, shouting for Jesus save me home. Some people like to say, Jesus save my soul. It's Bobby, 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 Bobby. It's Bobby, Bobby, my soul. Keep singing, shouting for Jesus save me. Some people like to say, Jesus save my soul. It's Bobby, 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 my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet, a blessing so leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is within me, the blessings, oh, leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is within me, the blessings, oh, bless His soul. Lilim, palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Sabi ng praise the Lord! Praise God. Tapos sa mga papuling masing awitin sa ating pinakamahal sa praise God sa moros sa minuhal. Tayo tuloy na sa gawain na magnuhal. Tayo dadako na sa ating malumanay na awitin. Praise God. Tayo dadalhin po ang ating beloved elder, ating mga kapatid, Brother Alvin.
Reyes, siyempre habang siya naganda, maminamahal, tayo muling manalangin sa ating pinakamalapis ng First God. Kasi tayo manalangin. Dakila magpalawin ng mga Diyos sa pinakamalapis Jesus. Nato kami nagpupuri, nagpapasalamat sa lahating pagdating, lahat ng mga kapatiran. Dahil na maraming salamat po sa kanilang pag-iingat mo po sa kanila sa pinating malahati sa balgawain. Narito kami sa iyong harapan na nakatipon-tipon, na nagpapakumbaba. Yung minakabag kapataw na sa pagkulang pagkamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat sa amin na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamal pa Jesus. Hugasan mo kami ng dugo ng magos sa krus ng gurbara. Yung minsan pa, idinadalangin po sa pangkalatang panalangin po sa aming kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Almeida. Langisan mo po, malapay Jesus, ang bawat ito, aming iaalay, papuring awit, mga lumanay na awitin, bilang daluyan ng matamis sa mga presensya. Sama mo kami sa bawat pagpupuri, malapit sa bawat yugto, yung balgwain, i-unite mo lahat ng tatayo sa banal pulpitong ito, malapit Jesus, maging sa lahat ng mga kapatiran, kung paano kami iningat ang pinating malahati sa balgwain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, sa Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin, hallelujah, na nagsasagawa ng balgwain sa mga oras to. Pakaingatan po, para tingnan lahat ng mga kapatiran na lagdas sa yung balgwain, na sama-sama pong sinasaway, lahat ng uri, gawa ng kaaway, hadlang sa pagdama na matamis sa malapresya, hadlang sa pagdalo ng iyong mga kapatid. Sa unat pagkalatang panalangin, kagalang-galang mga pastor, Bildistar Albina, banyo ka out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa moras na minamahal, ibinibigay ko pagkakataon sa ating beloved elder, mga kapatid, Brother Alvin Reyes, and praise God, hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. At tayo po mga minamahal ay muling magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder consider all the world thy hand have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and sing belong, what joy my heart
then I shall bow in humble adoration and there proclaim, my God, how great thou art. Then sing my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art. How great thou art. Pinupuri kita sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita sinasamba, dakila ka, Panginoon, dakilang Diyos. Kung aking namamalas ang kaligtasan ng iyong mga gawa, araw, buwan, ito'y lahat ng bagay, lahat ng iyay likha ng iyong kamay. Pinupuri kita sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita sinasamba, dakila ka, Panginoon,
kita sinasamba. Dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita sinasamba. Dakila ka, Panginoon. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubog. Dakilang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanay tinubos, maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo, ng pag-asa'y madilim, buhay ko'y kanyang pinako, nagliwanag, nagingin. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanay tinubos, maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking
dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa't sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulong. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo't hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay buti mo, hallelujah, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulong. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus,
Panginoon Jesus, oh Diyos Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, hallelujah, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo, nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa
oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko. Hallelujah, ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako ko, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo, nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, tingin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Hallelujah, kaligayahan ko. Ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Mundo may maangkin ko, kung mawawala sa'yo. Kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko, ang
iyo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko. Amen, hallelujah. Ang paglilingkod sa iyo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan, hallelujah, paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo. Buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalait ang pagpupuri di pagpapalit, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, oh Jesus.
usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo. Pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalait ang pagpupuri ni pagkakain, at kahit anong pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Husigin man dahil sa ngalan mo. Pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa'yo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, paghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan
pag-ibig ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Ngayong mga huling araw, anong laking kagalakan, malapit ng magharian, hari ng mga haring manganal. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ang sakay Kristong nahimbing, sila'y magbabangong muli, at sila'y tatanggapin sa dakong inihanda sa atin. Siya'y darating, siya'y darating, magalak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. At tayong nabubuhay pa ay salubong sa Kanya. Matibay nating pag-asa, mag-aliwan tayo sa isa't isa. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok
ang iyong naranasan. Subalit kay bigat man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya'y sa iyo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. Sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan, pag ikaw ang laging kaakban. Oh, Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa gawain mo, buhay ko pag nang wakas, ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manila. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang naging taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay
buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit ng buhay, at ang lumay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y isa sa akin, saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'kin, hinaan. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-ibig maya't maya'y kanyang ipararanas sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako na hindi kanya iiwanan.
Manampalataya sa nag-iisang Diyos naghimala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nagpapawid sa'yo. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me my life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny was the burning hell, but Jesus came to me and He has saved me. Now I am free from the burning hell. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met you, Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me, been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. My God is real. It's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like to go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. There are some things I may not know. There are some places that I can't go, but I am sure of this one day. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like to gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like to gold. My God is real, deep in my heart. Oh, search me, oh God,
and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. It's beginning to rain, and the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of this water, I promise to pour my spirit out on your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of this water, I promise to pour my spirit out on your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. Hindi naman sasayan ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kailapit nang mangyari, at bago maging huli, kaya siya ay iyong tanggapin. At sa araw na yon, iyong makapiling. Sa araw na yon, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kailapit nang mangyari, at bago maging huli, kaya't siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yon, iyong makapiling. Sa araw na yon, tignan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. O liwanag niya'y tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ang di magagawa na mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ang di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema.
isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Ang di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's all over me, it's bubbling up inside, my Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Shouting for Jesus made me whole. Some people don't understand it, and Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting for Jesus made me whole. Some people don't understand it, and Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, and we bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul.
hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. And we give double honor to our beloved parents in the Lord. We remember and cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda and our Assistant Pastor Lina C. Almeda. Greetings to the Almeda family, hallelujah, sa ating beloved ordained preacher, sa kanilang Kuya Buboy Nir, sa kanilang pong mahal na anak, kay Ate Vines Nir, hallelujah, sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga beloved webcast viewers, hallelujah, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tunay po na tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil minsan ang pamulitan pinagsama-sama. Hallelujah. Upang talagang nandun minamahal na talagang upang magpuri at magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Tunay po minamahal na tayo sa magdamag na ito minamahal. Wala tayong ibang gagawin kundi magpupuri at magpapasalamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Na kung saan ito yung pagbabahagi ng buhay na patotoo, ay isa pa ring uri ng pagpapasalamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil sa mga kamanghamangang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon na pagpapahayag, mga namahal, hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos na ating pinaglilingkuran, hallelujah. Na minsan ang pamanamahal na talagang nandyan ang kanyang grabing mga himala. Para po sa ating mga beloved viewers, hallelujah, inyo pong matutunghayan, hallelujah, ay mga grabing pagpapala at mga himala ng dakilang Diyos, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tunay po minamahal na hallelujah. Nandiyan minamahal ang mga dati-dati na kung saan ang kalamang buhay na talagang grabing napakagulo minamahal. Nandiyan na talagang grabing mga karamdaman. Hallelujah. Nandiyan na talagang napakahirap na sitwasyon minamahal. Ngunit sabi ng banal na kasulatan talagang wag daw nating ipagkait yung mga bagay na minamahal, hallelujah. Nandiyan may talagang ihayag ang pagpapatotoo yan, hallelujah. Magpatotoo sa lahat ng tao, minamahal, hallelujah. Sabi nga po dito, minamahal, sa Hebreo 13:15, na sa pamamagitan nga niya ay maghandog tayong palagi ng hain ng pagpupuri sa Diyos sa makatuwid bagay ng bunga ng mga labi sa pagpapahayag ng kanyang pangalan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon na talagang wag talaga nating pabayaan ihayag ng ating mga labi ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang ating ihayag, sabihin, ikwento sa lahat ng tao, minamahal, na bawat ating makasalamuhan, mahal ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung ang mga ginawa sa atin ng dakilang Diyos, yung pagbabago ng ating mga buhay. Hallelujah. Marahil sa ating mga, by the way, manamahal sa ating mga beloved visitor, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade. Ito po yung pinangunahan ng ating beloved evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, hallelujah. Maging sa ating mga beloved viewers, kayo po yung napakapalad, hallelujah. Ang inyong pagpapanood at pagparito, maging sa mga manamahal na bisita, iyan po ay hindi disgrasya, bagkos grasyang nagmumula sa ating dakilang Diyos. Lubos po kayong pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na inyong matutunghayan ang tunay na gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na kung saan, gagaya po nabanggit natin, minamahal kanina, sa mga pagpapahayag na yan, at actually, minamahal, ang pagpapahayag na yan, mga buhay na patotoo, yan po ay tanda, minamahal, na kapag ka nasumpungan natin ng buong katotohanan, lalakip ang mga tandang yan, atin talagang makikita yan, minamahal. Gagaya po ng sinabi, minamahal, dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 16, ang talata po ay 16 hanggang 18. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Dadapot ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa mga nagsampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Magsasalita sila ng mga bagong wika. Sila ay magsisiyawak ng mga ahas. At kung magsinuman sila ng mga bagay na makamamatay sa anumang paraan ay hindi makasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa may sakit at sila'y magsisigaling. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po minamahal. Yan nga po ang sabi ng banal na kasulatan na yan po ay tanda. Nakaanyon natin po talagang matutunghayan minamahal sa bawat magbabahagi ng mga buhay na patuloy. Yan po ay prueba at ebidensya na nasumpungan ang buong katotohanan.
Kaya sa ating mga beloved viewers, hallelujah, kung hindi nyo nakikita ang mga bagay na yan sa inyong kinalalagyan na mahal, mag-isip na po kayo. Dahil sabi ng banal na kasulatan, kapag ka natin nasumpungan ng buong katotohanan, lalakip ang mga tandang ito. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit ang mga bagay na yan, sabi ng banal na kasulatan, kapag ka mga demonyo, ang yung mga karamdaman, lahat yan nagsisigaling, hallelujah. At kung nakakainom ka man ng mga bagay na nakalason, ito ay hindi ka malalason, mahal, hindi mo ikamamatay, hallelujah. Magalak ka, mahal. Huwag dahil sa mga bagay na nangyari yan, bagkus magalak ka, ang iyong pangalan nakasulat sa aklat ng buhay sa langit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya patuloy po tayo, mahal, na makinig sa pagbabahagi ng buhay na patotoo, makinig ng mainam. Talagang dahil dyan po mahal, talagang dyan po tayo kukuha ng grabing pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos. Sabi nga po, faith cometh by hearing and hearing the Word of God. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal mahal, atin na pong pinagahanda ng ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na po silang pinaghahanda sa ating mga beloved brothers. Ating pinaghahanda po ang ating beloved Brother Salvador Pukis, ating beloved Brother Romel Morante, ating beloved Brother Aaron Eden, ating beloved Brother John Carlos Sario, ating beloved Brother Tarel Tawaran, ating beloved Brother Jun Dumundon, ating beloved Brother Janro Serafica, ating inyong lingkod, praise the Lord, ating beloved Brother Arnold Nodado, ating beloved elder, beloved Brother JR, ating beloved Brother Mark Roland Dumalanta, ating beloved elder, beloved Brother Jan Aquino, sa ating beloved sisters po, ating beloved Sister Nida Bakuyag, ating beloved Sister Norma Bilwan, sa ating beloved Sister Avelina Rosario, ang ating beloved Sister Mean Bakuyag, ating beloved Sister Marta Tamondong, ating beloved Sister Jonelyn Milan, ating beloved Sister Marites Armas, ating beloved Brother Jasmine Di Guzman, ating beloved Sister Abigail Villarus, ating beloved Sister Cynthia Castro. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan po mga namahal na mga papalad na magbabahagi ng buhay na patotoo. Mangyari lamang po manamahal, maghanda ang bawat isa manamahal at talagang manalangin talaga manamahal. Dahil tunay po manamahal ang mga bagay na talaga alam naman natin ang kaaway, talagang pilit aagawin ang mga bagay na yan. Ngunit talagang sa mga tunay na anak ng Diyos, ang kaaway hindi magtatagumpay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal manamahal, atin na po binibigyan po ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Salvador Pukis. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang mataas na pagbati, pagluluhati ay naukol lamang sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At dubling paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at sa di malilimutang turo aral ng ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada at sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa ating mga manggagawa sa ating elder at sa ating mga kapatiriyang baguhan datihan. Magandang gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pesto na po na ako po pinagpala dahil ako po yung nakadalo ng overnight. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pesto. Andiyan po mga pag-iingat sa ating pagbabait po mga tunay po. Andiyan po pag-iingat nating pinakamamahal pesto. Ako yung pinarating na maluhati sa ating gawain. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pesto. Hallelujah. Alam niyo po mga namal, tunay po, nang wala pa ako sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade po mga namal, tunay po andyan aking karamdaman, panakit ng dibdib, panakit ng mata, pasma po mga namal, tunay po mga namal. Isang araw po napakinggan ko ang programa ng Jesus Miracle House sa radio po mga namal, akin po yan sinumaybayan mula sa umpisa hanggang matatapos po mga namal, tunay po mga namal.
sabi ng ating mga gagawa, huwag lamang kayo makontento at tagapaginig ng iyong radyo, kayo dumalo at lubos na pagpapalain ng ating pinakamamahalap sa halito. Na po mga inaman, ako po'y dumalo po dito, November 8, 1998 po mga inaman. Tunay po ako pinagpabutis mo sa tubig sa bahanan nating pinakamamahalap sa tunay po ang aking karamdaman na pananakit na dito po, tunay po mga minamahal ako'y pinagaling ng ating pinakamamahalap. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Andyan din po ang aking mga bisyo, mga minamahal. Andyan ang pag-inom ng alak, pagtataya ng waiting, pagsugal ng baraha po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal. Sa aking patuloy na pagdalo, mga minamahal, tunay po ang aking mga bisyo po, mga minamahal. Tunay po, inalis ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At sa aking mga apo po, mga minamahal, tunay po, andyan po, mga minamahal. Pag sila nagkakasakit po, mga hinamahal, kayo po yung nagpupuri, nagsisisi lang po, mga hinamahal. At aking ninilihan po sila po, mga hinatunay po, mga hinamahal. Ang aking mga po, mga hinatunay po, sila po pinapagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Ako na panalangin natin ginagalang Pastor Welita Zamita. Maraming salamat sa ating pinakamamahal. Tunay po, mga hinamahal. Hallelujah sa pag-ingat ng ating pinakamamahal. Mas sa aking panganay na panganak sa kanyang sa kanyang panganak, tunay po mga minama nung November 29 po, mga minama, tunay po mga minama, siya po'y pinag-ingatan at baluluhatin ng anak. Maraming salamat sa ating pinakamamahal. Hallelujah. At sa aking din, mga minama, tunay po, andiyan para natin pinakamamahal, tunay po mga minama. Ako po'y nagkaroon ng karamdam sa aking mata po ng pangati po mga inatunay po mga inamahal. Ang aking mata po mga inatunay po, mga minatunay po, hallelujah. Andiyan po namaga po ang aking mata mo po mga inamahal. Tunay po, hallelujah. Ako po'y humingi ng backup prayer dito mga minatunay po, hallelujah. Ako po'y nagsisi at akin nilihan po ang aking mata po. Tunay po pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At sa aking mga, hallelujah, aking anak po mga inamahal din po. Nung nanganak din po, March 17 po mga inatunay po. Andiyan po, hallelujah, tunay din. Pinag-ingatan sa kanyang panganak po. Mga naman, andiyan po sa sakyan lang po mga inaw. Siya po'y pinag-ingatan. Lumabas yung bata sa sakyan po mga tunay po. Siya pinag-ingatan ng ating pinakamamahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal. Hallelujah. Sa aking asawa din po mga tunay po mga inamahal, dyan din po ang kanyang karamdaman, anemic po mga inamahal, tunay po din. Siya po ito banggaw sa boses mo tubig sa bahan nating pinakamamahal, tunay po mga inamahal. Hallelujah, pinagaling ng ating pinakamamahal, hallelujah. Andyan din po mga inamahal, hallelujah. Hallelujah sa tunay po. Kami po yung nagkakamada ng halagbok, hollow blocks po mga inamahal, andyan po mga inamahal. Sa paghawak ng aking anak sa kanya, sa hollow block po mga inamahal, mayroon pong ahas po mga inamahal. Tunay din po mga inamahal. Kami po, siya po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal, at lahat ng papuri, pasalamat ay daw ko lamang sa ating pinakamamahal, Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Salvador Pukis, pinagpalang buhay na patutong yan, hallelujah. Tunay nga naman talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Grabe mga pagpapalang yan natin natatama sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, tayong mga nakakilala sa buhay na Diyos, hallelujah, na talagang grabe ang mga pag-iingat, minamahal. Isa yan sa mga probisyon, minamahal, talagang nandun pinagkaloob ng dakilang Diyos sa atin, minamahal, ang grabing pag-iingat. Imagine na lang yung mga gulo ng buhay, minamahal. Dati natin napakagulo, minamahal. Nandun na talagang grabe yung punong-puno ng bisyo, minamahal. Actually, pag sumasapit nga yung ganito, magbabagong taon, minamahal, talagang nagkakaroon tayo ng napakarami talagang New Year's resolution na talagang paulit-ulit na lang, minamahal. Ngunit talagang hindi natin talaga kaya magbago, minamahal. Ngunit talagang tanging Diyos lamang makapagbabago sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya't mapalad tayo, minamahal, sa napakapalad talaga, minamahal. Dahil kung talagang titignan natin ang diferensya, minamahal, yung simula ngayon, minamahal, babalikan natin yung nakaraan natin, minamahal. Kung titignan natin, minamahal, napakalayo na po ng agwat. Talagang lubos tayong pinagpala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang glory to glory, minamahal, ang pagbabago sa atin ng dakilang Diyos. Unti-unti tayong binabago ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya tama nga yung sabi ng man of God, kaya sa patuloy natin pagdalo ng pagdalo, minamahal, tunay tayong nililinis, minamahal.
tayo'y hinuhugasan ng kanyang banal na dugo, minamahal. Nililinis tayo ng pinakamamahal na Panginoon. Yung ating mga karumihan, minamahal, unti-unti tayong nililinis ng pinakamamahal na Panginoon hanggang sa gawin tayong perpekto ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya wag natin talagang kalimutan ang bilin ng man of God na laging dumalo ng 3 times a week sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen, praise the Lord. At sundan na rin po ng inyong banlingkod. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakila para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen, praise the At Lord. paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Will Estrada. Di natin malilimutan ng mga turo. Aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At papabot din po ako ng pagbati po sa ating sa lahat po ng buong Almeda family at sa kanilang beloved Almeda children at sa lahat po ng mga pastoral workers, sa inyong mga kapatiran ng magandang hating gabi na po. Ating lahat, hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na ako po'y nabigyan na naman po muli ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil tunay na ako po'y kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus upang mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal. Sapagkat po mga minamahal, dati po mga minamahal talagang napakahirap ko pong akayin po sa mga ganitong gawain po mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus dahil po ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po may karamdaman gali sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, andyan po mga minamahal na dinala ko po ito sa pagamutan po mga minamahal. Talagang specialist ang doktor na po ang tumingin po sa aking beloved kong anak. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Pagkat po mga gamot na iginagamot ko po sa kanya, ito po pansamantalang kagalingan lamang po. Alam niyo mga minamahal, ginawa ko po lahat ang kaparaanan na upang gumaling po ang aking anak po mga minamahal dahil sa karamdaman niya po mga minamahal. Bilang ina po mga minamahal, nahirapan din po ako mga minamahal. Alam niyo mga minamahal na isang kapatiran po mga minamahal na nag-share po sa akin po mga minamahal na dito sa gawang ito po, anumang klaseng karamdaman ay pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. At alam niyo po mga minamahal na marami po siya mga sinishare po mga minamahal na mga patotoo po mga minamahal. Noong una po mga minamahal talagang nansan na parang nag-alinlangan pa po ako mga minamahal. Ngunit nung wala na po talaga akong magawa po mga minamahal, talagang ako na po talaga yung lumapit po sa kanila upang sumama po sa banal gawain ito po mga minamahal. Alam niyo po, araw ng linggo no yun mga minamahal. Ako po ay sumama po mga minamahal sa dako po ng Marikina pa po ang banal na gawain po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na sa aking unang pagdalo po mga minamahal, talagang ansan po mga minamahal yung mga pagpupuri po sa banal gawain ito po mga minamahal. Nauna ko pa lang talagang makita po mga minamahal ang ganitong mga pagpupuri po mga minamahal. Talagang nansan na nagagalak po ako na magpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At ansan po na pagdating po sa pagpapatotoo po mga minamahal, talagang dyan na nakinig po ako mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na talagang mangha po mga patotoo ng mga kapatiran po mga minamahal dahil talagang noon ko lang po talagang napakinggan yung mga grabing mga patotoo po mga minamahal na ang cancer po mga minamahal na tinanggihan na po ng hospital po mga minamahal. Dito po pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. At maging ang ketong po mga minamahal na napakinggan ko rin po mga minamahal na nagpatotoo po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal yung ketong na yan na talagang sa kabagan ng mga Panginoong Yesus sa kanilang patuloy na pagdalo po dito sa gawang ito po. Siya po inilinis ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, sa mga panahon na yun po mga minamahal, sa aking pakikinig ng mga patotoo po mga minamahal, nagkaroon po ako ng pananampalataya po mga minamahal. Alam niyo po, pagkatapos ng banal na gawain po mga minamahal, tumanggap po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Jesus, tinanggap ko po
ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang hari ng aking tagapagligtas po mga minamahal. At tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Wala pa po akong 1 buwan po mga minamahal na dumadalo po sa banal gawain ito po. Alam niyo po, namalayan ko na lang po mga minamahal yung karamdaman na galis ng aking beloved kong anak. Ito po nilinis at pinagaling po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po, sa aking pagdalo po mga minamahal, doon na po talaga yung nag-umpisa po mga minamahal ng aking beloved husband po noon po mga minamahal. Talagang binawalan na po akong dumalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nandyan na po mga minamahal na talagang grabe na po yung panhadlang niya po mga minamahal upang hindi po ako makadalo sa banal na gawain. Alam niyo mga minamahal, tunay po na hindi po ako nagpahadlang sa aking beloved ko na husband po mga minamahal. Talagang patuloy po akong dumadalo po sa banal na gawain ito. Alam niyo po mga minamahal, minsan po mga minamahal, dahil sa gustong-gusto ko pong dumalo po mga minamahal. Andyan po na talagang na hinaharangan niya po ako mga minamahal. Ngunit nandyan po na talaga po mga minamahal na napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Andyan po mga minamahal na nanalangin po ako sa mahal na Panginoong Jesus para alisin po ang hadlang po mga minamahal sa aking pagdalo po mga minamahal. Sa tuwing na lang ako'y dadalo po sa banal na gawain, talagang gagawa ng paraan para hindi po ako makadalo po mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus. Pagka wala pa akong ginawa kung hindi nagpatuloy na dumalo po sa banal na gawain ito, kahit na ako hinahadlagan niya po mga minamahal, tunay po mga minamahal na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus. At nandiyan po mga minamahal na sa patuloy ko pong pagdalo, andyan na ipinapanalangin ko po ang aking beloved husband. Dumating po ang panahon po mga minamahal na talagang tunay na ang Diyos natin ay hindi po talaga natutulog, talagang buhay ang ating Diyos. Sapagkat amen. po Praise the mga Lord. minamahal, nung ako po mga minamahal ay patuloy na dumalo po mga minamahal. Nagpakainit po akong dumalo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nag-alay po ako ng pag-aayuno upang aking beloved husband ay makasama ko po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus sapagkat sa kahabagan niya po mga minamahal sa pangunat panalangin po ng ating mga pastor, siya po ay nakasama ko po sa paglilingkod po Praise sa ating the Lord. pinakamamahal. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, maraming pasasalamat ko nun po mga minamahal. Man, praise the Lord. Dumating din po ang panahon po mga minamahal. Papasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nakapaglingkod din siya ng ilang taon din po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, bagaman sa piling na po siya sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon din Jesus dahil yung hiling ko po mga minamahal na makasama ko pong maglingkod, tinugon po ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po maraming mga himala na pinakita po sa akin po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa aking paglilingkod po mga minamahal, talagang nandiyan na sinusubukan po tayo, hallelujah, sa ating mga pananampalataya po mga minamahal. At dumating po mga minamahal na 2004 po mga minamahal, ako po mga minamahal ay nakunan po mga minamahal. Nandiyan na nag-bleeding po ako. Isang linggo po ito mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kung isip-isipin po mga minamahal, kung hindi totoo buhay ang ating Diyos mga minamahal, maaari yung nangyari po sa akin po mga minamahal dahil lumabot na po ng isang linggo. Maaring ako po yung malason na po mga minamahal. Ngunit tunay ang ating Diyos ay mapagpala. Hallelujah, praise the Lord, Right, amen. sapagkat po mga minamahal. Ansan po mga minamahal, bagamat bulok na po yung pitos po sa akin, sinapupunan po mga minamahal. Ang ginawa ko lang po, dumalo sa banal na gawain. Nansan na nagpuri po mga minamahal. Hallelujah.
Ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po ako nagpa-hospital po mga minamahal sa kahabagan at sa pangunan panalangin po ng ating mga pastor po. Alam niyo po yung pitos na yan po. Ito po pinalabas po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, andyan din po yan mga minamahal. Yung taon na rin na yung mga minamahal. Pagkatapos ng birthday ko, July noon mga minamahal. Nandiyan na, nagkasakit ako noon po mga minamahal at ako po'y nabinat po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, grabe po mga minamahal ang aking panagdaanan po mga minamahal sapagkat andyan na inupo po ako mga minamahal at butot balat na po ako mga minamahal. Hindi na po ako nakakatulog ng gabi. Hallelujah. Sapagkat po wag ako po mga minamahal ay hihiga po mga minamahal ay nalulunod po ako mga minamahal. Ansan po mga minamahal na talagang halos hindi na po ako magkagulapay po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, ng time na yun po mga minamahal, ang aking beloved husband po mga minamahal ay hindi pa po nakakakilala noon po mga minamahal. Grabe yung pag-uusig niya po sa akin po mga minamahal. Napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat hindi niya po ako pinabayaan. Hallelujah, praise God. Pagkat po mga minamahal, noong time na yun po mga minamahal na grabe yung pag-uusig niya po mga minamahal, ipinaglaban ko po ang aking pananampalataya po. Alam niyo po, talagang nansan po mga minamahal. Dumalo po ako sa ating banal na gawain po mga minamahal. Dahil talagang nandiyan na talagang kahit na hirap po ako mga minamahal, nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na sabi ng aking beloved husband ay magpa-hospital na daw po ako dahil iba na daw ang tingin niya po sa akin. Sapagkat nagkulay dilaw na po ang aking katawan po mga minamahal. At payat na po ako mga minamahal. Tunay nga na talagang ansan na hindi ko na rin po kaya po mga minamahal, ngunit ansan po mga minamahal, umasa pa rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na ako po'y pagalingin ng mahal na Panginoong Yesus. Tunay nga po mga minamahal na ansan po mga minamahal, ako po'y nanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hindi po ako nagpa-doktor po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, dumalo po ako noon po mga minamahal dito po sa banal na gawain po mga minamahal. Yung time na yun po mga minamahal, talagang nahihirapan din po ako mga minamahal. Ngunit tunay ang Diyos natin ay buhay. Hallelujah. Right, amen. Praise the Ako po'y Lord. nagsisi po mga minamahal sa aking mga pagkukulang. Pagkat hindi ko po maisip kung ano ang aking pagkukulang. Ngunit ang sabi ko lang po mga minamahal, mahal na Panginoong Yesus, pagalingin niyo po ako kung kailangan mag-alay ako ng ayuno. Sabi ko, mag-aalay ako. Sabi ko po, mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, yung time na yun na nasambit ko po yun mga minamahal, grabe po mga minamahal. Bumaba po talaga Santong Espiritu po mga minamahal. Pinuspos po ako mga minamahal. Hallelujah, praise God. At alam niyo po mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain nung nagpalehas po ako mga minamahal, instant po akong pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hallelujah, Jesus. hallelujah. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus. Kaya Right, ako amen. pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Grabe. Praise the Lord. Grabe talagang pagmamahal ng Diyos. Hallelujah. Right, amen. Pagkat noon din po mga minamahal. Dati po mga minamahal, grabing hirap ng buhay namin po mga minamahal. Talagang nansan po mga minamahal, halos wala rin po kaming maisaing. Pinagtatawanan po nila kami. Nansan po mga minamahal na sabi nga po dito, magtapat ka lang sa pagbibigay. At talagang pagpapalain ka ng malapay na Jesus. Hindi po kami tumigil dyan sa pagbibigay po mga minamahal. Nagkikaputandog po mga minamahal. Sumunod kami sa lahat ng mga sinasabi po dito po mga minamahal. Sa pulpito po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal. Hallelujah. Sa kabagan ng malapay na Jesus. Bagamat grabing mag-uusig ng ang aming nararanasan po mga minamahal na sasabihin ka pa mga minamahal, aatin na po kami mga minamahal. Atin na sila ng atin dyan. Niwala nga silang isasaing. Ginaganon pa kami mga minamahal. Pero totoo at buhay ang ating Diyos. Hallelujah. Right, amen.
Dahil sa kabagan naman ng Panginoong Yesus, hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Yesus. Praise the Lord. Hallelujah. Dati po mga minamahal, wala po kaming matirahan po mga minamahal, nakikitira lang po kami. Ngunit sa kabagan naman ng Panginoon Yesus, sa patuloy namin pagbibigay ng ikaputandog po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, at talagang na pinagkalooban po kami ng sarili naming tahanan. Hallelujah, praise God. Maging ang sasakyan po Praise mga the Lord, minamahal. Hallelujah, na dati naglalakad din po kami. Hallelujah, naranasan po namin yan. Kasama ko po ang aking mga anak, maliliit pa po sila. Subalit tunay ang ating Diyos. Hallelujah, praise God. Right, amen. Pagkat kinabagan din po kami mga minamahal. Nagkaroon din po kami na masasakyan namin na papunta po sa banal gawain na pag-service po mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical. Lalo di kitang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved sister Nida Bakuyag. Hallelujah. Grabe mga pagpapala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Yan ang talagang ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Sa mga pangyayari niya, dahil may mga nananalangin sa atin. Sa unang dalangin, ating beloved evangelist, Pastor World Estrada Almeida, na talagang walang tigil sa panalangin, maging ating mga minamahal na manggagawam na mahal. Nanalangin simula umaga hanggang gabi, minamahal. Talagang tuloy-tuloy yan, minamahal. Kaya gano'n na lamang grabe pag-iingat sa ating dakilang Diyos. Imagine, minamahal, yung fetus, minamahal, nabulok na, minamahal, sa loob ng sinapupunan, talagang walang kaduda, talagang ikaw talaga yung mamamatay kung wala talaga sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kaya grabe minamahal, grabe ang ating dakilang Diyos. Kung tayo wala lang minamahal sa gawain na ito, minamahal, talagang hindi natin alam kung saan na tayo pupunta, minamahal. Ngunit alam natin, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod, magtiwala lamang, minamahal. Minsan, susubukin lang tayo sa ating panampalataya kung hanggang saan ang pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Ngunit alam niyo, minamahal, huwag matakot ang bawat isa. Tandaan natin, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tunay, minamahal, maging sa mga bagay na pangungutyang niya, minamahal. Talagang walang nakakalusot sa lahat ng Kristiyano, minamahal, na talagang dadaan sa ganyang pangungutya. Lahat, nandyan na minamahal, nandyan na si Ninong, nandyan na naman yung, meron pang tawag nila sa Pangasinan, Nitan Lara, may dulakak, sabi lang gano'n. Alam niyo yung mga hiron, minamahal, yung puti na ibon dyan sa bukid. Ang tawag nga nila minsan sa mga Kristiyano, minamahal, dulakak daw dahil laging nakaputi, minamahal. Ngunit talagang lubos tayong pinagpala ng ating dakilang Diyos dahil talagang ang mga anak ng Diyos talaga ay kakaiba sa mata ng mga tao. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Bago po tayo magpatuloy na mahal, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig
ibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Doon ay masaya. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Doon ay masaya. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Doon ay masaya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo sa magbabahagi ng buhay na patotoo. Hallelujah. At tunay po napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na ako rin po nabigyan muling pagkakataon, mahal upang papurihan, pasalamatan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Sapagkat tunay napakabuti ng dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil alam niyo, mahal, dati minamahal nung ako, hindi pa ako nakakilala sa ating dakilang Diyos. Nandun minamahal talagang, grabe rin ang mga bisyo. Nandun lahat talaga, halos lahat ng bisyo na minamahal. Hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon na lumalayo yung bisyo minamahal. Kaya ang inyo abang lingkod minamahal, nagkaroon ng butas-butas na bituka minamahal. Na talagang nandun na grabe nagpahirap sa inyo abang lingkod minamahal. Talagang, excuse me po sa mga nagbe-breaking minamahal. Dahil talagang grabe yung dugong lumalabas po sa akin minamahal. Talagang masakit, makirot, talagang napakahirap. Sinabayan pa ho yan minamahal ng aking mahal na anak minamahal. Talagang nagkaroon ng skin disease mula ulo hanggang paa minamahal. Talagang mahabag, kung kayo makikita nyo rin ang aking mahal anak, talagang grabing mahabag kayo minamahal. Talagang walang gabi na talagang hindi yan mag-iiyak, halos hindi na rin yan natutulog minamahal. Hallelujah. Talagang salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nandun minamahal, talagang grabing hirap namin sa sitwasyon. Talagang maging halos nagkabaon-baon po kami sa utang minamahal. Hallelujah. Napakahirap po minamahal. Hanggang sa nandun minamahal, sumasabay pa ho yung mga nauutang minamahal sa mga kapitbahay. Talagang grabing pressure minamahal. Hallelujah, sa sitwasyon namin, sa katayuan namin na may mga karamdaman. Tapos yung grabe pa yung mga utang minamahal. Talagang napakahirap minamahal. Hallelujah, hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon naman talagang sa sitwasyon talagang matotormente talaga ang tao minamahal. Ngunit isang pagkakataon talagang napakabuti ng dakilang Diyos dahil meron pong nag-share ng salita natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun minamahal talagang bagamat naunahan na rin po yung minamahal ng pagkabutihan ng Diyos dahil ang dakilang Diyos sabang meron po kang dala noon na Biblia minamahal talagang ako'y naudyukan ng dakilang Diyos na basahin ang banal na kasulatan. Merong boses akong narinig minamahal na basahin dahil sapagkat noon minamahal talagang hindi ako nagbabasa ng Biblia minamahal. Dahil sabi nga po ng aking lola minamahal, pagbabasahin ko daw ito, mamamatay daw ako. Talagang hindi ko binubuklat ang banal na kasulatan. Ngunit nung nabuklat ko, napakalaking katanungan po sa akin, minamahal. Hanggang sa ako'y nagpasalamat na may nag-share po sa akin na salita ng Diyos na sabayan pa ho yun ng grabe kong problema. Hallelujah. At ako nga po ay dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. At doon nga po, minamahal, nakita, minamahal, grabe ako'y namangha, minamahal, dahil doon ko nakita yung mga bulag na nakakita, yung mga pilay na nakalakad. At doon ko nakita minamahal yung mga ketong halos ubos na yung mga ilong, mga kamay, mga daliri minamahal talagang putol-putol na ngunit pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe, napakabuti po ng dakilang Diyos. Hallelujah. Alam niyo minamahal, kaya ako'y nagpabautismo. Hallelujah.
Sa pangalan natin, pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagpabautismo po kami, mahal. At sabi ng mga minamahal na manggagawa, wala kayong ibang dapat gawin. Hallelujah. Kaya dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, minamahal, talagang aking masasabi, minamahal, ng mga panahon na yon, minamahal. Kaya ganun kabuti ang dakilang Diyos. Dahil sa ating paunang pagdalo, minamahal, grabing himala ang ipapakita ng ating dakilang Diyos upang tayo magkaroon ng pagtitiwala, minamahal. Alam niyo, masabi ko nung ating pagkakita nung una, minamahal, talagang wala pa akong pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos. Ngunit napakabuti ng dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil sa patuloy na pagdalo, minamahal, for almost a month pa lamang po, minamahal, napansin ko na po yung aking mahal na anak na talagang nandun na dinala na namin yan sa maraming manggagamot, maging dermatologist, mga minamahal, mga doktor, minamahal, ngunit walang kagalingan, minamahal. Bagkus palala pa ng palala, minamahal. Alam niyo, minamahal, nung dumadalo na po kami for almost a month pa lamang, wala pa akong 1 buwan, minamahal. Napansin ko na lamang dahil hindi na rin namin ginagamot, dahil ubos na rin po kami, minamahal. Yung aking mahal na anak na minamahal, napansin ko yung kanyang galis mula ulo hanggang paa. Yan ay pinatuyo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe, minamahal. Napakabuti ng dakilang Diyos. Kaya kara-kara minamahal, ako yung nagpalista upang magpasalamat sa dakilang Diyos. Dahil nakikita ko yung mga grabing pagpapasalamat. Nais ko rin magpasalamat sa Diyos dahil sa ginawa sa aking mahal na anak. Alam niyo, minamahal, napakabuti ng Diyos. Maging, alam niyo, minamahal, sa grabing kagalakan mo, pagbalik ko sa aking kinaupuan. Hallelujah. Aking nanaalala sa aking sarili na nalimutan ko na rin pala, minamahal, na ako rin pala may karamdaman na butas-butas ang aking bito ko, minamahal. Yung pala, minamahal, tapos inisip ko kung mayroon pang kung mayroon umatake pa sa akin, minamahal, kung naramdaman, minamahal, yung pala, minamahal, ako, minamahal, ay pinagaling na rin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe, minamahal. Imagine, isipin niyo, minamahal, yung karamdaman niyan, kung si President Cory Aquino nga, minamahal, kaya niyang bumili ng doktor, kahit 10 doktor, ngunit hindi gumaling. Samantalang ang inyong balikod, minamahal, talagang walang gamot, wala nang kung ano-ano, minamahal, wala rin naman panggastos, wala rin naman pambayad. Ngunit nasumpungan namin ang Diyos na nagpapagaling sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Kaya ganun na lamang kami kapalad, minamahal. Hallelujah. Hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon, hallelujah, dahil ako rin po that time, walang trabaho, minamahal. Ako'y nabigyan ng trabaho, nabigyan po kami ng bahay, nabigyan kami ng lupa, minamahal. Hanggang sa dumating nga po yung isa ko rin pong anak, minamahal, talagang nakikipaglaro yan, minamahal, sa kakapwa niya bata habang sinakaupo sa high chair, minamahal. Si Brother Samuel, minamahal. At yan po inatumba, minamahal, mahigit 1 taon pa lamang, mga 1 year and 1 month yata siya noon, minamahal. Talagang natumba yan, minamahal, humampas ang kanyang ulo sa semento, minamahal. At that time, minamahal, ako, hallelujah, kagagaling ko lamang po sa overnight, hallelujah. Kaya ito po yung sinasabi ng Beloved Evangelist Pastor Valdez Almeida na talagang kakaiba yung ginagawa natin pag sa overnight dahil grabing sakripisyo, minamahal. Ang katumbas daw na ito ay 3 days fast, yung kapangyarihan, minamahal. 3 days, parang katumbas ng fasting sa kapangyarihan, minamahal. Alam niyo, minamahal, hallelujah, tunay po, minamahal. Alam yung aking mahal na anak, that time hindi po ako, nakakarinig ako ng mga grabing ingay, minamahal, na nagsisigawan. Ngunit halos natatalo po ako ng grabing antok ko, minamahal. Dahil nung Friday na yun, galing ako sa trabaho. At the same time, dumiretso pa ako ng overnight. Kaya grabing antok ko, minamahal. Nakakarinig ako ng hiyawan, yung pala yung anak ko. Itinatakbo na sana naman, minamahal, sa ospital. Ngunit talagang doon pa lamang talaga, minamahal. Doon pa lamang sa bahay talagang wala na siyang buhay, minamahal. Hanggang sa matagal na nag-aantay ng mga sakyan, talagang nagdesisyon na lamang maging yung sa parang sa health ng barangay, minamahal, dahil tinignan na talagang wala ng buhay ang aking mahal na anak. Kaya inuwi na lang nila sa bahay, minamahal. Nakita ko ang aking mahal na anak, minamahal, talagang ito'y halos school, ay talong na siya, minamahal, talagang nangitim na, talagang wala na siyang buhay, minamahal. Ngunit nakikita ko sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, yung mga nagpapatotoo, minamahal, na mga patay binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Nandun, minamahal, grabing mga, nandun, minsan, yung mga iba pa nga, halos ilang araw na, ngunit pinagtataga pa, minamahal. Ngunit binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi ko, kung ginawa ng mahal na Panginoon sa mga kapatid na yun, gagawin din niya sa akin ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya kami nagsumamo na nalangin sa pinakamamahal na Panginoon sa unang dalangin. Beloved Evangelist Pastor Valdez Almeida, lumuhod kami minamahal na nalangin. Hallelujah. At aming pinatungan ng kamay sa unang dalangin. Beloved Evangelist Pastor Valdez Almeida, yung aking mahal na anak, minamahal, na patay na, minamahal. Bigla na lamang umiyak, minamahal, at humingi ng gatas sa kanyang mahal na, hallelujah. Napakabuti po ng dakilang Diyos, hallelujah. Imagine, binuhay ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi lamang yun, minamahal, hallelujah. Ang aking mahal na anak, si beloved Sister Cherry, minamahal,
Nung 10 years old pa lamang yan, minamahal, yan po ay nabundol ng tricycle na may sakay po ng mangga na nagdi-deliver po sa mga ito, yung mga sa ordaneta, minamahal, yung mga malalaking sako, minamahal, na umiikot-ikot sa mga barangay na namimitas ng puno ng mangga, minamahal. Hallelujah. Nandun naman mahal, talagang nabundol yan ng punong-puno, sa may sakay na punong-punong mangga, minamahal. Ang aking mahal na anak, since dahil siya maliit, dahil 10 years old pa lamang siya naman mahal, hindi siya tumilapon man mahal. Bagkus, nung pagkabundol sa kanya, pumailalim pa dun sa rumaragasang takbo ng tricycle, man mahal. Alam niyo, man mahal, dyan sa ilalim po ng tricycle, pag nabundol ka niyan, at talagang sasabitan ka niyan, man mahal. Talagang mapupunit yung katawan mo, talagang magkanda, lugas-lugas, lalo na ang katawan ng bata, man mahal. Ngunit alam niyo, ang aking mahal na anak, nung nabundol yan, pumailalim pa, man mahal, sa ilalim ng tricycle. Ngunit ang aking mahal na anak, man mahal, tumayo at nagpagpag lamang, hallelujah. Ganyan kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Grabe, tumayo lamang siya, minamahal, at nagpagpag, minamahal. Talagang ni halos-galos, wala siya, minamahal. Ni hindi naman lang nabalian ang buto, hallelujah. Grabe ang pag-iingat ng dakilang Diyos, hallelujah. Kaya ganyan ang grabing benepisyo natin, minamahal, sa ating paglilingkod, minamahal. Nagkaroon din po ko ng, minamahal, maging sa aking mamahal sa buhay, minamahal, nagkaroon din po ng dengue, minamahal. Nandun, grabe, minamahal, talagang nakakatakot yung mga kuha ng dengue dahil napapaldang kita natin sa paligid, minamahal. Nandun, minamahal, talagang nagkakandamatayan ng mga tao. Talagang grabe, minamahal, mga mahiyaman pa, in-hospital sila, ngunit talagang, nandun, minamahal, talagang nagkakandamatay lamang sila, minamahal, kahit napakarami ng pera. Ngunit hallelujah, sa unang dalangin nga ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, kabalikat ang manggagawa na patuloy dumadalangin sa dakilang Diyos, hallelujah, maging aking mamahal sa buhay na nagkaroon ng dengue, mamahal. Kami man nandun ng loved ones na talagang pinotektahan din ng pinakamamahal, Panginoon, iningatan ang aming mamahal sa buhay, hallelujah. Kaya napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Talagang grabe, minamahal. Yung mga ating mga kababayan, minamahal, talagang gumastos ng milyon-milyon, ngunit wala pa rin, minamahal. Ngunit tayo, minamahal, wala man lang gastos. Tanging pagpupuri at pananalangin sa dakilang Diyos, tayong lahat ay pinagagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At ganoon din minamahal, nagkaroon din nga po sa akin ng paalala, dahil ako nga rin po minamahal talaga yung sinasabihan ng ating beloved ordained preacher na magpagamit na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Manumbalik sa pagpapagamit, minamahal. Dahil tunay nga po minamahal, talagang sabi nga, hahanapin ng ating pinakamamahal na Panginoon yung ating dating mga ginagawa, minamahal, yung ating unang pag-ibig sa ating dakilang Diyos. Ngunit minamahal, nakakatigasan ng ulo ng inyong lingkod, minamahal, talagang patuloy po akong tumatakbo, minamahal. Actually, tinatakbuhan ko po talaga si Kuya hanggang umiikot-ikot po ako dyan sa likod, minamahal. Hanggang sa dumating nga po, minamahal, pag ako'y minsan umuwi pa nga ako, minamahal. Talagang ako'y tumatakas, minamahal. Ngunit nagkaroon po ko ng paalala, minamahal. Ako po'y nagkaroon ng dengue, minamahal. At nasabayan pa ako ng pneumonia. Alam niyo, minamahal, 12 days at 12 nights na hindi po ako natutulog, minamahal. Grabe, para akong lutang, minamahal, na hindi ko maintindihan. Napakasakit ng aking ulo. Hallelujah. Talagang dumating nga po yung punto sa akin, minamahal, na talagang nandun, minamahal, talagang grabe yung aking naranasan na yun, minamahal. Talagang nandun, minamahal, talagang hanggang sa ako po'y namatay, minamahal, talagang nawalan po ko ng buhay at tanging isip lamang na iwan sa akin. Ngunit sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, ako'y nagsisi sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Talagang minamahal, talagang hallelujah, napakabuti ng dakilang Diyos. Dahil sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, hallelujah. Patawarin mo ako, mahal na Panginoon. Magpapagamit na po ako. Nung pagkasambit ko ng salitang yung minamahal, biglang tumunog ang tiyug ko, minamahal. Biglang nagliwanag ang paligid mo ng balik, minamahal. Binuhay po ako muli ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. Napakarami pa ho ang ginawa sa akin ng dakilang Diyos. Nandun, minamahal, maging aking karamdaman. Nagkaroon po ko ng sakit sa puso, minamahal. Nasabayan pa ng high blood. Naranasan kong mamatay. Halos mamatay, minamahal. Talagang naghihingalo, minamahal. Ngunit pilit po nila akong tinatakbo, sabi ko, hindi na kailangan itakbo dahil buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Nandun nga po talaga kung mentors tayo, nagtitiwala sa ating dakilang Diyos, ang Diyos hindi magpapabaya sa atin dahil talagang tunay ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay makapangyarihang Diyos na hindi na dahil dapat matakot, manamahal, kahit buhay man nandiyan na gamitin upang tayo subukin, manamahal, sa ating panampalataya pagtiwala. Dapat ang mga Kristiyano huwag matakot, hallelujah, dahil ang totoo niyan, mahal na mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Maging sa ako po nagkaroon po minamahal ng nandun minamahal na ako'y nagkaroon ng nag-LBM minamahal, nandun talagang ako'y nalason na talagang LBM suka po ang nangyari sa akin for 6 days.
At talagang nung pangatlong araw pa lamang talaga ako'y nag-collapse naman mahal. Ako'y hinimatay naman mahal. Ngunit patuloy pa rin mahal. Hanggang sa ngayon, buhay na buhay pa rin pinagpala ng dakilang Diyos. Walang gamot-gamot mahal. Walang ospital-ospital. Buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Kaya grabe mga pasalamat, mga grabe pag-iingat ng dakilang Diyos at ng pati pag-provide. Lahat pinoprovide ng dakilang Diyos. Walang trabaho ang inyong panlingkod. Ngunit talagang ang Diyos ay great provider. Lahat ng pangailangan namin talagang pinoprovide ng dakilang Diyos. Hindi kami pinagkukulang kailanman ng dakilang Diyos. Kaya maraming salamat sa dakilang Diyos. Andun talaga sabi ng pinakamamahal Panginoon, talagang dumalo lamang tayo, dumalo sa gawain ng pinakamamahal Panginoon. Lahat ng problema natin, ang Diyos ang bahala sa atin. Palakpakan pa natin ng pinakamamahal Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ang lahat ng kapuri pagpapasalamat ay tanging lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At atin din pong pinagkakaloob sa sunod na magbabahagi ng kanyang buhay na patotoo, ating beloved Sister Norma Bilwan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Ganon din po sa aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang beloved children, sa Almeida family, sa ating beloved workers, sa mga beloved kapatiran. Ako po'y bumabati po ng magandang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade Center National Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bishop ko po noon na halos ako po nakikibarkada. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay po, binigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking pagbibisyo na yan, ang aking pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito. Maiksi ang aking buhok, naka-short, sleeveless, nakapantalon, lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noong year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako po yung nag-bleeding na akala ko po, oras ko na po dahil dumating sa punto po, dahil hindi ko po yung sinabi na talagang ako po yung nag-bleeding, isang buwan na po yan, hindi ko po yan dahil takot na takot po ako, hindi ko po sinabi, talagang nag-bleeding po ako na dumating sa punto na talagang halos wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po, ang ginawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po na ako po talagang wala na po akong makita. Humingi po ako ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Napagamat dyan po ang aking mga kapatid. Dahil hindi pa po sila, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa hospital. Talagang itinakbo po ako dyan po sa Bulingit. Alam niyo po, nung pagdating ko po dyan, talagang nandyan po na ako po talagang niraspa po. Talagang mayroon pong sumama po na bukol na yun po ang sanhi po na sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po inobserbahan. In-examine po. Talagang in-ultrasound po ako. Alam niyo po, sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris dahil mayroon pa po talagang bukol
po. Kaya, andyan po ang takot ko po. Sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako. Maliliit pa po ang aking mga anak. Ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Sabi ko po sa aking beloved ate, alam niyo po, dahil ang akala ko po noon, ang mamamatay, wala na po. Pero diyan, kung may plano pala ang mahal na pa Jesus, yun po ang dahilan. Sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, marami po, sabi po ng doktor dahil andyan po nung pagkasabi na cancer po sa matris, sabi niya po sa akin, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay dahil marami pong gamot na ibinigay, andun lamang po ako nakahiga. Talagang ayaw ko pong talagang bumangon dahil takot na takot po ako dahil naranasan ko po ang mag-bleeding. Alam niyo po, nung ako pinasyalan po ng aking beloved ate na sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crucis International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko po, sa kalagayan ko ito, sabi ko po, mahina po ako. Pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan, dahil ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban, pagdating ko po ang mga kapatiran po, sila po'y nagpupuri. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi ako'y nagpuri, sumabay po. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 bisis. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una at panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ay, ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil sa year 1998 na yan, hanggang sa mga oras na ito, andyan po, taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord, na bagamat nung baguhan po ako, talagang andyan maraming pag-uusig. Nandyan na ang aming bahay dahil napakaliit po yan. Talagang kawayan po ang aming bubong, ang aming sahig lupa po yan. Talagang napakahirap po ang aking buhay dahil nag-iisa lamang po ako, 5 po ang aking anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, ang hanap buhay ko po, nagtitinda po dyan po sa bayan. Talagang andyan ang aming bahay dahil yun lamang po ang hanap buhay ko. Magkatinda po ako, pangkain lamang po ng aking mga anak, 5 po sila. Talagang andyan, di ko po mapagawa yung aming bahay na talagang butas-butas po yan, umuulan, tumutulo. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Sabi po ng mga tao dahil naglalakad po ako tuwing gabi, kasama ko po ang aking mga apo, malayo po sa amin dahil boundary po kami ng nagsaing tandok po. Nilalakad ko po yan hanggang sa highway, gabi po yan. Alam niyo po, inuusig po ako, sabi po
nila kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe dahil kahit sa gamit wala po kami kung saan daw po ako kumukuha ng pagkain dahil alam po nila nakikitinda lamang po ang aking paninda. Talagang kinukuha ko po yun sa aking bilabad ate. Kaya andyan po, hindi ko po yun tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po na ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po ngayon, talaga andyan po ang aming bahay po. Talagang inayos na rin po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hindi na po kami nababasa. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, pinagkaluban din po kami ng sariling motor po na talagang may sidecar po. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain po. Hindi lang po iisa, kundi mayroon pa rin pong dalawang single po. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Totoo po ang pagbibigay dahil andyan na talagang mayroon po nahihipo ang aking mga kamag-anak, ang aking pinsan po sa dako ng ibang bansa. Talagang sila rin po ay talagang binibigyan po ako. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking anak. Dahil siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po ng tanghali po. Alam niyo po, dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, sa amin barangay Tandok pa po, talagang malayo po yun. Nakadrive pa po ng kanyang motor na pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, nanginginig po sa takot. Alam niyo po, binalot niya po ang kagat ng ahas. Nung inalis niya po, nakita ko po ang kagat ng ahas. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na, patay ka na. Pero napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ang aking anak na yan, talagang wala po, hindi po namin pinunta sa doktor. Talagang siya po talagang iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen, praise the Lord. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking bilabon manugang na talagang siya po mayroon pong bato sa abdo. Alam niyo po, nung nandun po sa dako po ng Maynila dahil may trabaho po siya, talagang nandun po na talagang nanilaw na po ang kanyang katawan dahil po talagang maraming gamot. Talagang niresitahan din po siya ng apple cider, nakatatlong galon, pero wala po siyang kagalingan. Lalong talagang nanilaw po ang kanyang katawan ng hina po. Hindi na po yan nakakakain, isinusuka po niya, 2 kutsara lang po isinusuka niya po. Alam niyo po, nung nandun na daw po sa sulok lang po na umiiyak. Sabi ko po sa aking beloved anak, dahil ang aking anak lalaki po, sabi ko po sa kanya, yung asawa mo, pagbakasyonin mo, para isama po namin sa gawain po. Sabi po dito sa San Carlos, sabi ko po sa Jesus Miracle Crusade, sabi ko po sa aking beloved anak, alam niyo po, nung siya po talagang umalis po sa trabaho, talagang andyan na pagdating niya po dito, isinama po namin dito sa banal na gawain po natin. Siya po'y pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kasama po namin 3 bisis po yan na dumadalo po. Alam niyo po, nung 6 months po yan na natili dito. Alam niyo po, nung nainip na po dahil nandun po ang asawa niya sa Maynila, talagang bumalik na po sa Maynila po. Alam niyo po, nung pagdating niya po doon sa Maynila, siya po'y nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nung nagpa-ultrasound po siya, ang nakita po, yung kanyang ultrasound ay talagang negative po. Clear po. Talagang Praise the nilusaw Lord. po Hallelujah. ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa mga oras na ito, talagang sila po'y dumadalo po sa dako po ng Maynila po. Kaya
nandun po, nakabalik na rin po sa kanyang trabaho. Kaya itong 24, kung Robin, kung makakarating po sila, baka kasama po namin. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa lahat ng mabiyaya at pagpapala, sa pag-iingat, sa kagalingan, sa pag-provide lahat ng pang-araw-araw naming pangangailangan. Maraming salamat. Hanggang dito na lamang po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat na mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Lord, sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na salamat sa ating dakilang Diyos na talagang buhay at makapangyarihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Take note the word, mga minamahal, yung ating napakinggan na sabi ng kanyang beloved atin na sumampalataya ka at ikaw ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos. Yun ang ginawa ng ating beloved kapatid. Siya ay sumampalataya na ini-expect niya na yung kanyang karamdaman, cancer, ay wala nang pag-asa. Iniisip niya na talagang maiiwan na niya ang kanyang mga anak. Ngunit nung siya ay sumampalataya, mga minamahal, siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya tunay na ang pananampalataya ay nagukuha sa pakikinig at pakikinig sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating pinapaabot ang dobling paggalang sa ating parents in the Lord at sa hindi natin makalimutan turo at aral ng ating beloved evangelist pastor Willis Raja Almeida and assistant Lina Kumon Almeida at isang mapagpalang madaling araw sa beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders of the church, sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating beloved visitors, sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayong lahat ay tumayo at tayo ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus. Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Praise the Lord! Hallelujah!
Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. I could speak like an angel, or know what tomorrow may bring. If I have faith to move mountains,
O Lord. Love is the greatest gift of all. Love is the greatest gift of all. With God's love in my heart, I can be a shining light. For love is the greatest gift of all. Because love is never demanding, but always gentle and kind. God's love is always forgiving, leaving the past behind. As I look at His reflection, it makes me feel so small. Without His love, I am nothing. For love is the greatest gift of all. Love is the greatest gift of all. Love is the greatest gift of all. With God's love in my heart, I can be a shining light. For love is the greatest gift of all. Love is the greatest gift of all. Love is the greatest gift of all. With God's love in my heart, I can be a shining light. For love is the greatest gift of all. Love is the greatest gift of all. Love is the greatest gift of all. With God's love in my heart, I can be a shining light. For love is the greatest gift of all. It's the greatest gift. Love is the greatest gift of all. For love is the greatest gift of all. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved choir. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romel Morante at sundan po siya ng ating beloved sister Abilina Rosario. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida, at
minamahal na Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, and at sa inyo rin din po, mga minamahal na kapatiran, magandang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay na dati-dati po noon nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito ay talagang grabe po ang aking mga bisyo ko po at grabe din po akong uminom po ng alak noon. Andyan din po ang aking pagmura at pagsisinungaling. Andyan din po ang aking mga kahinaan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil mayroon pong isang lingkod po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nabautismohan po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa unang panalangin po ng ating mahal na pastor, L.D. Estrada Almeida, ang aking mga bisyo ko po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Yung aking mga pagmumurating ko po ay yun din po ay inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat ng mga hindi kaayayang magawa ko po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Hesus. Noong ako po ay problemado po sa gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa ko po ay ang aking ginawa ko po ay nanampalataya at nanalangin, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung aking problema ko pong yun ay inayos po ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Ako po ay pinagkalooban po ng gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po, nung kami, napakalungkot din po ang aking pamumuhay po dahil sa aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po ang aming awayan po namin. Hindi po na mabilang ang aming pag-awayan po namin. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil mula nung ako po ay makakilala po sa mahal na Panginoong Hesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binigyan po ako ng pangunawa po na maunawahin ko po ang aking mahal ko pong asawa na hindi pa po siya nakakakilala sa ating nakakakilala po sa mahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat po sa amin ng aking buong pamilya ko po at yun din po sa aming pang-araw-araw po namin, aming pangangailangan po. At hanggang dito na lamang po ang pagpasalamat ko po at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang po. Amen po. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Romela Morante sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. At yun mga minamahal, ang kahalagahan ng pagbabahagi ng salita ng ating dakilang Diyos, kahalagahan ng soul winning, mga minamahal, na sa pagbabahagi talagang ang tao ay talagang mababago sa pag-share sa salita ng ating dakilang Diyos. Sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na kung nais natin na tayo ay maging wise, we have to soul win. Ang ating beloved kapatid ay talagang tunay na binago ng ating dakilang Diyos dahil talagang buhay at totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abilina
Rosario at sundan po siya ng ating beloved brother Aaron Eden. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at paparangal ay sa ating minamahal ay Amen. Praise the Lord. amang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating hallelujah, naalala, turo-aralan na ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah, praise the Lord po. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ako'y maraming salamat sa minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran at hallelujah, praise the Lord. Ako'y napupuri na papasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, namamalat po ang aking boses. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ako'y napupuri ng papasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po, hallelujah, pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng aking ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-switch ko po yung television namin, talagang, hallelujah, nilipat-lipat ko po yan talagang ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Inahanap po namin ang gawain ito. Natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, instant pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mula noon yung karamdaman kong sakitin ng ulo sa patuloy ng pagdalo yung aking sakitin ng ulo ay talagang hallelujah, hindi na po sinusumpong lubusan ang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan ang pag-iingat niya sa aming buong sambayan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pag-iingat niya sa aking mahal na po talagang napakalikot. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Pag minsan nadudulas po yan, nabanggit ko na lamang po ang hallelujah, praise the Lord. Talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito ay talagang hallelujah. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi nagpapabaya sa amin. Hallelujah. Napakapalad natin. Hallelujah. Dahil pag yan ang may problema, talagang hallelujah, nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na lumulutas sa lahat ng mga problema. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil, hallelujah, praise the hallelujah. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil siya po ang nagpro-provide naming pangangailangan sa araw-araw.
Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat nakapray po sa salamat sa pinakamamahal na Panginoon po lang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung hanapin po natin siya ng masikap, mga minamahal, siya po yung masusumbungan natin, mga minamahal. Sapagkat ang ating Diyos ay puspos ng kabagan banayad sa pagkagalit sagana sa kagandahan loob, mga minamahal. Itong ating mahal na kapatid, mga minamahal, sa pamamagitan po ng radio program, mga minamahal, napakinggan po nila, mga minamahal, yung mga buhay na patutuo na inahayag ng mga anak ng Diyos, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, nasumpungan po nila ang banal na gawain dyan po sa may lukban po, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, na naganap po ang salita ng mahal na Panginoon, na pinangako ng mahal na Panginoon, na yung kanyang pagtanggap po, mga minamahal, at pagpabautismo, mga minamahal, yung kanyang karamdaman, na walang kagalingan, mga minamahal, sa ang karamdaman po bunga ng kasalanan, mga minamahal. At yung pong bautismo, yung po yung mga minamahal na mahugasan po, mapapatawad po, mga minamahal, yung ating kasalanan sa pagsisisi natin sa pagbautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Yung po na tanggap ng mahal ating kapatid, mga minamahal, yung kagalingan ng karamdaman, mga minamahal. At yun po, mga minamahal, sila po, mga minamahal, nagpatuloy sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ang kanyang mahal na asawa, ating beloved brother, nakasama niya na rin po ang kanyang buong sambayanan, mga minamahal. Andun po yung pagpapasalamat nila, mga minamahal, kung mayroon na po silang karamdaman. Dumadalangin lang po sila, mga minamahal, sa pangunang panalangin ng ating minamahal na mga gulang po natin sa mahal na Panginoon. Sila po dinidinig ng ating pinakamamahal na Panginoon, pinapagaling yung kanilang karamdaman, di na po sila pupunta ng ospital, mga minamahal. Sapagkat yan po yung pangako na mahal na Panginoon, na kanyang pinapakinggan ang kanyang mga anak sa mga daing at panalangin, mga minamahal, at hindi pinagkakait ng mahal na Panginoon. Sa ating katitibay, sa ating kagalak, upang patuloy tayo maglingkod sa mahal na Panginoon. Namuntawi sa ating mga labi noon, hindi tayo nagpapasalamat sa mga bagay na atin natatanggap, mga minamahal. Kung saan tayo pumaparoon, wala sa atin, mga minamahal, sa ating puso't isipan ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, bawat galaw, bawat ginagawa po natin, mga minamahal, lahat ng bagay, mga minamahal, natuto tayo ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna akong bumabati na sa lahat, sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba, walang hanggang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Linas C. Almeida. Ganun din po, magandang umaga po sa kanilang mga anak, mga manugang po, mga minamahal. Ating mga beloved pastoral workers po, magandang umaga po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga bisita po, kung mayroon po, mga minamahal, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ganun din po, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers po, through Facebook live streaming, sa YouTube channel. Magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Kung mayroon po ang baguhan, mga minamahal, mapalad po kayo, mga minamahal, nasumpangan niyo po ang katotohanan, mga minamahal. Sabi po ng banal na kasulatan sa mga nanunumbalik sa mahal na Panginoon, nakakilala sa katotohanan, mga minamahal. Sabi po ng banal na kasulatan, laksa-laksang anghel na nagagalakan sa langit, mga minamahal. Isang makasalanan na makapanumbalik sa mahal na Panginoon, makakilala sa katotohanan, mga minamahal. Maging sa ating mga webcast viewers, mga minamahal, hindi lang mga laksa-laksang anghel po, mga minamahal. Natutuwa po sa inyo, mga minamahal, lalo-lalo na po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay sa kanyang dakilang kabagan at pag-ibig na
na magpasawalang hanggang sa sangkatauhan, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Aaron Eden po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Sister Mian Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Diyos po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling pag-alang po sa ating parents in the Lord at pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Albina. At pagbati rin po sa kanilang beloved children, sa ating pong beloved preachers, workers, kapakupang mga awit sa ating pong beloved instrumentalists at sa inyo pong beloved kapatiran na isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. At pinapapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa muling pagkakataon nito na muling maihayag ang mga dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Jesus na ginawa sa aming buhay, mga minamahal. Akin lamang pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Akin lamang pong alalahanin nung kami po yung mga bata pa, mga minamahal dyan po, mga minamahal na sa amin pong pangangaroling, mga minamahal dyan po na sa pagnanais po namin makalikom po ng maraming mga minamahal dyan po na tumungo po kami sa may pinakadulong bahay po. Andyan po na sa pagpunta po namin dyan, mga minamahal, tunay nga po na may mga nakaabang po na aso sa amin, mga minamahal. Andyan po na habang lumalapit po kami, mga minamahal dyan po na yung mga asong yan, mga minamahal, patuloy rin pong lumalapit patungo sa amin, mga minamahal, hanggang sa may nakita po akong pamalo sa daan, mga minamahal. Andyan po na tinangka ko po itong pulutin upang pangtaboy po sa kanila, mga minamahal. Andyan po na nung pinulot ko po yan, mga minamahal, andyan po na yung mga asong yan, mga minamahal, dali-dali pong tumakbo patungo sa amin upang kami sakmalin, mga minamahal. Andyan po na nung kami na sakmalin ng aking mga kapatid, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, ang tanging nabanggit lamang po namin, mga minamahal, ang katagang in Jesus' name. Tunay nga po, mga minamahal, yung mga asong yan, itinaboy ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. At akin rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, nung kami po'y galing pong San Nicolas po, mga minamahalan dyan po na pauwi na po kami, mga minamahalan dyan na sa aming pag-uwi po, mga minamahal dyan na mabilis po ang aming pagpapatakbo, mga minamahalan dyan po na hindi po namin napansin ang isang sasakyan, mga minamahal, na nakahinto po sa gitna ng kalsada, mga minamahalan dyan po na ilang metro na lamang po yung lapit namin, mga minamahalan dyan na mahigit 100 pa po yung takbo namin, mga minamahalan dyan po na kahit anong gawin namin pagpreno, mga minamahal, hindi po humihinto yung motorsiklo na gamit po namin, mga minamahal, hanggang sa kalahating metro na lamang po, mga minamahal. Tunay nga po na babangga na po kami ng aking kasama, mga minamahal. Andyan po na bago po kami bumangga, mga minamahal, andyan na nabanggit po namin ang katagang in Jesus' name. Tunay nga po, mga minamahal, yung sasakyan po namin, pinahinto po yan ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. At akin rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Andyan po na nung ako po'y naiwan sa aming bukiran po, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, na may nakita po akong isang puno ng mangga, mga minamahal, andyan po na sa pagnanais ko pong makakuha ng bunga, mga minamahal, dyan na umakyat po ako, mga minamahal, andyan po na sa aking pag-akyat po, andyan na umuulan pa po nun, mga minamahal, hanggang sa nasa bandang kaitaasan na po ako, mga minamahal, andyan po na hindi ko po namalayan, mga minamahal, na ako po'y nahulog, mga minamahal. Ngunit sa dakilat habag ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, bagamat hindi po ako nakapag-rebuke, mga minamahal, andyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus, ligalos at pilay, wala po akong natamo. At akin rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Nung kami po'y junior high school po, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, na ako po ay nalulung po sa larong online games po, mga minamahal, gaya po ng ML at COC po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na sa aking paglalaro pong yan, mga minamahal, andyan po na napabayaan ko po ang aking pag-aaral, mga minamahal. Andyan na hasabihan kami ng aming guro na kung hindi rin lang kayo makikinig, mas mabuting lumabas na lamang kayo. Tunay nga po, mga minamahal, na sa susunod na araw na yan, mga minamahal, bago pa lamang po dumating ang aming guro na yan, mga minamahal, lumalabas na po kami, mga minamahal. Maging sa aming tahanan po, mga minamahal, dyan na hirap po akong utusan, mga minamahal. Minsan po, mga minamahal, buong araw po akong wala sa aming tahanan, mga minamahal. Pumupunta po ako sa mga bahay ng aking pinsan, mga minamahal, upang makipaglaro, mga minamahal. Andyan po na minsan po, mga minamahal, hindi na po nakakatulog sa gabi, mga minamahal. Araw-gabi na po naglalaro, mga minamahal. Hanggang sa andyan po, mga minamahal, na
nagkaroon po ng pustahan po mga minamahal. Nung una po mga minamahal, maliit pa lamang po mga minamahal hanggang sa palaki ng palaki pa po yung pustahan mga minamahal hanggang sa hindi na po namin matigilan mga minamahal hanggang sa dumarayo na po kami sa ibang barangay mga minamahal upang makipaglaro mga minamahal, makipagpustahan po mga minamahal. At dahil sa paglalaro ko pong yan mga minamahal, dyan po ako nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang banal na ubasan mga minamahal. Ngunit andyan mga minamahal, habang ako po'y nasa baba mga minamahal, dyan po yung dakilang habag ng ating pinakamamahal na Jesus na patuloy nang ngungusap na muli ko siyang awitan mga minamahal. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Jesus na muli po akong ibinalik ng ating pinakamamahal na Jesus sa ating kanyang banal na ubasan mga minamahal. At akin rin pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mga pag-iingat, mga pagpapala na patuloy na natatanggap, mga minamahal sa mga kagalingan ng karamdaman, mga minamahal kalutasan ng problema, mga minamahal katugunan ng mga panalangin. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Buhay na palakpak muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Manahan nawa ang banal na Espiritu ng mahal na Panginoon sa atin mga minamahal upang tayo mga minamahal hindi iwanan, hindi tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dito po mga minamahal, may pangako po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa atin mga minamahal na naglilingkod, nakasumpong sa katotohanan mga minamahal. Dito po sa Juan 17:12, ganito po ang pagkakasaad, ang pangako ng mahal na Panginoon. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iniingatan ko sila sa iyong pangalan. Yung mga binigay mo sa akin at sila'y binabantayan ko. At isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapamakan upang matupad ang kasulatan. Kaya nga po, napakahalaga po talaga mga minamahal na masumpungan natin ang katotohanan, mga minamahal, at patuloy tayong maglingkod upang ang banal na Espiritu ay manahan sa atin mga minamahal. Sapagkat nakakalungkot po na bagay sa panahon ngayon na mapanganib mga minamahal. Wala nag-iingat na Diyos sa kanila. Marami na papahamak mga minamahal. Sapagkat hindi nga po sumasa kanila ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Lagi pong nananawagan ang mahal na Panginoon sa lahat ng sangkatawan. 50 taon, mga minamahal, pinapangaral ang dakilang ebanghelyo ng punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan. Kaso nagiging problema, mga minamahal, na tiling bingi ang mga tao ayaw lumapit sa katotohanan, mga minamahal. Kaya po, habag-habag po, mga minamahal, ang ating mga minamahal kababayan, ating kapwa-tao sa buong mundo, mga minamahal. Punong-puno ng pag-ibig ang salita ng mahal na Panginoon. Hindi pwedeng magsinungaling ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat siya ay Diyos, mga minamahal na banal. Magaganap at magaganap mga minamahal ang salita ng mahal na Panginoon. Ang langit at ang lupa ay lilipas, dadapat ng isang kudlit ng kanyang salita, ng kanyang pangako ay mananatili, magpakailan-kailan pa naman. Ang Diyos natin mahabagin mga minamahal sapagkat tayo po nga mga may pinili, hindi lang na mahal na Panginoon. Kung tayo ay magkulang mga minamahal, nariyan pa rin mga minamahal laging umunawa sa atin na ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, na tayo po mga minamahal mahalaga sa kanyang paningin. Mahalaga tayo sa paningin ng mahal na Panginoon, kaya tayo po mga minamahal nakagawa tayong pagkukulang, pagkakasala, mga minamahal. Tayo pinapatawad ng ating pinakamamahal na Panginoon at pinapanumbalik ng mahal na Panginoon. Siya mismo ang una nating pag-ibig mga minamahal. Basta paglingkuran po natin na may takot at panginginig, na may pagsusumamo, may pagtangis, may pag-aayuno. Lahat ng bagay na yan, batid ng mahal na Panginoon mula sa iyong puso, mga minamahal. Siya mismo ang gagawa ng kapamaran upang manumbalik ka sa una mong pag-ibig. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aking tinatawagan na rin po ang ating beloved sister, Mian Bakuyag po, mga minamahal. Sundan po siya na ating beloved brother, John Carlo Rosario. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpapangaral ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilder E. Almeida at minamahal
na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa Beloved Almeda family at ganoon din po sa ating beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors at ganoon din po sa inyong mga kapatiran, baguhan man at datihan man. Ako ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil binigyan na lang po ako ng pagkakataon upang ibahagi muli ang kabutihan na ginawa niya po sa aking buhay. Amen. Praise At the ganoon din po na ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil huna po sa lahat, kinahabagan po ako para makarating po dito sa dako na Pangasinan. At alam niyo po mga minamahal, dito po sa gawaing Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito ko po mga minamahal, nakita ang kamanghamang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nandyan po ng mga may karamdaman at may sakit ay pinapagaling. At ganun din po mga minamahal, ang mga pilay nakakalakad at ang mga bulag ay nakakikita at iba pa mga minamahal. At alam nyo, dito din po napatunayan ko na talagang ang ating pinaglilingkuran ay totoo at Diyos na buhay. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil alam nyo mga minamahal, dati po sa aking kinalakihang gawain mga minamahal, andyan po na wala po ako sa pagsusuot ng kabanalan, pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung napunta na po ako dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, dahil po sa turo ng ating mga magulang, parents in the Lord, mga minamahal, nandiyan din po nasa kahabagan niya ay natuto din po ako magsuot ng unti-unti ng may kabanalan. At alam niyo po mga minamahal, nandiyan din po kasi na kapag dumalo po ako mga minamahal sa amin ay pwede pong nakapantalon, pwede din po magbestida, wala po kahit na walang manggas kung ano pong gustong isuot. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandiyan po na nabago ko po yun mga minamahal dahil mas maganda po pala mga minamahal ang may kabanalan na pag may kabanalan po tayo mga minamahal sa pagsusuot. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun na din po mga minamahal ang pagpapahaba ng buhok mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dati-dati po yung buhok ko mga minamahal hanggang dito lang po sa aking bewang. Alam niyo mga minamahal, kapag humaba na hanggang bewang, sumasakit po ang aking ulo nung hindi pa po ako nakilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pero kinahabagan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung nabautismo po ako sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, ang himala, andyan po na humahabang ang aking buhok na hindi na po sumasakit ang aking ulo at hindi na din po bumibigat ang aking pakiramdam mga minahabang humahabang aking buhok. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yan po mga minamahal at ganun na din po mga minamahal. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po alam niyo mga minamahal bilang isang baguhan mga minamahal, andyan din po mga minamahal na pinakita niya po ang himala sa akin mga minamahal, yan po sa aking beloved son mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal na kumbulsyon po yung aking beloved son. Bilang first time mga minamahal, andyan po ang takot bilang isang ina dahil alam niyo mga minamahal, ang nasa isip ko kung may mangyaring masama sa aking beloved son ay baka ako'y sisisihin po ng aking beloved husband. Kaya alam niyo mga minamahal nang nakumbulsyon yung anak ko na yan mga minamahal. Sa unang kumbulsyon niya po mga minamahal, andyan po na nandiyan na hindi, wala na po talagang buhay, pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at tinuruan din po tayo ng ating parents in the Lord na nasa kagipitan po tayo ay tumawag na lang po tayo na hallelujah in Jesus name. Ganyan po ang ginawa lang po namin mga minamahal hanggang sa nagsisi hanggang din po sa walang katapusan pagsabi ng hallelujah in Jesus name, demonyo ng kamatayan, lumayas ka. Alam niyo mga minamahal, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung anak ko mga minamahal ay binuhay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dyan sa himala na yan, mas lalo pa po na tumatag ang aking pananampalataya mga minamahal at ganoon din po mga minamahal. Alam niyo din po mga minamahal, pagkatapos din po ng hospital ng aking beloved son, alam niyo na, totoo nga po na kapag unahin po natin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon ay siya na din ang mag-ingat sa sa atin mga minamahal, ganun din po sa nasa bahay man tayo kung meron man po sira mga minamahal, ganun, alam niyo po mga minamahal, yung pader po mga minamahal ang bahay namin tinitirahan, medyo umawang na po yung mga minamahal, mga nasa
2 to 3 inches na po at alam po na, dati-dati nakitahan po namin ng may tuko mga minamahal, akala namin ahas yun. Pero alam niyo, pag uwi namin mga minamahal, tumingin po ako dun sa may pader. Alam niyo mga minamahal, ayan yung pangalawang himala na naman ng ating pinakamahal na Jesus dahil dinikit niya na parang wala pong nangyari sa pader mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil po dyan sa mga nasaksihan kong himala at kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus po. Kaya nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa mga pagpapalang financial, physical at higit sa lahat sa mga pagpapalang spiritual. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hallelujah. Ano ibig sabihin po ng hallelujah, mga minamahal sa kapakanan po ng mga baguhan, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal. Ang salitang hallelujah, mga minamahal, pinakamataas na pagpupuri, paglululhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin po, mga minamahal, kaligtasan, kapangyarihan, kaluwatian, na ukol lamang sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya pag sumigaw po tayo ng hallelujah, mga minamahal, na riyan po yung kapangyarihan, kaligtasan po, mga minamahal, sapagkat sinalita nga po ng bibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa kabanalan, mga minamahal, hindi saganang atin po, mga minamahal, kung bakit tayo po yung nagsusot na may kabanalan, kundi mga minamahal, yung espiritu, banal na espiritu na nananahan po sa atin, ito po, mga minamahal, ay magmamanipis po sa atin yung pagsusot po natin kabanalan sa pananalita, sa pag-uugali, mga minamahal, sa pagkikipagharap po natin sa lahat ng mga tao, mga minamahal, sapagkat ang espiritu ng ating mahal na Panginoon nasa atin po, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, kung ang espiritu ng mahal na Panginoon nasa atin, lagi tayo napapakinggan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga daing, mga panalangin. Kung saman tayo pumaroon, mga minamahal, sa mapanganib na lugar, mga minamahal, hindi tayo iwanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal. Kaya pag sumikapan po natin, huwag natin pigatian ng espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung ano po yung pinapangaral ng ating minamahal ginagalang, ating beloved Honorable Pastor Beldistada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa lahat ating minamahal na manggagawa. Sundin po natin, mga minamahal, upang manatili sa atin ang banal na Espiritu Santo, mga minamahal. Kaya kung ano man mangyari sa mundong ito, nahanaan sa atin ng Espiritu Santo, huwag tayong mag-alala, mga minamahal. Sa kisap mata, mga minamahal, tayo may mga espiritu na mahal na Panginoon, tayo po, mga minamahal, mga wawala dito sa mundong ito, kukunin tayong buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi tayo binibigyan ng mahal na Panginoon ng kabagabagan o mga pagsubok na hindi po natin makakayanan, mga minamahal, katulad po ng patutuo ng ating mahal na kapatid tungkol sa kanyang anak, mga minamahal. Hindi po ipapahintulot na mapahamak yung anak niya upang siya po ay usigin ang kanyang mahal asawa, mga minamahal. Batid niya po yung kalagayan natin, mga minamahal. Ipahintulot lamang po ng mahal na Panginoon ito kung kaya natin, mga minakatulad po ni Job, ipinahintulot po yung mga pagsubok na yon, mga minamahal, sapagkat kaya ni Job, alam na mahal na Panginoon yan. Ngunit sa ating mga minamahal, kung kaya natin ibibigay na mahal na Panginoon pagsubok na yan, mga minamahal. Kung di natin kaya, hindi liko ang mahal na Panginoon para bigyan tayo ng pagsubok na hindi natin makakayanan, na ito ang dahilan upang tayo mawala, mga minamahal. Ganyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi po tayo inuunawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother John Carlo Rosario po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved Sister Marta Tamundong po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Pastor, po ang pinamatas na pagpuri, pagluhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamahal Panginoon po lamang. Ako po ay nagpapa ng dupling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Beldistada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitor. Ako po ay nagpapabo ng isang pagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako ay napapuri papasalamat sa ating pinakal po na ako katapos lang po ng aming first semester, minamahal po na
bilang graduating student sa kolehiyo, minamahal, hindi po madali ang pagiging kolehiyo. Minamahal niyo po na marami pong pagdadaanan niya. Minamahal niyo po na magpapasalamat po ako sa ating pinakal pang Isus na sa patuloy na tinutulungan po sa akin. Minamahal niyo po na patuloy na sa pag-aaral po sa akin, na patuloy na ginagabayan niya ako sa aking pag-aaral. Sa next year, minamahal, second semester na niya po na marami pong pagdadaanan niya po na practice teaching. Minamahal niya po na alam ko na marami pa akong nadaanan na tataking na pagsubok. Ngunit, nandiyan nating pinakal pa Isus na tulungan po ako sa aking pag-aaral. Nagtitiwala po ako sa pinakal pang Isus na hindi ako pababayaan sa aking pag-aaral. Praise the Lord. Ako napapuri po sa ating pinakal pang Isus niya po na may back here March 2021. Ulit supper po yan. Ako'y nagsisisi na pupuri sa ating pinakal pang Isus yung po na yung aking trangkaso na 10 days isang pong pinagalingan pinakal pang Isus. Yan po na ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tatubig sa pangalan ating pinakal pang Isus. Yung aking trangkaso na 10 days at yung aking pilay po ay standing po binigaling ng pinakal pang Isus. Kaya lubos-lubos kempet pinasasalamatan sa ating pinakal pang Isus sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Yan po na ako napapuri po sa ating pinakal pang Isus sa kabagan lang po na minamahal niyo po na sa patuloy na ginagamit bilang cameraman at bilang mangawit. Kaya hindi po na patuloy na provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Patuloy na provide ng sa aming sa pang-araw-araw, provide sa patuloy na pagkabay at pag-ingat po sa aking pag-aaral niya pa. Lubos-lubos pinapatalatan sa ating pinakal pang Isus dahil hindi ka pinapabayaan sa aking pag-aaral. Aganin po sa amin, minamahal niyo po na bagamat di po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lang po, ang lahat ng kapalimpas sa salamat ay sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Buhay na panakpak sa ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal sa Ecclesiastes 2:26, ganito po ang pagkakasabi, sapagkat ang tao na kinaluluguran niya, binibigyan ng Diyos ng karunungan at kalaman at kagalakan. Yan po, mga minamahal, ang pangako na mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal na naglilingkod sa katotohanan, mga minamahal. Dinidinig ang ating panalangin, mga minamahal, kung tayo may karamdaman, mga minamahal. At dahil napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ano po yung may gaganti natin, mga minamahal, sa kabutihan ng mahal na Panginoon? Katulad po ng ating mahal na kapatid, ang tanging may gaganti ng ating mahal na kapatid, manatili nawa, mga minamahal, ang biyaya na kaloob sa ating kapatid na siya po yung nagpagamit, mga minamahal, sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagyamanin mo, kapatid, hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kailangan po kayo ng ating mahal na Panginoon, sapagkat ang Espiritu ng Diyos ay napapahingalay. Mga minamahal, lalakas kayo, mga minamahal. Kaya niyong daigin sa sanlibutan, mga minamahal. Sa mga kabataan, mga minamahal, mapalad po kayo, mga kabataan na tinawag ng mahal na Panginoon. Pagyamanin po natin, mga minamahal. Palugdan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Marta Tamundong po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved brother Tariel Tawaran. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida, maging sa kanilang buong pamilya Almeida Children. At lagi nating naaalala magagandang turo ng ating mahal na Pastora Lina C. Almeida sa inyong mga minamahal na mga
manggagawa po at sa inyong mga minamahal na kapatiran. Magandang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus at muli po akong mapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon sa ginawang kabutihan sa aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po'y ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan dahil napakaraming bisyo po nasa akin mga minamahal. At maging paninigarilyo mga minamahal, nandyan na bago ko po itapon mga minamahal yung sigarilyo, magsisindi na naman po ako. Talagang kulang po mga minamahal yung isang kaha sa isang araw mga minamahal. Grabing talamak po sa sigarilyo mga minamahal. At dumating po yung punto mga minamahal na napakarami kong utang mga minamahal na bagamat noon nakarating po aking mahal na asawa sa dako ng Saudi Arabia, subalit wala po akong naipon mga minamahal, lahat po ubos at maging mga alahas na padala po niya mga minamahal. Talaga pong naisangla ko pong lahat po yan na hindi ko na po natubos mga minamahal. At grabe po mga minamahal, maging titulo ng lupa ng aking mahal na asawa, talagang ito po isinangla ko po sa bangko mga minamahal na hindi po niya alam mga minamahal. Subalit, nandiyan na po mga minamahal nung malapit na pong dumating aking mahal na asawa at napakaraming utang mga minamahal na kanyang madatnan. Wala po akong naipon. Sumabay po mga minamahal na ako po'y pinagbintangan na hindi ko po ginagawa, mga minamahal. Talaga po na nandyan, mga minamahal, halos hindi ko na po kaya, mga minamahal. Hallelujah, naisipan ko po, mga minamahal, na magpakamatay na po sa tinding problema na sa akin, mga minamahal. At iwanan na po aking mga anak, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Year 1994, mga minamahal. Nung aking makilala ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Totoo po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain ito, mga minamahal. Dahil nung na-share po ng pamangkin na aking mahal na asawa, dahil siya po'y na-save po sa dako po ng Baguio at nung namasyal po dito, doon po sila kasi nakatira sa Baguio. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah. Nung tinanggap ko ating pinakamamahal na pa Jesus at aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Sa una't dalangin po mga minamahal ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa. Alam niyo, lahat ng aking nabanggit na problema nga minamahal, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon. Na, alam niyo po mga minamahal, nasubukan ko na rin po mga minamahal na wala ng buhay. Dahilan po sa aking, ako po'y nanganak mga minamahal. Sa kahabagan naman na pa Jesus, ito po'y ipinanganak ko po ng normal aking mahal na anak. Subalit pagkalabas po mga minamahal, patuloy na po akong nag-bleeding mga minamahal. Talagang walang tigil hanggang naubusan po ako ng dugo mga minamahal. Hindi na po ako makahinga. Talaga po mga minamahal. Sa panahon yun, akala ko mamamatay na po ako. Dahil po mga minamahal, talagang grabe po, hindi na talaga ako makahinga at dumating yung punto, mga minamahal, na ako po talaga totally namatay, mga minamahal. Hallelujah.
Alas 9 ng gabi, mga minamahal. Ako pinalagutan ng hininga, mga minamahal. Talagang sabi ko nung dahil sa aking paghinga, parang dumadaan lamang sa butas ng karayong, mga minamahal, yung hangin. Napakahirap kong huminga, mga minamahal. At sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, sa mga oras na ito, pag ako na po ikunin mo, sana mapatawad mo ako sa lahat ng pagkakamali, pagkakasala ko, pagpikit ng aking mga mata, kapiling kita, sabi ko po, mga minamahal. At hindi, wala na po sa isip lamang, subalit, tuluyan po ako nawala ng buhay, subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Sa pangkalatang panalangin po ng ating mahal na Pastor Wildis Radalmina, kabalikat po na ating mga minamahal na mga manggagawa. Alam niyo, mga minamahal, pumunta po aking mga anak sa pastoral. Humingi po sila ng baka prayer, mga minamahal. Sa kahabagan ng malapay Jesus, ako po'y muling binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Na pagdating po, mga minamahal, alas 5 po ng umaga, ako po, mga minamahal, ay binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya pinupuri ko at pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus sa mga kabutihan ginawa sa akin. At akin din pong pasalamatan ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, na alam niyo po, aking pinsan, mga minamahal, na talaga po na siya po'y nabaril, mga minamahal, sa ulo. Ang bala po ay nasa kanyang ibabaw ng utak. Alam niyo po, mga minamahal, talagang kalahati pong katawan namatay, mga minamahal. Talagang wala pong pakiramdam. Dinala po dyan sa ospital, mga minamahal, sa Bayview. Gumastos po sila, mga minamahal, ng marami. Nagbinta po ang aking uncle ng lupa, mga minamahal, para pampagaling lamang po. Subalit, sabi ng doktor, wala na tayong pag-asa. Talagang hopeless ang inyong anak. Alam niyo, mga minamahal, dahil inilipat po, mga minamahal, sa dako po ng Villaflor dyan po sa Dagupan. Subalit, ganun din po, mga minamahal, yung mga findings ng doktor, talagang wala na pong pag-asang mabuhay, mga minamahal. Subalit, totoo po ating pinakamamahal pa Jesus sa gawain ito, mga minamahal. Nung siya po, dumating po yung may krusada po tayo, mga minamahal, dito po sa San Carlos, dito po sa bayan. At aking pong na-share, mga minamahal, dahil inilabas na po ng hospital, dinala po na sa kanilang tahanan, na talagang walang kagalingan, mga minamahal. Hindi siya makatayo, hindi makalakad, mga minamahal. At kinalbo po yan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung aking na-share ng ating Diyos sa gawain ito ay totoo at buhay, maging patay, binubuhay na mahal na Jesus. Nung dinala po nila dito, mga minamahal, sa ating krusada, sa 3 araw na krusada, idinalo po nila. Alam niyo po, mga minamahal, totoo po ang ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito, mga minamahal. Pagkatapos po ng baptism sa tubig sa pangalan ng Jesus, diyan po sa ilog ng San Juan, mga minamahal, binautismohan dahil marami pong nagpabaptize, mga minamahal. Alam niyo po, sa pangatlong araw pagkatapos nating krusada, ito po, mga minamahal, sa kahabagan na malapay Jesus, sa unat dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat ng ating mga minamahal na mga manggagawa,
Ito po mga minamahal, instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan, mga minamahal. At akin din pong pinapasalamatan ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala po niya. Dahil po mga minamahal noon talagang pag umuulan, hindi namin alam kung saan sulok kami pupunta dahil tumutulo po yung aming bahay. At pati aking mga anak talagang minsan nababasa po mga minamahal pag nakatulog po kami. At subalit, totoo po ang pagbibigay mga minamahal, susi ng pagpapala. Dahil mga minamahal sa kanyang kahabagan, mga minamahal, unti-unting inayos ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya labis-labis po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat ng kanyang mga pagpapala. Dahil po mga minamahal, pinagkaluban din po kami ng aking mga anak, mga minamahal ng yung sa hanap buhay, mga minamahal, hallelujah. Nagmula lamang mga minamahal sa mga lumang sasakyan, mga minamahal, sa motor, sidecar, mga minamahal na tinitinda po ng aking mahal na anak. At sa kahabagan na mahal pa Jesus, napamotor-motor po yan, subalit totoo ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po mga minamahal sa kanyang kahabagan, ito po mga minamahal unti-unting pinalago at mga 4 wheels na po ang tinitinda po nila. Kaya maraming salamat sa mga pagpapala po na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. At akin din pong pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat hindi po ako karapat-dapat, muli akong binalik bilang mga awit ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula pagpapala pisikal, pinansyal, material, at higit kong pinapasalamatan, spiritual na pagpapala. Kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa atin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri mo ka rin na kilang Diyos. Hallelujah. Lahat magsabi yung praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Gabriel po sa ating beloved sister Martha Tamundong, mga minamahal. Hallelujah. Sa pagpapalang yan, mga minamahal, tunay, mga minamahal. Hallelujah. Ang ating Diyos, mga minamahal, hallelujah, na pinaglilingkuran, mga minamahal ay Diyos at magkapangyarihan sa lahat, mga minamahal, hallelujah, nandiyan, mga minamahal, ang ating mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, nawalan ng buhay, mga minamahal, subalit gano'ng katotoo, mga minamahal, hallelujah, ang ating pinaglilingkurang Diyos, mga minamahal, hallelujah, sa urat pananalangin, mga minamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mala Pastor Rosada Almeida, mga minamahal, yung walang buhay, mga minamahal, hallelujah, ibinalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, puri ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, nagkatawang-tawang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, may ganyan din po pangyayari, mga minamahal, subalit sabi ng mala Panginoon, mga minamahal, ang sakit na yan, mga minamahal, hallelujah, ay hindi po mga minamahal, hallelujah, sa sakit, mga minamahal, na ikamamatay, mga minamahal, hallelujah, bagkos, mga minamahal, hallelujah, isa ikaluluwalhati po, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, ako mo rin nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah, doble paggalang po, mga minamahal, sa ating mga magulang, mga minamahal, hallelujah, sa ating paglilingkod, mga minamahal, sa ating mga Panginoon, mga minamahal, hallelujah, sa ating po, mga minamahal, hallelujah, sa mga turo at pangangaral po, mga minamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mala Pastor Rosada Almeida, pagbati rin po, mga minamahal, sa ating pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal, pagbati rin po, mga minamahal, sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga live broadcast viewers, mga minamahal, bago manood datihan, mga minamahal,
hallelujah, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, sa mapagpalang mga minamahal, gabi po, mga minamahal, mag-umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Para pakampunan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, akin na po tinatawagan sa ating beloved brother Tariel Tawaran, mga minamahal. At maganda po ang susunod ng pasalamat sa ating beloved sister Junilyn Milan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na pupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na mahal na pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, praise the Lord. At ang mga turong iniwan sa atin na ating assistant pastor Lina C. Comon Almeida, praise the Lord. Ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, praise the Lord. Sa beloved preachers, workers, beloved brethren at visitors, pagiging sa webcast viewers po, praise the Lord. Sa magandang gabi po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos, praise the Lord, na nabigyan po ako ng muli ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamanghamangang gawa, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, kung aking pong balikan mula nung makilala kami sa banlagawain to, praise the Lord, nag-uumapaw po ang pagpala nating pinakamalapit sa praise the Lord. Aking po napatunayan, malapino na praise the Lord, na totoo po mga minamahal, yung mga patutuo na aming napakinggan, mga naunang Kristiyano na nag-share sa amin na sa gawain to, ang Diyos ay buhay, nagpapagaling, praise the Lord, nagbabago ng buhay, nagliligtas, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nung mga kilala sa banal gawain to, sa murang edad, praise the Lord, andyan po na tinuturo po sa banal na gawain to, na andyan po na pag tayo nagkasakit, andyan na humingi tayo ng hapag sa ating pinakamalaping Jesus, praise the Lord. Manalangin tayo, praise the Lord, andyan po na i-cast out natin ang sakit na dumapo sa atin, andyan pagalangin tayo ng ating pinakamalaping praise the Lord. So nadalangin na ating ginagalang ng mga pastoral, praise the Lord, kabalik at mamanggagawa. Alam niyo po sa aming murang edad noon, praise the Lord, mga lalako nung bata ko, praise the Lord, andyan po na pag nagkakasakit kami, andyan na sabi na aking mga magulang, magsisi tayo anak, praise the Lord, manalangin tayo, sumigaw ka ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Maalala ko po, andyan po na sa aking murang edad, andyan na sumusunod po kami na aking mga kapatid. Sumisigaw kami ng hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa panahong to, hallelujah, praise the Lord. Totoo, ang Diyos ay buhay, hallelujah, praise the Lord. Pag kami nagkakasakit, andyan na nanalangin. Maging sa pamumuhay, andyan na totoo po ang ating dakilang Diyos ay hindi tayo binibigo, pinapagaling tayo, hallelujah, praise the Lord. Maalala ko nung kasagsagan ng COVID-19 during pandemic way back 2020, andyan na balot kami, hallelujah, praise the Lord, kasi andyan po nakabilang frontliner, andyan na naka-assign daw sa checkpoint, andyan na palapalagian yung pagkakandak sa amin ng testing kung may positive sa amin at pagkakandak sila ng quarantine. Pero kahabagan po ng ating dakilang Diyos, hallelujah, praise the Lord, kada magkaroon po kami ng andyan na testing, andyan na nagpipray po ako sa ating pinakamalapit Jesus na kahabagan niya po ako, hallelujah, praise the Lord. At sa andyan po na kahabagan naman po, paglabas ng resulta, andyan po na negative lahat, hallelujah, praise the Lord. Salamat sa ating pinakamalapit Jesus, hallelujah. Mga minamahal, andyan po na aking lang sariwain, hallelujah, praise the Lord, na nagpapasalamat ako sa ating pinakamalapit Jesus kasi andyan na sa nadalangin ng mga pastor, andyan na nabot ako ng kanyang kahabagan, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, di mababayaran ng salapi kasi ang inyong abang lingkod, hallelujah, praise the Lord, pagamat nakakilala ko sa murang edad, andyan na dumating yung point na di ko pinag-ingatan yung unang pag-ibig ko sa ating pinakamalapit Jesus. Dumating yung time way back 2010 na napahiwara ako sa paglilingkod. Andyan na dumanas ako na subukan ko na malulung sa bisyo, barkada. Andyan na di ko alam kung anong nangyari sa sarili ko kasi parang tingin ko sa sarili ko, hindi ako yung tao na nabubuhay sa akin. Andyan na ibang-iba ako, hallelujah, praise the Lord.
Alam niyo po may namahal, natutunan kong uminom ng alak, Praise the Lord. Mga bisyo na hindi kaaya sa harap ng ating pinakamalapit Jesus, hallelujah. Andyan na dumating yung point na ginamit ng ating pinakalapino na aking kapatid na Salaman, aking kuya. Andyan na, pulis na po yan, Praise the Lord, nung panahon na yun, andyan na. Sabi niya, nagkaroon kami ng bangayan na magkapatid, andyan na, sabi niya sa akin, mula bata tayo, tinuruan tayo ng magandang aral, anong nangyari sa'yo? Nung mga panahon na yun, gulong-gulo ang aking isip. Andyan na tatapusin ko na sana aking buhay. Di alam na aking kapatid na nakatulog siya, kinuha ko ang kanyang 45, andyan na magpapakamatay sana ako sa oras na yun. Pero di ko may pumipigil sa akin na persa, Lord. Andyan na salip na tapusin ko ang aking buhay, binalik ko yung baril, nagsanbalutan ako, pumunta ako sa pastoral house sa dako ng Bagyo. Naghalay po ako ng 10 days na ayuno, Lord. Napakabuti na ating pinakamalapit Jesus, hallelujah. Pagkatapos ko po ng pag-ayuno ko, andyan na binalik ng ating pinakamalapit Jesus ang kanyang banal na presensya sa akin, hallelujah, Lord. Andyan na sobrang lamig na bagay na pumasok sa aking katawan. Ramdam na ramdam ko ang kapuspusan, hallelujah, Lord. Ang papakumbabang loob, andyan na sa akin, hallelujah, Lord. Pag-uwi ko sa aming bahay, nagulat ang aking mga magulang, maging aking kapatid kasi niyakap ko sila, sabi ko, humingi ako ng tawad sa inyo, higit sa lahat sa ating pinakamalapit Jesus kasi bagamat tinuro na napalaki niyo ako na mabuting anak, andyan na napahiwara ako. Alam niyo po, mga minamahal, andyan na ang pagpapala ng pinakamalapit Jesus, andyan na binalik sa akin, hallelujah, Lord. Kasi nung panahon na yun, andyan na graduating na ako sa course na BS Criminology, pero sa di ko maalam ang kadahilanan, hallelujah, Lord. 3 subject na palagi kong binabagsak yan. Binabalik-balikan ko kada sem, andyan na. Nung panahon na nanumbalik ako sa ating pinakamalapino, alam niyo po mga minamahal, maging aking mga instructor sa universidad na aking pinapasukan, andyan na naging saksi sila sa aking pagbabago. Hindi ko, yung kada quiz namin nandyan na wala akong may sulat sa aking papel, kundi patuloy na tumutulo aking luha sa sobrang kagalakan na naramdaman ko na presensya ng ating pinakamalapit Jesus. Andyan na, di ko alam, na nung panahon na yun, bigla na lang akong sinabihan na congratulations sa panahon na sa year na to, graduate ka na. Na yun pala, ginawang kapamaranan na nating pinakamalapit Jesus bilang paalala sa akin na kung wala ang ating pinakamalapit Jesus, wala tayong magawa, wala tayong maabot. Hallelujah. Kasi nagtataka ako, sabi ko, sa lahat ng years na aking ginugol sa pag-aaral, bakit hindi ako pumasa-pasa? Ginagawa ko naman na lahat ang aking kapamaranan bilang tao. Pero ang kapamaranan nating pinakamalapit Jesus, iba sa ating kapamaranan, hallelujah, Lord. Andyan na, hindi lang po yun, hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, muli, pinatunayan ng ating dakilang Diyos na tumutugon pa rin siya sa ating panalangin sa pag tayo humingi sa Kanya, hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, yung pinatutuo ko na andyan na pagkatapos ko ng aking pag-aaral, andyan na magte-take ako ng board exam. Sabi ko, mahal na Pinoon, napakabuti mo sa aking buhay. Muli po, yung oras na igugugol ko sa pagpasok sana sa review center, andyan na, di na po ko magre-review. Magpapagamit na lang po ako bilang volunteer sa nalalapit na yung banal na krusada. Andyan po na tumulong po ako sa paggawa ng streamer, pag-aayos ng mga upuan, andyan po na kung ano yung mga kailangan namin nyal sa banal na gawain, andyan po na tumutulong po ako. Sobrang kagalakan na Lord. Umani ako ng samot-saring andyan po na pangungutya sa aking mga classmates, sabi nila, hindi ka nakakarunungan, andyan na hindi ka pa mag-review. Hindi, nakakasigurado ka bang papasa sa board exam. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po yan pinakinggan, kundi sabi ko, malapit noon, napakinggan ko yung mga unang Kristiyano na mga nag-testimony, pumasa sila, sinulatan lang, hallelujah, praise the Lord lang kanilang papel.
andyan na pumasa sila sa kabila na hindi nila alam yung isasagot nila. Alam niyo po mga minamahal, pagdating po ng board exam, pumasok ko ako sa room na aking pagtitaken ng board exam, andyan na. Pag yung mga question, di ko po alam ang aking isasagot kasi mga special laws po lahat. Karamihan po, hallelujah. Andyan po na nilihans ko lang po ang aking exam paper, andyan na sinagot ko sa kung ano yung makakaya ko, andyan na pinas ko po yan. Pagkatapos ng board exam, bumalik ulit ako, nagpagamit bilang volunteer sa dako ng pastoral house. Hindi ko alintana yung kung anong kalalabasan. Sabi ko, papasama no hindi, ang kapurihan sa iyo, Manal Pinon, ang buhay ko sa iyo, Holy Spirit Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa mga panahon na yun, wala po sa isip ko yung pagpasa ko ng board exam na yan kasi yung kagalakan ko, andun na po yung sa pagpapagamit. Hindi ko na malayan na pag andyan na congratulate, andyan na binabati ako ng mga beloved pastoral workers sa dako ng Bagyo. Sabi nila, pumasa ka sa board exam, congratulations brother. Andyan po na, di po ako makapaniwala nung pagtingin ko po ng result, out of 11,000, mahigit po na po nag-take buong Pilipinas. 3,000 mahigit po at isa po ako sa kinabagan natin pinakalapis sa Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Di lang po yun mga minamahal, maging sa pagpasok ko sa pamilya, andyan na, sabi ko malapay noon, andito po pinagkaluban mo ulit ako ng panibagong yugto ng aking buhay. Kabagan mo na ako, pagkaluban mo ako ng trabaho para may papakain ako sa pamilya na andyan na pinagkaloob mo sa akin. Hindi po ako binigo ng ating pinakalapisus. Alam niyo po mga minamahal, 4 times po ako nag-a-apply na bilang sa PNP sa dako ng Bagyo. Andyan po na, ang hirap po kasi konti lang po yung kota, andyan na kanya-kanyang tawag ng backer. Pero sa banal na gawain sa ating pinaglilingkuran, ang backer po natin ang ating dakilang Diyos sa Holy Spirit. Totoo po yun mga minamahal. Kasi nung time na pag-apply ko, instant po one time na pinalihans ko yung application paper ko. Pumasa po ako, salamat sa ating pinakamalaping sus. Maging sa aking trabaho, andyan na na-ambush po kami ng NPA pero kahabagan na ating pinakalaping sus, pinatunayan na sa gawain to, nagliligtas ang ating dakilang Diyos. Nung panahon na yun, humingi ako ng back-up prayer sa dako ng pastoral house. Andyan po na hindi po ako binigo ng ating pinakalaping sus. Pinag-ingatan po ang inyong paglingkod, Holy Lord. Marami pa pong pagpapala ang pinagkaloob ng ating dakilang Diyos, di masukat, Holy Lord. Walang katapusang pagpapala, Holy Lord. At yan po ay sa unat dalangin na ating ginagalang na malapastor, Holy Lord, kabalikat mga manggagawa, Holy Lord. At hanggang dito na lang po, ang lahat po ng kapurihan, paglorati, pagsamba, ay tanging sa ating pinakamalapit Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri mo ang ating dakilang Diyos. Gapisyo po sa ating brother Taril tawaran mo minamahal sa pagkapalang niya, mo minatunay, mo minamahal ang ating mga kapatid, mo minamahal, pinagpala po minamahal, hindi lamang po sa palang physical, material, financial, mo minamahal lalong higit, mo minamahal ang pagpapalang spiritual, mo minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, at habang po pa rito po, mo minamahal natin mga awit, mo minamahal, hallelujah tayo po muna ito ngayon, mo minamahal, upang awitan na murahatin, mo minamahal ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Magagawa natin o ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema, isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin, yes, o ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema, isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord Supreme, throughout eternity. The great I am, the way that to the life is gone. Let's talk about
about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way that you are not slow. Let's talk about Jesus more and more. Amen. Praise the Lord. Puri mga rin lagi ng Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Pagkatapos po ng ating mga awit, mga minamahal, maganda pong susunod na pasalamat, mga minamahal. Ating beloved Sister Johnny rin Milan, mga minamahal. Hallelujah. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating nagkila Diyos. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Adult Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Diyos mo kami namahal. Ang Diyos mo kami namahal ay mabuti mo kami namahal. Ang Diyos mo kami namahal ang ating kalakasan kami namahal. Ang Diyos mo kami namahal ang ating sandigan kami namahal. At siya lamang po kami namahal. Ang nagbibigay lakas sa bawat isa sa ating mga minamahal. At maparapat lamang po kami namahal. May pabot natin ang ating tinig mga minamahal sa ating dakilang Diyos. Upang siya'y ating pasalamatan mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Salamat sa pag-ibig mo ng Pinoy. Salamat sa iyong napakatalit at maraming Diyos. Salamat sa pag-ibig mo ay hanggang alaman.
Lord. Puri mo nga rin nagilan Diyos lahat. Magsabi yung praise the Lord. Pero Diyos mo sa ating mga uwit, mga minamahal. Hallelujah. Napagbuti na minamahal ng ating nagilang Diyos, mga minamahal. Nandiyan mga minamahal. Siya ating laging kasama, mga minamahal. Hallelujah. Pinapadama, mga minamahal. Ang kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating nagilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Aking muna pinapasalamatan, mga minamahal. Hallelujah. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Dahil po, mga minamahal. Hallelujah. Kahapon po mga minamahal ng Webes, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal. Hallelujah, habang ako po mga minamahal ay nasa trabaho, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal dahil sa pagod, mga minamahal. Hallelujah, nailapag ko po ang cellphone ko po, mga minamahal. Hallelujah, doon po mga minamahal. Hallelujah, sa aking tinalian, mga minamahal. Hallelujah, na i-deliver po mga minamahal ng aking kasama, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal. Hallelujah, na nung may customer po na pumasok, mga minamahal, hallelujah, hinahanap ko po yung aking cellphone, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po mahanap, mga minamahal. Kaya sabi ko sa aking beloved bayaw, mga minamahal, Kuya, paringin niyo nga po yung aking cellphone kasi hindi ko po mahanap, mga minamahal. Hallelujah, nandyan nga, mga minamahal, madaling sabi, mga minamahal, tinatawagan ng aking beloved bayaw, mga minamahal, nagri-ring po yan, mga minamahal, at may sumagot, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, nung yung sumagot po, mga minamahal, sabi niya, mga minamahal, sino po ito? Sabi po, mga minamahal, sabi po ng aking beloved bayaw, yung cellphone po ay kami po yung may-ari, sabing ganun, mga minamahal. At saan po kayo? Sabing ganun. Sinabi po namin kung saan po yung pwesto, mga minamahal. Hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, yung cellphone pala, mga minamahal, hallelujah, nailapag ko pala doon, mga minamahal, sa plywood, mga minamahal, na aking tingal na i-deliver po na aking ng aming kasama, mga minamahal. Hallelujah, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dahil yung hallelujah nakapulot po ng cellphone, mga minamahal. Hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, ibinalik po niya doon sa pwesto. Salamat sa ating dakilang Diyos. Gaano po katotoo, mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, natin pinaglilingkuran, mga. Kaya sabi ko, mga minamahal, hallelujah, nang isinuli po, mga minamahal, bahagi po yan, mga minamahal, sa bahagi po ng pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah, dahil po, mga minamahal, kung intindihin nga po, mga minamahal, kung hindi kumilos ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sabi po ng aking kasama na nag-deliver din, na ipatong ko nga po yun sa plywood, mga minamahal. Alam niyo po, sabi niya, kung nahulog yung tito, mga minamahal, hallelujah, at nasabi pa nga niya, mga minamahal, na napulot niya, mga minamahal, dahan-dahan lang yung aking takbo, mga minamahal, ibabalik niya sa akin, hahabulin niya ako. Sabing ganun, mga minamahal, hallelujah, subalit siguro, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, kumilos ang ating dakilang Diyos. Hindi po yung puso, mga minamahal, hallelujah, nung nakapulot, mga minamahal. Sabi pa nga niya sa akin, mga minamahal, hallelujah, alam mo ba yung password? Sabi niya ganun, mga minamahal. Subalit sabi ko, mga minamahal, wala pong password po yan, kuya, mga minamahal, hallelujah. Slide ko lang po, mga minamahal, pinakita ko po yung cellphone, mga minamahal. Pero subalit, alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, nung nakausap ko nga pala, mga minamahal, ang sabi niya, mga minamahal, nadulas po siya, mga minamahal, nadulas po yung nakapulot, mga minamahal, alam po, ibabalik ko, mga minamahal, hallelujah, magbigay ka na lang ng panggas, sabi niya, mga minamahal, hallelujah, kaya ginawa ko, mga minamahal, bilang pasasalamat, mga inabutan ko po siya ng blessing, mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil akin din po maalala, mga minamahal, hallelujah, wala pa po ako sa paglilingkod na ito, mga minamahal, nandyan, mga minamahal, hallelujah, meron po akong mga bisyo, mga minamahal, bisyo ng isang mga kalalakihan, mga minamahal, hallelujah, napakagulo, mga minamahal ng aking buhay, mga minamahal, subalit salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, nung kami nagpabautismo sa tubig, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa una pananalangin, nating kagalang-galang, mga Pastor Wilsada Almeida, yung aking bisyo, mga minamahal, yung magulong buhay, mga minamahal, yan po'y inalis ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, magindi po, mga minamahal, sa karamdaman, mga minamahal, dahil nung araw, mga minamahal, nung wala pa po ko sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Halil nandyan, mga minamahal. Halil nagpo-opera po ako ng cyst, mga minamahal, sa aking kamay, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung kami nakakilala sa gawaing ito, mga minamahal, na tunay, mga narinig namin, mga minamahal, ang Diyos dito, mga minamahal, ay nagpapagaling, mga minamahal. Halil nandyan, mga minamahal, bilang baguhan, mga minamahal, hallelujah, ini-schedule ko, mga minamahal, yung pagpapa-opera ng aking cyst, mga minamahal, din nung aking tunapansin, mga minamahal. Hallelujah, mabilis yung kanyang paglaki, mga minamahal, din nasasagi, mga minamahal, sa tuwing ako ay nasa trabaho, mga minamahal, hallelujah, sa patuloy
patuloy na pagdalo ng 3 times a week, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal yung aking karamdaman na na gusto kong ipo-opera, mga minamahal, hindi ko namalayan, mga minamahal, tinunaw na pala ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya salamat, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi po sa karamdaman ng aking beloved wife, mga minamahal, hallelujah, dahil hindi po nga po tayo exempted sa karamdaman, mga minamahal, subalit ang karamdaman, mga minamahal, hallelujah, ang siya nagbibigay, mga minamahal, katatagan sa bawat isang Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, sa kakaluwalhati ng ating dakilang Diyos, mahigit 1 taon na karamdaman, mga minamahal, ng aking beloved wife, mga minamahal, subalit hindi kami nagpatinag, mga minamahal, nagtiwala kami sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, nanampalataya kami na ang ating Diyos na nakilala ay Diyos at makapangyarihan siyang ating dakilang manggagamot, mga minamahal. Dumating pa nga po yung time, mga minamahal, hallelujah, na inuusig na po kami, mga minamahal, hallelujah, ng kanyang beloved mother, mga beloved nanay, mga minamahal, na sabi niya, mga minamahal, hallelujah, kung ano nang sinasabi, mga minamahal, may pira naman kayo, mga minamahal, sabi, mga minamahal, bakit hindi kayo ipagamot ng yung mahal na asawa, mga minamahal, subalit, mga sabi ng aking beloved wife, mga minamahal, totoo ang Diyos na aming pinaglilingkuran, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sa karamdaman na yan, mga minamahal, hallelujah, nung ito'y pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, sabi ng kanyang beloved nanay, saan ka nagpagamot, mga minamahal, subalit, anong sagot ng aking beloved wife? Ang mahal na Panginoon na aming pinaglilingkuran ang siyang nagpagaling sa akin, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, magiging po sa kahirapan, mga minamahal. Hallelujah, hindi sa pagbababa ng aking sarili, mga minamahal. Hallelujah, matagal ako, mga minamahal, na kargador, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal, high school pa lamang po ako, second year, mga minamahal, third year, mga minamahal, high school, mga minamahal, nung natutunan ko na po, mga minamahal, nung nakaya ko na po magkargador, mga minamahal, ng palay, bigas, mga minamahal, lagi na lang umaabsin ako sa tuwing ako, mga minamahal, lagi akong umaabsent, mga minamahal, sa isang 5 araw na pasok, mga minamahal, ang papasok na lamang ako, mga minamahal, 3 araw, minsan 4 na araw, mga minamahal, papasok ako doon, mga minamahal, bilang kargador, mga minamahal. Matagal ang ako'y nakapag-asawa, kargador pa rin ako, mga minamahal, subalit nung kami makakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, ang pabibigayin siyang susi ng pagpapala, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, nandyan, mga minamahal, ultimo gulong ng bisikleta, ultimo bisikleta, mga minamahal, hindi po ako makabili, mga minamahal. Subalit, totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, Diyos na mapagpala, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan, mga minamahal, yung aking tahanan, mga minamahal, na napakaliit, lupa pa lang po yung sa loob, mga minamahal, tinirahan na po namin yan, mga minamahal, inaanay pati ang aming mga gamit, mga minamahal, kunting hangin, kunting ulan lang, mga minamahal, kunting hangin, mga minamahal, papasok yan sa aming tahanan sa loob, mababasa ang aming mga gamit, mga minamahal. Subalit sa patuloy na pagdalo, sa patuloy na pagbibigay, mga minamahal, hindi man po kami karapat, dapat yung aking tahanan na napakaliit, mga minamahal, ginawang 2 grados ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At hindi lang po yan, mga minamahal, dahil sabi nga, mga minamahal, kapag ikaw ay nagbigay, sumusunod ka, mga minamahal, sa kalooban ng ating dakilang Diyos, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, hindi rin, mga minamahal, magsasawat, mga minamahal, ibalik ito ng ibalik, mga minamahal, na siksik-liglig, umaapaw, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, binigyan pa po kami ng negosyo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, at binigyan din po kami ng tricycle, mga minamahal. Hallelujah, po rin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. At yung mga minamahal, isang branch na mga minamahal na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ngayon po ginawang 4 ng ating dakilang Diyos. Ganyan po, magpala, mga minamahal, ang ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal, kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsama sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang, mga minamahal. Muli, mga minamahal, tayo po magpatuloy, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved sister, Jonilyn Milan, mga minamahal, hallelujah, at maganda po ang susunod ng pasalamat pagkatapos ng ating mga kapatid at beloved brother, Junjun Tumundon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor, Weldy Almeda, at minamahal na Assistant Pastor, Dina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako po ay isa sa kinahabagan ng mahal na Panginoon, narito upang aking siyang malwalhati at mapasalamatan sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, batbat po ako ng mga karamdaman. Nandyan po na mayroon po akong sakit sa baga noon, mga minamahal.
ito po'y aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng UTI, mayroon din po akong back pain, masakitin na ulo, mayroon din po, masakitin din po ang aking dibdib, mga minamahal, at mayroon din po akong almoranas, tonsillitis, at ang pinakamatindi ko pong karamdaman na nagsuffer po talaga ako, mga minamahal, yung pananakit po ng aking sikmura, na lagi po akong sinusumpong ng karamdamang ito, at ako po'y nanghihina at lagi nakahiga. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at mayroon pong isang kapatiran, mga minamahal, na ginamit niya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang ako po ay masyaran, mga minamahal. Dahil sa dinadaluhan ko pong gawain, mga minamahal, hindi ko po talaga nakamtan doon ang kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng buhay. At alam niyo po, minamahal, nung nanirahan po kami ng aking beloved husband dito po sa Pangasinan, hindi lingid po sa aking kaalaman, mga minamahal, mayroon po palang isang kapatiran natin, mga minamahal, na dumadalo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. At ako po ay lagi po niyang sinisiran, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, yung mga patutuo niya po sa akin, mga minamahal, na-bless po talaga ako, mga minamahal, dahil sa kanya ko lang po narinig, mga minamahal, yung mga patutuo na ang mga karamdaman dito ay kahit na hindi po umiinom ng gamot, mga minamahal, at sa pamagitan lamang po ng pananalangin at pag-aayuno ay pinapagaling po ng mahal na Panginoong Hesus. Yung iba ay binabago po ng mahal na Panginoon ang buhay ng isang tao, mga minamahal. Alam, minamahal, nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip at sumama po ako sa kanya. At ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lahat po ng aking mga karamdaman sa patuloy ko pong pagdalo sa gawain ito, yung po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati, mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman, magubuhay, mga minamahal. Alam niyo po, noon araw ako po ay sa mga problema ko po noon, natuto po akong uminom, nagsusugal din po ako at tumataya po sa waiting. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga bisyo na yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord! Hallelujah! Binago niya po ang Thank aking you so buhay, much, mga Jesus. minamahal. Napupurit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapala po niya na ibinigay niya po sa aking mga anak, mga minamahal, dahil po sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, patuloy pong binibigyan po ng mahal na Panginoong Hesus ng katalinuhan po ang aking mga anak. Yung pong isa ko pong anak na si James, mga minamahal, ay nagkamit po ng with high honor, mga minamahal. At sa kahabagan din po ng mahal na Panginoong Hesus, Jamil, mga minamahal, ay with honors, mga minamahal. Kaya yan po ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil dati-rati, mga minamahal, nung araw po ay kami po ay nung araw, mga minamahal, kami po ay nung aking mga anak ay nakikiusap lamang po noon sa mga aming sinasakyan na bus, mga minamahal. Maalala ko lamang po, nais ko pong luwalhati at pasalamatan ang mahal na Panginoong Hesus. Noon, mga minamahal, sobrang hirap po ng aming buhay noon, mga minamahal. Talagang nandyan po na nakikiusap lamang kami noon sa mga bus driver, mga minamahal. At talagang bago po ako umalis, mga minamahal, sa aming bahay noon, mga minamahal, nandyan po na ako po ay nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hipuin niya po, mga minamahal, yung mga bus driver na aming mga sasakyan, mga minamahal. Dahil biro niyo po, mga minamahal, mula po sa Bautista hanggang dito, 2 sakay po yan kami, mga minamahal. Bali 3 sakay po, mga minamahal, bago po kami makarating dito, mga minamahal. Dahil po noon, talagang nais ko po talaga na makadalo po ng 3 times a week sa ating banal na gawain, nandyan, mga minamahal, na talagang naranasan po namin, mga minamahal, ng aking mga anak na makiusap noon sa mga driver, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, nung
bago po ako umalis sa aming tahanan, mga minamahal, nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Jesus, batid niyo po ang aking kalagayan na talagang walang-wala po kami. Nawa, hipuin mo po yung mga driver po na aming masakyan papunta po sa banal na gawain. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nung dumating po kami sa Bayambang, mga minamahal, dumating ang bus, mga minamahal, medyo kinakabahan talaga ako, mga minamahal, kasi po talagang malayo ang Bautista, Bayambang hanggang dito sa San Carlos, mga minamahal. Talagang nakikiusap ako doon sa isang konduktor. Sabi ko, Mama, pwede po kami makasakay po papunta po sa San Carlos. Wala po talaga po kami pamasahe, dadalo lamang po kami sa banal na gawain ng mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, napakabait po talaga ng mahal na Panginoong Hesus dahil yung pong konduktor, mga minamahal, pinasakay po kami ng libre, Praise the mga Lord, minamahal. hallelujah. At binigyan po ako ng ticket, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, glory to God. Siya po ang nagbayad po sa amin, mga minamahal. Talaga napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung makarating po kami, mga minamahal, dito sa San Carlos, mga minamahal, di maglalakad po kami ng aking mga anak, mga minamahal. Nadadaanan po kami ng mga tricycle driver, mga minamahal. Sabi po ng isang tricycle driver, bakit kayo naglalakad? Sabi po sa akin, mga minamahal, kasi wala po kami pamasahe. Dadalo po kami sa banal na gawain ng mahal na Panginoong Hesus. O sige, sumakay na kayo. Kawawa naman yung mga bata. Ihatid ko na kayo sa inyong church. Nagpapasalamat po ako talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kabutihan niya po sa aming buhay. Minsan din po, mga minamahal, nung nananalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, wala na naman po kaming pamasahe. Hipuin mo po yung mga konduktor at driver na aming masakyan na kami ay pasakayin ng libre. Lagi po nung nakikiusap po ako doon sa konduktor na makisakay po kami ng papunta po dito sa San Carlos, wala po kaming pamasahe. Sabi po nung konduktor sa akin, mga minamahal, ay hindi pwedeng sumakay dito dahil merong inspektor, kami ay mawawalan ng trabaho. Alam niyo po, narinig po ng isang pasahero, mga minamahal, sabi po niya nung isang pasahero doon sa konduktor, ay pasakayin mo na, ako na magbabayad. Talaga, purihin po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung nakarating po kami ng walahati dito sa banal na sambahan natin, mga minamahal, at talagang nananalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, pagpalain mo naman po ako ng hanap buhay ko para meron po kaming pamasahe papunta sa iyong banal na gawain. Talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa unang panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga manggagawa. Yung pong aking panalangin na yun, mga minamahal, ay dinig po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binigyan niya po ako ng hanap buhay at napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at dahil kami sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus talagang nagpo-provide po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang kami makadalo po sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. Binigyan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng aking pagkakitaan, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking bidabidasban, mga minamahal. Ngunit nandyan ang mahal na Panginoong Hesus na patuloy po nagbibigay po, nagpo-provide po sa aming mga pangailangan, mga minamahal. Kaya talagang ang pagbibigay po, mga minamahal, na may katapatan ay susi po talaga ng pagpapala, mga minamahal. Dahil sa totoo lang po, mga minamahal, 3 po ang aking anak na nag-aaral, mga minamahal. Ngunit nandyan ang mahal na Panginoong Hesus na patuloy po na nagpo-provide po ng kanilang mga pangailangan sa kanilang pagpasok sa paaralan, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat-dapat ay patuloy po kaming ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kapag talagang tunay po ang ating mahal na Panginoong Hesus ay tunay na manggagamot, mga minamahal, dakilang manggagamot. Dahil kapag dumarating po, mga minamahal, sa amin, mga minamahal, ang mga karamdaman, nandyan na kami lamang po ay nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humihingi po ng habag sa Kanya. At sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga manggagawa. Kami po ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming mga karamdaman, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga blessings na aming tinatamasa sa pagpapalang material, pisikal at higit po ng papalang spiritual. Ang lahat po ng papurit at salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinapalang patungo ating pong beloved Sister Jonil Milan. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na tunay nga minamahal kapag
desire ng ating mga puso, mga minamahal, ang paglingkuran ng ating Malapaynoon, dumalo sa gawain ng Malapaynoon, mga minamahal, amen, ay ang Malapaynoon rin po, mga minamahal, lang siyang tumutulong sa atin, mga minamahal, gumagawa ng kaparaanan upang yung mga kagustuhan natin ito, mga minamahal, na masunod ang kalooban ng Malapaynoon, paglingkuran sa mga minamahal, ay ito'y mangyari nga, mga minamahal, amen. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, kagalakan ng Kristiyano, mga minamahal, na atin talagang mapalugdhan at mapaglingkuran ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Napakabuti na ating mahal na Panginoon talagang kung ating susumain, mga minamahal, talagang hindi natin maisip, mga minamahal. Amen? Na ngayon, mga minamahal, talagang patapos na ang 2024. Amen? At advance Merry Christmas sa ating lahat, mga minamahal. Amen? Gayon na lamang, mga minamahal, ang pag-iingat ng Malapaynoon sa atin. Gayon na lamang, mga minamahal, na talagang tayo ay pinagpala ng ating Malapaynoon sa buong taon ng 2024, mga minamahal. Ngayon ay kaharapin natin, mga minamahal, ang panibagong taon na naman, mga minamahal, ang 2025, mga minamahal. Amen. Subalit, sabi nga, mga minamahal, kung paano tayo na tinulungan, ginabayan ng Malapaynoon, itong taon na ito, mga minamahal, ay gayon din ang gagawin ng Malapaynoon at talagang nariyan, mga minamahal, ang tangi lamang natin gawin, mga minamahal, magpatuloy, mga minamahal, amen, at atin talagang panghawakan ang pangako salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon, dobleng paggalang sa ating mga magulang, sa ating mahal na Panginoon. Lagi mo nating inaalala mga turo nila sa aral, ating po beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong beloved children. Amen. Pagbati ng magandang madaling araw and advance Merry Christmas sa kanila. Gayon din sa ating beloved pastoral workers sa dakong ito. Amen. Sa ating beloved elders, sa mga pumunol datihan man at sa mga baguhan, isang mo palang madaling araw po sa ating lahat at advance Merry Christmas po sa atin. Amen. And in behalf sa ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal, ipinapupod natin ang pagbati ng advance happy birthday sa ating pong beloved elder brother Romy Benitez. Amen. Salamat sa ating Malapaynoon sa talagang isang taon na pag-iingat, pagpapala at dagdag na taon sa buhay ng ating mga kapatid. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa oras na moment, bago natin ibigay ang buong pagkatao sa ating pong beloved brother Junjun Dumundon, ay tayo po yung magkaisang manalangin, mga minamahal, para sa ating pong breaking, mga minamahal, amen, upang marami pong mga patuto ating pong mga pakinggan, mga minamahal at tilingising ating mga diwa. Tayo po yung magkaisang manalangin. Hallelujah, dakilaw palang Diyos, mga pinasala sa pangalan mo, mga Panginoon, walang hanggang pasalamat aming pinabut sa iyo, sa iyong kabutihan, patuloy mong papala, pag-ingat, proteksyon sa bawat isa amin, mga Panginoon. Hindi namin maabot ng mga bagay na, at mga bagay na mayroong kami, ni marating man ang mga bagay na ito, Malapay, kung wala ka sa aming mga buhay. Maraming salamat, Malapay noon. At sa oras na ito, aming dalangin na langisan mo, pagpalain na ito po aming pong breaking, munting mapagsalusaluhan, magsilbing gising ang iyong mga diwa, Malapay, marami pang mga patutuo ang aming mga pakinggan. Sa nagkaalo nito, Malapay, no, ibalik mo pa na ito higit pa sa kanilang pangailangan. Pagpalain mo kami, ito po ang aming sahod palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calls. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time.
multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. To the Lamb will take his bride, to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble thee. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their hearts' desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Amen. God bless. Sound check. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved mga kawit. Tayo po mga minamahal ay muli mo makapakinig ng mabuhay at pinagpalang patotoo. Amen. Kung handa na po ating pong beloved brother Jun Dumundoan, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila at maganda ating pong beloved Sister Marites Armas. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluhati at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. At, Amen. Praise the Lord. Pangalawa po ang pag-aalala sa mga di makalimutan ginintong aral po ng ating ginagalang at minamahal na pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida, ating Mama Dear, praise God, hallelujah, at ganoon din po sa magbati sa mga beloved children, sa kanilang mga manugang at apo, at ganoon din po ang aking pong pagbati din po ng magandang umaga sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bob Venier, sa kanya pong beloved daughter, Ate Vines Neer, po yung pinakamamahal ng Panginoon,
sa mga beloved elder, praise God, mga workers, ganoon din po sa aking mga co-musician, praise God, sa mga awit, praise God, at ganoon din po mga minamahal, ang pagbati mo ng magandang umaga sa mga ating mga live webcast viewers, mga minamahal sa YouTube at Facebook, purihin yung pinakamamahal ng Panginoon. At magandang umaga na sa ating lahat, mga minamahal, at Merry Christmas. Advance, mga minamahal, Happy New Year. Purihin po yung pinakamamahal ng Panginoon. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal, na tayo po muli, mga minamahal, magkasama-sama sa ating magdamagang gawain. At napakabuti ng Diyos, mga minamahal, na tayo po tinawag, mga minamahal, sa kanya pong banal na gawain, mga minamahal. At ako rin po, mga minamahal, ay nagpapabuo na aking pasalamat sa Diyos, mga minamahal, sapagkat maghihiwalay na naman po, mga minamahal, ang year 2024. Patungo na po tayo, mga minamahal, sa year 2025. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon na patuloy niya po nga pag-iingat, paggabay, at ganoon din po, mga minamahal, ang pagpapala niya, mga minamahal, at purihin po ang Diyos, mga minamahal. Hindi ko po lubos na akalain, mga minamahal, mapapabilang po ako, mga minamahal, sa tunay pong gawain natin pinakamamahal ng Panginoon Jesus, sapagkat masabi ko nga po, mga minamahal, napakahirap ko pong baguhin aking buhay, mga minamahal. Hindi ko po kaya pong alisin, mga minamahal, aking bisyo, mga minamahal, sapagkat buhay pa akong patuto, mga minamahal. Gusto ko pong magbago, mga minamahal. Hallelujah. Sa tuwing dumarating, mga minamahal, ganitong panahon, Christmas, maghiwalay ang New Year, mga minamahal, maghiwalay ang taon, mga minamahal. Ang aking resolution, mga minamahal, nung araw, ako po magbago, mga minamahal, alis ang aking bisyo. Subalit, mga minamahal, tunay pong masasabi ko, mga minamahal, wala pong pagbabago, sapagkat, mga minamahal, ako rin po isa po sa kalalakihan, mga minamahal, na hindi ko po kayang baguhin aking sarili, punong-puno ako ng mga bisyo, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan po, mga minamahal, na ang aming pong buong bayan, napakarami pong karamdaman, problema, praise God, hallelujah. Sapagkat tunay po, mga minamahal, lumaki po ako, mga minamahal, nandiyan po ang aking sama ng loob sa aking mga mahal sa buhay, praise God, aking mahal na ama, mga minamahal, sa aking murang edad, mga minamahal, nandiyan po napakarami niyang bisyo, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, tuwing gabi, mga minamahal, ng aking murang edad, nakikita ko, mahal na ama, tunay po, halos gabi-gabi po, mga minamahal, naglalasing at nag-aaway na aking mga magulang. Tunay po, mga minamahal, na magulong aming tahanan, mga minamahal, praise God. At hanggang sa aking paglaki, mga minamahal, natuto rin po akong magbisyo, mga minamahal. Lalong-lalo na po, mga minamahal, ako po kami po ay tumira sa dako ng Metro Manila, mga minamahal, iba't ibang klase ng bisyo. Nandiyan po, mga minamahal, ang aking mga masamang bisyo, mga minamahal, magiging adik, mga minamahal, praise God, hallelujah. At pagbibintan ng mga pinagbabawal na gamot, mga minamahal, praise God. Pasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, tinawag ko po sa kanyang tunay na gawain. Makikita ko po, mga minamahal, yung mga taong nandiyan po, mga minamahal, palakad-lakad, mga minamahal, wala po sa sariling isip, mga minamahal. Kung di pa ako nakakilala, mga minamahal, siguro, mga minamahal, nandiyan na rin po ako, mga minamahal, palakad-lakad. At tunay po, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, ang masamang bisyo, mga minamahal, ang shabu, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, karamihan po, mga minamahal, ay tunay pong nababaliw, mga minamahal, dinadala sa mga minamahal sa pagamutan sa rehabilitation center, praise God, hallelujah. At isa rin po ako, mga minamahal, sa napabilang nung araw, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, napakabuti ng Diyos, mga minamahal, sapagkat ako po napabilang sa isang tunay niyang gawain. Sa una po, dalangin po ng ating mga pastor, mga minamahal. Ako po binago ng Diyos, pinagpalaan ng lubos natin pinakamahal na Panginoon. Lord, hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, sa grabe pong pagpapahal ng Diyos, mga minamahal, aking pong ibinigay, mga minamahal, aking pong buong oras at aking buong isip, mga minamahal, ang paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, praise God, napakarami ko pong mga sikta, dominasyon na aking napasukan, mga minamahal, para lang magbago. Alam niyo ba, mga minamahal, nandito po ang tunay na gawain, nandiyan ang pagpapala. Alam niyo, sa patuloy ko pong paglilingkod sa Diyos, mga minamahal, hindi na po mabibilang na aking kamay, mga minamahal. Ang pag-iingat, ang pagpapala, ang pagpapagaling, pagliligtas ng Diyos sa aking buhay. Praise God, purihin ang Diyos, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal,
Ang sabi po ng mga pastor, mga minamahal, kung tayo po alis sa gawain ito, mga minamahal, magpakonsulta na tayo, mga minamahal, sa mga psychiatrist, mga minamahal, sapagkat mga minamahal, tunay po nandito po ang gawain. Andiyan pong tinuturang mga pastor ang kabanalan, peace God. Nandiyan po mga minamahal, tinuturang ating mga pastor ang buhay na walang hanggan. Ang sabi ng walang kasada, a perfect child without blemish and crinkles will brought to heaven, mga minamahal. Tayo po mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon, ay talabang dadalhin, mga minamahal, malinis ang ating puso, mga minamahal, banal, mga minamahal, sa paningin niya. Alam niyo, napakabuti ng Diyos, mga minamahal, at ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa Diyos, mga minamahal, na umabot po ako ng panibagong taon mo, nang dinagdag ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang year 2025 natin tayo po sa salubong sa New Year, mga minamahal, sa kabutihan natin, mga minamahal. Papunta na po ako sa 4 na dekada sa gawain ito, mga minamahal, napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat, sa kanyang pagliligtas, sa kanyang pong pagpapagaling. Ganon din po sa mga trials, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na gumagabay sa atin natin pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pagpapala, na patuloy na binubuhos natin pinakamamahal na Panginoon. Praise God, hallelujah. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Napakasarap naglingkod sa Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Amen. Kaya mga minamahal, ang aking pong pagbati ng Merry Christmas sa ating po lahat ng Happy New Year. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagkakila, pagpupugay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinapalang po ito ng ating pong beloved brother June Dumondon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus, mga minamahal. Amen. At talagang walang sapat na kataga, mga minamahal, upang ating talaga maipaabot, mga minamahal, ating talagang pasalamat ng tao sa puso, mga minamahal, sa ating malapin sa kanyang kabutihan. Amen. Na talagang kumbaga hindi mabilang, mga minamahal, ng ating mga daliri kung kaano tayo pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen. At ang pagmamahal ng ating mahal na Panginoon ay gayon na lamang po, mga minamahal. Subalit, sabi nga, mga minamahal, sa oras, mga minamahal, na ang Kristiyano, mga minamahal, ay talagang nariyan na bagamat galing pa sa trabaho, may trabaho pa. Amen. Subalit, tuwing araw ng Miyerkules ay hindi nakalimot dumalo sa mga Panginoon. Pag Friday, mga minamahal, ay nag-overnight prayer. Amen. Kapag linggo ay dumadalo sa mga Panginoon, nag-aalay ng pag-ayuno, nag-join ng puri, mga minamahal, sumasama sa hayo at follow up. Ang mga bagay na yan, mga minamahal, amen, ay mga bagay, mga minamahal, na nagpapakita na ating talagang lubos na pinapasalamatan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Nasa bagay na yan, mga minamahal, talagang ating ipinapabuo sa ating mahal na Panginoon, na talagang gayon na lamang tayong pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen. Nasa mga bagay na ito, mga nagpapakita, mga minamahal, na talagang ang mga Kristiyano, mga minamahal, ay tuwang-tuwa, mga minamahal, na bagamat hindi tayo karapat-dapat, mga minamahal, tayo inibig at ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, at naman pong ibinibigay ang bumantaw sa ating pong beloved Sister Martes Armas, ating pong pakinggan kung paano rin sila pinagpala ating mahal na Panginoon, at maganda ating pong beloved brother Ianro Serafica. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating pong minamahal. Ako po'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating pong minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat, mga minamahal, praise God. Nais ko pong pasalamatan din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na bago ko po nasumpungan ang gawain ito, mga minamahal, sa Dakong Maynila, mga minamahal, ako po ay dati nagkaroon po ng karamdaman sa ulcer po, mga minamahal, praise God. Dumating po yung time na akin nasumpungan ang gawain ito, mga minamahal, praise God.
mga minamahal, ako po'y naanyayahan sa gawain ito, mga minamahal, na sa pamamagitan po ng mga kapatiran na aming pong kalugar, mga minamahal, praise God. Nung aking pong pinaulakan ang kanila pong paanyaya, mga minamahal, praise God. Araw po ng Miyerkules po yun, mga minamahal, praise God. Hallelujah. Aking tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nung araw ng Miyerkules na yun, mga minamahal, praise God. Si aking tinanggap na bilang tagapagligtas, hallelujah, ng aking pong buhay, praise God. At sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, ako po'y nag-overnight. Pagkatapos ng overnight, mga minamahal, ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, sa patuloy na pagdalo at pagdalo, mga minamahal, andyan po yung sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos na dinadala na sa pangangaral ng ating pong beloved Evangelist Pastor Wildis Radalmeda. Andyan po yung lagi po nilang ipinapaalala, mga minamahal, na ang bawat Kristiyano ay kailangan mag-alay ng ayuno, mga minamahal. Andyan po yung sa akin sarili na sabi ko, ako'y nagtatanong na ang sabi ko, ano kayang ibig sabihin ng ayuno, mga minamahal? Ano po ang ibig sabihin ng ayuno? Sabi ko sa akin sarili, mga minamahal, praise God. At sa patuloy pa rin na pagdalo, mga minamahal, dumating po yung time na nag-decide po ako na ang sabi ko, pupunta po ako sa pastoral house sa Dako ng Novaliches, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pumaroon po ako, mga minamahal, na wala po akong dalang gamit, mga minamahal. So nag-stay po ako doon ng 3 araw, mga minamahal. At kung ano po yung ginagawa ng mga beloved, mga manggagawa sa panguna po ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal, na sa madaling araw nag-uumpisa ang puri, mga minamahal, matapos po ng mga alauna, mga minamahal, praise God. At muli sa hapon, ganun din po magpupuri, mga minamahal. Sa loob ng 3 araw na yan na aking pag-stay, mga minamahal, ako na lamang po ay sumusunod. Bagamat hindi man po marunong pang magpuri, mga minamahal, at ako nagpapalakpak, mga minamahal. Sa loob ng 3 araw na yan, mga minamahal, praise God, na gawa ako pong mag-stay. Yung po palang, mga minamahal, ang sinasabing mag-aayuno, ang magpuri, manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat hindi ko pa po alam ang matuwid na panalangin, mga minamahal, subalit, alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po hiningi sa ating pong dakilang Diyos na ako ipagalingin dahil hindi ko pa po talaga alam ang tamang panalangin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat yan po ay hindi ko hiningi ang kagalingan, tunay na pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking karamdamang ulcer po na wala Amen. po akong Praise the Lord. Hallelujah. na anumang uri ng medisina na magpasa hanggang ngayon ay hindi na po ako sinumpong na aking karamdaman na yan, mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung siya ay aking nga pong tinanggap na bilang aking Diyos at Hari at tagapagligtas ng aking buhay, mga minamahal, sa patuloy na pagdalo, andyan po yung unti-unti natutunan ko po, mga minamahal, ang pagsunod sa kabanalan, mga minamahal, dahil dati-rati rin din po ako, mga minamahal, ay nagsusuot po ng pantalon, mga minamahal, praise God. Yan po ay inalis na rin po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, praise the Lord. Praise the Lord, man. Sa pagbabago rin din po ng buhay, mga minamahal, dahil dati-rati rin po, may ugali rin din po akong palamura, sinungaling. Yan po ay pinawi na rin po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, praise the Lord. At nais ko rin din pong ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala, mga minamahal, praise the Lord. Dahil sa pagsunod at pagsunod sa pagbibigay, mga minamahal, ang aking pong beloved anak na Sister Jillian nga po, mga minamahal, praise the Lord. Siya po ay nakarating ng Dakong Kuwait na para makapagtrabaho po doon, mga minamahal, praise the Lord, na wala po kaming ginastos ni piso, mga minamahal. Kaya patunay lamang praise po the ng pagbibigay ay susi ng pagpapala, mga minamahal, praise the Lord. At ang kapurihan at papasalamat ay natatangi lamang po sa ating pong pinakamamahal pa ni Jesus lamang.
Amen. Praise the Lord. God bless sa pinapalang patuloy natin po bless Sister Martes Armas. Tayo po muna tumayo maminmal. Tayo po yung magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawi, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag iyong nalaman ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. Utunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Bawat kong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, himilang naawit, sana tayong lahat ay magbati kay Jesus. Panginoon Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay diyan. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. O si Jesus ay darating na. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Glory! Hallelujah! Praise the Lord! Sapagkat langit ang tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid ang gagalaw. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Sapagkat langit ang tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, Tayo'y magsaya at purihin siya, Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, Tayo'y magsaya at purihin siya, Ito ang araw na ginawa ng Diyos,
tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made, Let us rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, Let us rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. That the Lord has. Amen. Praise the Lord. Puri ng ating pinakamalapay ng mga minamahal at tayo po yung patuloy sa mga pakinig na mga buhay pinapalang patuto. Kung handa na po ating pong beloved brother Ian Roserafica, amen, atin pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanya at maghanda po ating pong beloved sister Jasmine de Guzman. Amen. Hallelujah, praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsalamat, pagluluhati sa ating pinakamamahal. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Doon may paggalang po sa ating minamahal at ginagalang mahal Pastor Will Estrada Almeida at sa mga naiwang turot araw ng ating beloved assistant Pastor Lina Almeida. Hallelujah. Bumabati po sa inyo mga minamahal, mga gawa, kapwa ko, mga awit, mga ngaral. Hallelujah sa inyo mga beloved kapatiran. Bumabati po sa inyo mga minamahal ng isang mapagpalang madaling araw na po. Hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal Jesus sa gintong pagkakataon na pinagkaloob po sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon upang maipahayag ko po sa inyo mga minamahal ang dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Hallelujah. Naalala ko po mga minamahal nung ako po'y dumadalo mga minamahal. Nandiyan po yung Hallelujah Lord, kapasawayan, Hallelujah Lord. Ginagawa ko po Hallelujah Lord, ang pasaway po, Hallelujah Lord. Gumawa po ng hindi kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Naalala ko po mga minamahal nung ako po'y pasaway, Hallelujah Lord. Hindi po karakadaka dumating po sa akin yung paalala, Hallelujah Lord. Bali, matagal din po mga minamahal bago dumating yung paalala. Pero po mga minamahal, yung paalala po yung Hallelujah Lord, pinsanan at grabe po mga minamahal. Hallelujah Lord, kasi po dati po mga minamahal, nung ako po umawit mga minamahal, Hallelujah Lord, nandiyan po yung gawa ng Hallelujah Lord, mga sanlibutang gawa, Hallelujah Lord, pag-email, Hallelujah, habang umawit, Hallelujah Lord, may girlfriend, Hallelujah Lord. Ngunit nung kwan po mga minamahal, Hallelujah, dumating po sa akin ang paalala ng ating pinakamamahal Jesus na hindi basta-basta paalala, Hallelujah Lord. Anong kwan po mga minamahal, bali, boba po ko bilang choir, Hallelujah Lord. Sakto po mga minamahal, dumating din po yung paalala ng ating pinakamamahal na Jesus, Hallelujah. Anong kasama ko po ang aking beloved barkada, ay aking barkada, Hallelujah. Kung po mga minamahal, kayo po ay naginuman, Hallelujah Lord. Anong pagdating po ng hapon mga minamahal, Hallelujah. Napansin ko po sa aking katawan na sobrang katipo, Hallelujah Lord, at sobrang init po ko ng aking likod, Hallelujah Lord. Anong kuwan na po mga minamahal, dali-dali po kung punta sa banyo para maligo. Kasi po, Hallelujah, akala ko lang po normal na katilang, Hallelujah Lord. Anong kuwan na po mga minamahal, kinamot ko po ito, nung kinamot ko po, Hallelujah, sobrang katipo mga minamahal. Nung kuwan na po mga minamahal, pinaalala po sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus, Hallelujah Lord, na may paalala, Hallelujah Lord, paalala po yun, Hallelujah. Kaya pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Jesus sa paalalang pinagkalob sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus. Binigay, Hallelujah Lord. Nung ka na po mga minamahal, nanumbalik po ko sa pagdalo, Hallelujah Lord, nagpakainit, Hallelujah Lord, yung katipo na, Hallelujah Lord, na aking naranasan bigla pong nawala, Hallelujah Lord. Kaya pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus, Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nung ako po'y bumabay, Hallelujah Lord, sa dako ng Pampanga, Hallelujah Lord. Nung ako po'y bumabay mga minamahal, nagtatrabaho, Hallelujah. Nakalimutan ko na pong, Hallelujah, dumalo.
Hallelujah, praise the Lord. At nung kuna po mama naman, napansin ko po sa aking dito po banda mama naman na parang sumasakit. Hallelujah, pero wala namang sira. Hallelujah, praise the Lord. Pinaalala po sa atin, pinaalala po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon na nakakalimutan ko ng dumalo. Hallelujah, praise the Lord. Nung ako po'y hallelujah, mas inuna ko na po yung trabaho kaysa pagdalo. Hallelujah, praise the Lord. At nung hallelujah, napaisip-isip po ko mama naman na dadalo na po ako. Hallelujah, praise the Lord. At mas unahin ko na po yung pagdalo kaysa trabaho. Yung pananakit po ng aking ngipin, hallelujah, praise the Lord. Unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat. Hallelujah, praise the Lord. Sa akin, hallelujah. Nung kung po mama naman, nung ako po papunta dito mga manamal, sobrang bilis ko po magpatakbo. Hallelujah, praise the Lord. Nasa 100 po. Hallelujah, praise the Lord. At nung pag-overtake ko po mga manamal sa sasakyan, hallelujah, praise the Lord, yung kung hindi po ako nakakamali mga manamal, yung wigo po. Hallelujah. Nung pag-overtake ko po mga manamal, yung in-overtake ko po mga manamal, ayaw po akong pa-overtakean. Hallelujah, praise the Lord. At nung pag-overtake ko po mga manamal, may paparating pong sasakyan. Hallelujah. Bali inilawan na po ako. Hallelujah, praise the Lord. Nung kasalubong mo sasakyan. Hallelujah, praise the Lord. Nung pagkabig ko po mga manamal, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kasi po muntik na po akong mag-isgrasya. Hallelujah, praise the Lord. Pero pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord, sa pag-iingat. Hallelujah, praise the Lord, sa araw na yun. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa pag-iingat sa aking mga mahal sa buhay. Hallelujah, praise the Lord, sa aking beloved naman na nasa dako ng Hong Kong. Hallelujah, praise the Lord, sa pag-iingat sa aking beloved Papa. Hallelujah, praise the Lord. Naalala ko po mga manamal nung hallelujah, praise the Lord, nung nasa trabaho po ang aking Papa. Nung umuwi po yan mga manamal, hallelujah, praise the Lord, sobrang sakit po ng kanyang leg. Hallelujah, praise the Lord. Kunting galaw po mga manamal, napapasigaw po sa sakit. Hallelujah, praise the Lord. Nung pagdako po ng hallelujah, praise the Lord, tinawag ko po ang aking beloved tita. Hallelujah, praise the Lord. At sinabi ko po, tita, alliance po natin si Papa Kako po kasi po sobrang sakit ng kanyang leg. Hallelujah, praise the Lord. Anong ko na po mga manamal, tinawag po namin ang aking beloved tita. Hallelujah, praise the Lord. At nilens po namin ang aking beloved Papa. Hallelujah, praise the Lord. Sinabi po namin sa aking beloved Papa na hallelujah, praise the Lord, na dumalo po. Hallelujah, praise the Lord, mga ko sa ating pinakamamahal na Jesus na maglilingkod. Hallelujah, praise the Lord. Nung ko na po mga manamal, nung nasabi na po yun, nung nasabi na po namin yun mga manamal. Hallelujah, praise the Lord. Karakatdaka po mga manamal, pinunta po namin ang aking beloved Papa. Hallelujah, praise the Lord, sa dako ng pastoral sa mga dan. Hallelujah, praise the Lord. Nung nililans po ang aking beloved Papa, hallelujah, praise the Lord, yung sakit po ng kanilang leg. Hallelujah, praise the Lord. Unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Grabe po yun mga manamal. Hallelujah. Napaisa ko po sa aking Papa, hallelujah, praise the Lord, na sobrang sakit. Hallelujah, praise the Lord. Bilang tao natatakot. Hallelujah, praise the Lord. Kasi pagkala ko po mga manamal. Hallelujah, praise the Lord. Ma-ilbrot na po ang aking beloved Papa. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord, sa pagkapagaling na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking beloved Papa. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord, na ako po binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord, bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah, praise the Lord. Nagamit din, hallelujah, praise the Lord, sa banal sa webcast. Hallelujah, praise the Lord. Hindi man karapat dapat, Panginoon. Hallelujah. Nagamit sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya dito na lamang mayamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri, pasalamat, paluhati sa ating pinakamamahal. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palakpak, maminamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan. Tunay nga po maminamahal na talagang sa buhay natin ay maasahan natin parati ang tulong ng Diyos. Amen. Sabi nga ng ating mga kapatid, every time na meron siyang pangailangan, kaya nasa bingit ng kapahamakan, ay nandun parati ang Diyos na nag-iingat sa bawat isa sa atin mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Sa pong napakagandang umaga, aking pinaabot sa ating mga minamal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, ay kayo po ang pong welcome sa ating pong overnight prayer, magdamagang panalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City,
Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Magpatuloy lamang po kayo mga minamahal at tsaka kayo lubos sa pagpapalain ng ating Diyos na buhay. And we give you honor and respect sa beloved family ng ating pong beloved parents in the Lord. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Weldy Estrada Almeda and also with our beloved son Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Okay. Sa ating pong mga beloved elders, ang kasama natin ngayon, sa ating pong beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang paglawalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Habang naganda ang ating beloved choir, tayo muna tumayo mga minamahal at awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the O and I'm the IB. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the troubler and he is the way. Hallelujah. I am the song, music. I am the lamb and he is the flame. I am the flower and he is the fragrance. I am the bride who takes his name. Oh, walking, yes, I'm walking in a king's highway. Walking in a king's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in a king's highway. Walking, yes, I'm walking in the king's highway. Walking in the king's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the king's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going out. We're all going out. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At ating pong samahan ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mga Panginoon. Brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved youth and singles choir. Amen.
Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Minsan na pa natin palapakan ang ating mga Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Amen.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Amen. Thank you so much, Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Lahat po ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At narito na po ating mga kapatid, ang ating pong beloved Sister Yasmin Di Guzman. Amen. Sa kanyang pasasalamat sa ating pong mahal na Panginoon. Sundan po siya na ating pong beloved brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord. At po muna po malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalalang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Amen. Praise. Magandang gabi po. Ay, umaga na po pala. Sorry. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang dahil po sa kahabagan po ng ating Panginoong Hesus po. Nung last year po, nagpunta po ako sa doktor and then sabi po ng doktor, mayroon daw po akong PCOS. So, na-stress po ako noon kasi halos hindi na po ako makatulog. And then, almost 18 months na po yung period ko na hindi dumarating. And then po, sobra-sobra na pong lumalaki na po yung tiyan ko, tsaka hindi ko na po alam kung anong gagawin ko nun kaya nagpunta ko sa doktor. And then po, nung nalaman ko na may PCOS po ako, yung beloved sister ko po is, sabi niya po, dumalo ka sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sabi niya po. And then, di po ako nagdalawang isip. Sumama po ako. And then, nanampalataya po ako. Sabi ko, mahal na Panginoon, ako yung magpupuri
at dadakilain ka sa buong buhay ko. Pagalingin mo lamang po ako. And then, after a month po, naramdaman ko po na hindi na po sumasakit yung tiyan ko. Praise the Lord, And amen. then, lumili na po yung tiyan ko, and then, dinatnan na po ako noon. Praise the Lord, 18 amen. months po, sobrang na-stress ako, hindi ako nakakatulog noon, promise po. And then, nung ano po, sorry to tell po, pero, nung a month po kasi, nagkaroon po kami ng family problem. So, na-affected din po ako noon, kaya hindi po kami nakadalo ng continuously po na straight po. Kaya nagkaroon po ng problema, and then, hindi po kami nakabalik agad. Dumating po yung problema sa pamilya namin po. Nagkaroon po kami ng trangkaso. Halos sunod-sunod po yung mga pamangkin ko po, yung mga sisters and brothers ko po. Nagkaroon po sila ng trangkaso. Until na yung grandmother po namin is nagkasakit din po, and then binawian po siya ng buhay. This lang po, August po. And then nung sa huling hantungan po natin namin, sabi ko, mahal na Panginoon, bakit si lola ko pa? Bakit si lola ko pa yung nag-alaga sa amin? Na halos, yung mula bata pa po, siya po yung nag-aruga sa amin kasi sobrang sakit po. Sobrang sakit na hindi ko matanggap. So, ang ginawa ko na lang po, nanalangin po ako sa mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, pawiin niyo po yung sakit sa dibdib ko. Praise the Lord, amen. Sabi ko po, And then, after a month din po, nagpa-check up ulit ako sa doktor. Kasi po, lumalaki po yung leg ko po. Ayoko po sanang magpa-doktor kasi hindi naman ako naniniwala sa doktor eh. And then, sabi ng doktor, magpa-biopsy ka. Kasi po, sabi niya, para matignan natin kung benign or cancerous, sabi niya po. And then, nung nalaman ko po na nagkaroon nga po ng, sabi niya po, ng doktor, magpapa-opera daw po ako. Natatakot po ako magpa-opera kasi po, hindi ko alam kung, sabi nga nila ng iba kasi, nung mga nakakaranas ng operation po, bumabalik daw po. So, nag-decide po ako na hindi magpa-opera. Hindi na po ako bumalik sa doktor. And then, nag-decide po ako na bumalik po sa pagdalo po. Bumalik po ako dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry po. Kasi po nung after po na biopsy po ako, palagi pong sumasakit ang ulo ko, hindi po ako nakakatulog. And then halos hindi rin po ako makakain kasi halos yung paghihiga lang po ako, hinahawakan ko yung ulo ko para lang makabangon din. And then sa paghiga rin po. Kasi po talagang hindi ko po talaga mabuhat yung ulo ko. Sa sobrang sakit po. Mabuti na lamang po sa pagdinig ko po sa panonood po ng mga live stream po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry po is nagkaroon po ako ng pananampalataya din. Isa din po yun sa naging daan para makabalik po ako dito. Praise the Lord, amen. And then sabi ko, nanalangin ako, mahal na Panginoon, babalik ako sa iyo. Pagalingin mo lang ako. Hallelujah. And then, kakabalik ko lamang po ngayon. After 1 month po. Jesus. Nawala na po yung sakit ng leeg ko po, promise. Praise the Lord, amen. Hindi na po masakit. Hindi na po masakit ang ulo ko. Nakakatulog na po ako. And then, yung PCOS ko po kasi bumalik yung po yun na nagkaroon ako ng PCOS nang nag-backslide po ako. This December lang po, bumalik na po yung menstruation ko po. Kaya, amen. Praise the Lord, hallelujah. Pinapasalamatan ng mahal na Panginoon dahil sa mga himala niya sa buhay ko. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil sa bawat araw na kahit nahihirapan, kahit maraming pagsubok po, marami pong biyaya na binibigay ang mahal na Panginoon. Ang importante lamang po ay purihin siya, dakilain sa palatayanan upang ang mga biyaya, pagpapala at himala ay dumarating sa buhay ko, Panginoon. Amen, Lord. Maraming salamat po sa pinakamamahal na Panginoong Isus dahil ako po ay kanyang pinagpala po sa material, physical, at sa spiritual po. Maraming salamat, mahal na Panginoon, dahil hindi ka nagkulang.
Pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon kasi kahit marami pong sorry po kung masasabi ko, pero sa totoo lang po, masakit po sa akin na yung marami akong naririnig sa ibang tao na kahit wala akong ginagawa sa kanila, puro negative yung naririnig ko. Sabi ko, bahala na ang Diyos sa inyo. Pinapanalangin ko yun sa mga Panginoon na sana kahit na maraming pagsubok, makadalo pa rin po ako sa Jesus Miracle Crusade International. Praise the Lord, amen. Kahit mahirap po. Nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil kinabangan niya ako. That's right, amen. Nagpapala niya ako ng banal na Espiritu. Hallelujah. Sabi ko, Panginoon, huwag mo akong iwan kasi ikaw lang yung nagmahal sa akin. Praise the Lord, amen. Pinapasalamatan ko ang Panginoon dahil ang lahat ng mga himala niya, pinapakita niya sa mga panaginip ko. Kahit hindi ko maintindihan, hindi ko alam bakit ako nandito sa harap niyo. Pero pakiramdam ko, isa ako siguro sa pinili niya para magpatotoo. Kasi yes, po, sa tuwing nananaginip po ako, hindi ko alam kung pangitain ba yun o hindi. Pero ang alam ko lang, sabihin sa inyong harapan na kinahabagan ako na mahal na Panginoon. That's right, amen. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa mga bibiyayang binibigay niya sa aming pamilya na kahit broken family po kami sa totoo lang. Nandyan po yung pagmamahal pa rin bilang isang magkakapatid. Na kahit hindi nag-uunawaan, minsan, nandiyan yung prayer talaga ng buong sabayan. Lalo na sa ating mga pastor na struggle with. Nagpapasalamat ako sa mga Panginoon kasi kahit na marami pong humadlang sa amin sa pagdalo, ginagamit ng kaaway, hindi pa rin pinahintulutan ng walang Panginoong isa. Praise the Lord. Kaya lubos-lubos po ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil sa kabutihan at tabog niya sa akin at sa aming pamilya. Kaya ang lahat ng kapurihan ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. God is good. Amen. Ang Diyos ay napakabuti sa ating mga buhay, mga minamahal. At sabi nga ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po ay dumaran sa mga heartaches, mga problema, mga trials in lives, mga minamahal, wag tayong bibitaw, wag tayong talagang magpapatalo. Amen. Sapagat dumarating, normal naman yan, expected na mga darating mga bagay na yan. Ngunit sabi ng Biblia, sino mang magpapatuloy hanggang sa wakas, sila lamang ang maliligtas. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved Brother Arnel Nodado. Amen. Sundan po siya ng ating beloved Sister Cynthia Castro. Amen. Kung may oras pa po. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, paglulati, pagpaparangal ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. At ako'y nagkapabot ng dobling paggalang at pag-aalala sa ating minamahal, ginagalang magulang sa ating pinakamahal na Panginoon, ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, at pag-aalala sa mga ganito ang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At pagbati rin sa kanilang mga anak, sa inyong mga minamahal, mga kapatiran, sa mga ginagamit sa uwas na ating pinakamahal na Panginoon, sa ating ordained preacher, sa mga manggagawa. At ako'y bumbati ng isang magpapalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Aming mahal, lubos-lubos na aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At muli naman ako nabigyan ng pagkakataon upang ipatuto sa inyo ang kadakilaan, kabaitan sa aking buhay ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Mula nang siyang aming mapaglingkuran. Hallelujah. Aming mahal, una ko pisasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ang patuloy na kahabagan sa aming buhay ng ating pinakamahal na Panginoon, ang patuloy na pag-iingat, pagkapala na aming nakakamtan sa katiwasan ng aming buhay, kapayapaan. Hallelujah. Sa kagalakan, sa tuwiti na aming nararamdaman. Hallelujah.
Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, at sa patuloy na kalakasan ng aking pisikal na katawan na patuloy na kinakahabagaan, pinapalakas, hallelujah. Higit sa espiritual na kalakasan, hallelujah. Amang mahal, tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, sa misteryo itong mahal. Amang mahal, balikan ko lang nung araw mahal, patuto ko sa inyo ang aking buhay nung araw mahal na totoong walang kapayapaan. Hallelujah, napakagulo ng aking buhay mong mahal dahil sa mga bisyo na nandyan sa aking buhay na pagsusugal, pagdadrugs, pag-inom mahal na nagpahirap sa aking buhay. Hallelujah. Na sinasabi ko sa aking buhay na gusto ko na magbago. Hallelujah. Magbago ako mahal, pinakamahaba na sa akin yung 4 na araw mahal at balik na naman sa bisyo mahal. Hallelujah. Dahil mahal sa walang kapangyarihan, labanan ng mga kasalanan mahal, bagaman nung araw mahal, ako'y nakakadalo sa gawain ito mahal, hallelujah. Dahil ang aking lula mahal, ito yung una niya nakakilala mahal. Ngunit ang gawain ito mahal, binabaliwala ko lang mahal, ang mga salita na aking napakinggan dito mahal, ito ay pumapasok sa kabilang tainga at lumalabas sa kabilang tainga mahal, hallelujah. Kaya naman patuloy ang kaguluhan sa aking buhay, hallelujah. Bagaman ang aking lola, masigasig na nagsishare sa akin mahal na nung araw, makita ko sa aking sarili, ang aking beloved lola, talagang ito'y masasabi ko makadiyos mahal, hallelujah. Beloved choir, please. Dahil nung araw mahal, ang aking beloved lola mahal, bagaman ito'y hindi pa nakasumbong sa katotohanan mahal, ito'y makita ko sa kanyang buhay mahal, yung kaayusan sa kanyang pamumuhay mahal, maging sa pangungusap, pagkilos mahal, ito'y masabi kong makadiyos mahal, hallelujah. Ngunit ang kanyang karamdaman, sakit sa puso mahal, ito hindi gumagaling mahal. Kaya aking beloved lola sa kanyang buhay mahal, ito tila ba may hinahanap mahal. Hallelujah. Na hinahanap niya yung kagalingan sa kanyang buhay mahal. Hallelujah. Sa patuloy na maghahanap ng katotohanan mahal, ang aking beloved lola, ito'y nakasumpong ng gawain ng Diyos Miracle Crusade sa dako ng Marikina. Hallelujah. Sa unang mahal, ang aking beloved lola mahal, ito'y nag-oobserba lang mahal. Hallelujah. Patuloy na dumaling mahal dahil napakinggan niya mga patuto dito mahal na grabing himala mahal. Sa patuloy na pagdalo kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, sa patuloy na pagdalo mahal ang aking beloved lola, ang kanyang karamdamang kanyang karamdamang sakit sa puso mahal, ito'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito mahal ang naging daan mahal na grabing kagalakan sa kanyang puso mahal na sa tutoy na ito'y pinapatutuo niya ang kabutihan na natanggap niya sa ating pinakamahal na Panginoon na kung siya ay napakapatutuo mahal, ito'y lagi naiiyak mahal, hallelujah. Ganun nga akin nakita sa aking beloved lola mahal, kaya nung talagang grabe ng problema sa aking buhay mahal na halos putiwakal na ako, hallelujah. Na sinasabi ng aking beloved lola, anak, maglingkod ka ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal, ako'y sumama sa dako ng kunitang mahal at nagpatuloy sa pagdalo mahal at ako'y nakinig mahal sa mga tumatayo dito sa pulpit ito mahal, sa mga patotoo mahal at sa pangangaral, higit sa pangangaral ating beloved pastor mahal na totoong propeta na totoong linangasin na ating pinakamahal na Panginoon, na totoong nagpagal sa misteryo ito mahal at sa ating beloved assistant pastor mahal, yung kanyang pangangaral na tunay na grabing pag-ibig mahal na dapat ating sa buhay mahal. Hallelujah. Ako'y tumaliman mahal kasama ang pagpapautismo sa dako ng kunitang mahal at pag-ayon sa dako ng pambanggam mahal. Hallelujah. Yung panalangin ko ng araw mahal na baguhin lang ako na ating pinakamahal na Panginoon, alisin lang ang mga problema mahal. Labis-labis pa ang akin natanggap mahal. Bakit mahal? Dahil paglabas ko ng pastoral house ng dako ng pambanggam mahal, grabing kagalakan sa aking puso at isipan. Hallelujah. Na tila nakalutang ako sa akin mahal, sa kagalakan mahal. Kaya lubos-lubos ang aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa nakamtang kong pagpalangin mahal. Hallelujah. Dahil nung araw mahal, talagang masasabi ko wala akong pag-asa mahal. Dahil sa kaguluhan ng aking buhay mahal. Sinasabi ko nga mahal, kung hindi ako nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, malamang 6 feet below the ground na ako mahal. Hallelujah. Kaya lubos-lubos ang pasalamat sa ating pinakamahal na ako'y lubos na pinagpala sa misteryo ito. Hallelujah. Nabuhat ang panalangin ng ating beloved pastor. Hallelujah. Na sa kanyang pagpapagal mahal ako'y isang hallelujah na kinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na lubusan ang binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah.
maging sa aking pagmumura ng araw mahal na ako'y matuwa, magalit mahal, ako'y nagmumura mahal, talagang, hallelujah. Maging kung ako nagalit ng araw mahal, pag sinabi ko, hallelujah, talagang ako'y mananakit mahal, pag ako nagagalit mahal, ngunit sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, ako'y lubusang binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya salamat mahal sa mga pagpapalangin mahal, maging sa katugunan ng panalangin mahal na sa aming buhay mahal na kung kami nagkakasakit mahal, sa kahit anong sakit mahal, sa kabagan mahal Panginoon, sa unang paglulod ng ating beloved pastor mahal, walang anumang gamot mahal na ininom kundi lubos na pagtitiwala gaya ng tinuturo ng ating beloved pastor, hallelujah. Magtiwala ng lubusan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Na yung mga karamdaman niya mahal na ito yung pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon na patuloy yung mga pagkapalaan sa ating mahal. Kaya walang sapat na salita mahal na maisabi ko mo sa pagkapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon na ito'y walang katubas na salita mahal na grabing pagkapalaan mahal. Maging sa aking laban sa mahal, hallelujah. Aking laban sa mahal na tuloy, kasama ko na rin naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon sa dako ng Antipulo mong mahal, patuto ko rin mahal na nung araw ang aking beloved tita mamahal na sa kanyang buhay mamahal, bagaman nakita niya yung kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya napakalagang mamahal yung sinasabing pagpapatuloy sa paglilingkod, hallelujah, na lagi natin isa puso't isipan na ang mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa akin, tita mamahal, bagaman nakita niya sa kanyang buhay mahal ang aking beloved Lula mahal na dahil nung araw mahal, yung aking beloved Lula, siya yung kaalaga ng kanyang mga apong mahal na grabing himala mahal dahil nagkakasakit ang kanyang mga anak mahal, pinapanalangin ang aking beloved Lula sa unang paglula ng Bilbastor, nagpupuri lamang sa loob ng kwarto mahal at kasama pag-aayon ng mahal ang kanyang mga anak mahal. Ito'y pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit dahil sa negosyo mahal, hallelujah, ang aking beloved tita mahal, ito'y hindi nagpatuloy sa paglilingkod mahal, hallelujah. At ito'y naligaw pa ng landas mahal dahil ito'y napunta pa sa isang sikta mahal na sinasabing sa Diyos daw mahal na mayroon daw kapangyarihan mahal na sa kanyang buhay daw mahal, pwede siya manggamot, pwede siya magkulang mahal, hallelujah. Ngunit walang silbi mahal dahil nung dumating ang kanyang karamdamang kulam dahil sa salawang bahala niya mahal sa paglilingkod mahal, hallelujah. Walang nagawa mahal, hallelujah. Kaya nung bago pandemya mahal, yung karamdaman ng kulam ng aking beloved tita mahal, ito'y lalong lumala mahal, hallelujah. Nung ito hindi pa masyadong lumamahal, ito'y nagiging kakuntuhan ng mahal na siya'y kinukulam ng mahal, ngunit ito'y linalabanan ng mahal. Di naglaw ng panahon mahal, ito'y lumala. Nung bagong pandemya mahal, ito'y talaga ang kanyang katawan mahal, ito'y naman sa mahal at pasintabit sa mga kumakain mahal. Ang kanyang dumi mahal, ito'y parang giniling na dugo mahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ang aking beloved nanay mahal, ito'y naglilingkod na rin sa ating pinakamahal na Panginoon. Naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Nakita niya ang kanyang kapatid. Hallelujah. Ito'y lagi niya pinapalalahanan. Sinasabi niya, maglingkod ka sa ating pinakamahal na Panginoon. Magbalik loob ka sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ganong kalagayan mahal, ang aking beloved Lula, ay tita mahal, dahil sa kanyang panghihina ng kanyang pisikal mahal, ito'y sumama sa dako ng Antipulo mahal. Hallelujah. Dumalo mahal kasama mag-iiste doon mahal at nag-aayon ng mahal. Kaya napakalaga mahal ng pag-aayon ng mahal kung tayo pinihingi sa ating pinakamahal na Panginoon. Yan ang turo ng ating beloved pastor mahal. Hindi lang, hallelujah. Hallelujah, mga palang espiritu ng ating makakamtan maging sa pisikal mahal dahil pag-aayon ng aking beloved tita mahal sa dako ng Antipulo mahal. Hallelujah. Hallelujah. Ito'y lubusang pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya naman mahal lang pumunta siya dito mahal sa dako ng Pangasinan, bagaman hindi siya natuloy mamahal, grabing kagalakan sa aking puso. Nung nakita ko siya dyan sa may dako ng binalo ng mahal, ako'y napayakap sa kanyang mahal sa katuwaan. Kaya grabing pasalamat mahal dahil nung araw mahal, nung nabubuhay pa aking beloved Lula, ito'y lagi namin pinag-uusapan mahal ang beloved tita na
balang araw makasama namin sa paglilingkod at sa ating pinakamahal na Panginoon. At lagi namin pinapanalangin mo, mahal. Huwag tayong kasama manalangin mo, mahal. Dahil darating din ang panahon mo, mahal. Kasama ang totoong paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang makita nila ng mahal, maging ilaw tayo mong mahal. Dahil ako mamahal sa kabagan, sa punang kamahal sa buhay mo, mahal, na sinisikap namin maging ehemplo ng totoong pananampalataya, katatagan at ilaw mo, mahal. Dahil ang aking beloved tita, mahal, siya na rin ang nagsabi, mahal, na nakita sa amin, mahal, sa kahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya naman, mahal, na ito'y naglingkod na sa pinakamahal na Panginoon. Kaya yung mga panalangin namin sa kahabagan naman, Panginoon, ito'y tinutugon ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord. Dahil mahal, sa kahabagan naman, Panginoon, ang aking beloved tita, mahal, ito yung sa aming pamilya, mahal, sa pinansyal, ito yung ginagamit ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Kaya, lubos na ba sa aking pasalamat sa ating pinakamahal naman sa kabutihan sa aming buhay mo, mahal. Hallelujah. Maging sa aking nanay mo, mahal, nung araw mo, mahal, yung aking beloved nanay, ito yung masasabi kong talagang may ugali din mo, mahal, na maldita, masungit, talagang ito yung matapang din mo, mahal. Ngunit sa patuloy na paglilingkod mo, mahal, na kanyang naunawaan mo, mahal, na minsan nga nagugunto sa akin mo, mahal, anong araw mo, mahal, na dumadalo siya dito, mamahal. Akala nila binabayaran, mamahal. Hallelujah. Ngunit yung kanyang naramdaman, ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang buhay, mamahal. Dahil ang kanyang karamdaman is kinaswa, mamahal. Kung ito'y nangangating, mamahal. Sa patuloy na pagdalaw, mamahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Lord, amen. Maging ang kanyang ugali, mamahal, na ito'y masungit, mamahal, at maldita, mamahal. Ito'y pinalitan ng pag-ibig ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y marunong na rin magpigil, mahal, sa kanyang kabagal lang, mahal. Kaya lumos-lumos ang pasalamat, mahal, maging ang aking beloved kapatid, mahal, na ito, mayroong dinadalo ng ibang sikta, mahal, na sinasabing dating daan ko nung mahal, na maraming alam sa salita mong mahal, sa salita ng Diyos, ngunit walang kapangyarihang lumalaki mong mahal. Hallelujah. So walang sawang pagtigil mong mahal sa pag-share ko sa ating beloved kapatid, mahal. Hallelujah. Hallelujah. Sa patuloy na pag-share, mahal, ito'y kinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon. Ito'y nakakasama rin na namin sa paglilingkod. Kaya salamat sa pagpalang mahal na ating sa puso, mahal, mga kabutihan na ating pinakamahal sa ating buhay mo, mahal. Hallelujah. Mga mahal, pinapasalamatan ko rin ang higit sa ating pinakamahal, ang patuloy na pinagkaloob sa aking kalakasan mo, mahal, sa aking pisikal mo, mahal. Kaya ako nagpupuri pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Aking pinasasalamatan ang mapapalang aking nakamutan mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki mo, mahal. Mula sa pagpapalang material, pisikal, at higit sa lahat sa spiritual. Kaya ang lahat ng purihan, pasalamat ay aking binabalik sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Ating malapay noon. Yung palakpak na malakas, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid. Sa pinagpalang pagtuto na yan, dyan na po nagtatapos ang ating pumakikinig ng mabuhay na patutuo. Sa ating pong mga nakasulat, hindi na nabigyan ng pagkakataon, lubing malapay noon. Sa sunod na ating pong banal na gawain, kayo rin po yung makapagpasalamat sa ating Diyos na buhay sa pamamagitan ng mga patutuo. Habang naganda, ating mga beloved choir, tayo muna tumayo at umawit sa ating mga lapay noon. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shared abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given to us, and to us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Oh, cast me
not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and in your right spirit within me. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Thank you so much, Jesus, at ating samahan, mga minamahal, ating pumaminamahal ang mga awit sa kanilang papuring ialay sa ating marapay. Beloved brethren, so welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Beloved Jesus, Finest Generation Choir.
Christmas, Lord, and all the gifts and joys we find, but we never realize a baby born one blessed night gave us the greatest gift of our lives. We are the reason that He gave His life. We are the reason that He suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the reason for as the years went by, we learned and giving yourselves and one of these on the dark and cloudy day, a man that burned in the flame. Because of love. Praise the Lord. Hallelujah. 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 We worship God. We praise the name of there is God. Hallelujah. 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 Praise the Lord, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. The word worthy to be praised to God. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
hallelujah, hallelujah. Napakabuti ng Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ipabot sa Diyos ang pagpapasalamat mo, minamahal. Hallelujah! With the reason that is suffered and death, the world that was lost, He gave us. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Just us the reason to live, and we are the reason that He gave us life. We're the reason that He suffered and died. The world that was lost, He gave us, He gave Him. Just us the reason to live, and we're the reason that He gave us life. We're the reason that He suffered and died. The world that was lost, He gave us, He gave Him. To show us the reason to live, and we are the reason that He gave us life, and we are the reason that He suffered and died. The world that was lost, He gave us, He gave Him. To show us the reason to live. Oh, He's my reason to live. He's my reason to live. Praise the Lord, praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala, sa mga biyayang aming natatanggap. God bless you, Lord. Sukat ng pag-ibig, kaya ang buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero, pustot sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali. Oh, thank you.
know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I could express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord! Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin muli ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God is good at talagang tunay nga po mga minaman at talagang pag tayo po mayroong mga banal na katulad dito, grabe ang pagkilos ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. That is the time for us. Of course, kausapin natin ating mahal na Panginoon. Di tayo dapat narunod lang. Amen. Ang ginagawa dapat natin mga minamahal, we communicate with our God at ang Diyos ay nakikinig sa bawat panalangin ng kaniyang mga anak. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po lahat muli, isang magandang umaga aking pinaabot sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating pong beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa magdamagang pananalangin o overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. At tunay nga po mga minamahal, ang Diyos ay mabuti at talagang pinapaabot niya sa kanyang maski na saan dako. Amen. There's nothing hard for Him. At yan po mga minamahal ay katunayan na maski na anong klaseng karamdaman meron ka, kapag ikaw ay nakita ng Diyos na kalugod-lugod ang grabing pananampalataya ang iyong ipinapakita sa mahal na Panginoon, tinutugon tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord as we cherish and remember the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, and also with our beloved son Pastor Lina Kumon Almeida. Of course, we greet our beloved workers. Good morning. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, sa ating pong mga kasama ngayon, mga minamahal, talagang pagod na pagod kahapon, pero gising na gising pa rin hanggang sa mga oras na ito dahil sa pagnanais papurihan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo ako sa pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ikasampung bahagi at mga handog. Ang sabi dito mga minamahal sa kalat ng Deuteronomy, kabanatay 28, talatay 12 hanggang 13. Sabi niyan, bubuksan ng Panginoon sa iyo ang kaniyang mabuting kayamanan, ang langit upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahunan, at upang pagpalain ang buong gawa ng iyong kamay, at ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa. Ikaw ay hindi hihiram, at gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot. Ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasa ilalim. Kung iyong didinggin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking iniutos sa iyo sa araw na ito, na iyong sundin at gawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito po'y katunayan na talagang sinalita ng Diyos, na talagang kapag ating pong sinunod ang utos ng mahal na Panginoon, ay yung pagpapala na inaasam-asam ng bawat isa, nakakamtan natin mga minamahal. Ibinubuhos ito ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga sabi niya, bubuksan ng Diyos ang kanyang kayamanan. Ibubuhos niya sa kanyang mga anak. If we talk about the riches and wealth of God, ay talagang immeasurable. Amen? Hindi mo masukat yan. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal,
sa oras ng pangailangan mo, nandyan parati ang tugon ng ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay may karamdaman, tatawag ka sa Kanya, tinutugon tayo ng ating mahal na Panginoon. This is the promise, mga minamahal, na ating makakamtan kapag ating tutuparin, ating gaganapin ang mga utos ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal nakakapakinig ng mga salita ng mga Panginoon, pinapakinggan dapat yan at inilalagay sa puso, ninanamnam. We keep on exhorting giving, mga minamahal. Parati nating pinag-uusapan ang pagbibigay pagdating sa banal na gawain. But, kumusta yung ating ginagawang pagsunod, mga minamahal? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, malalaman natin kung tayo po, mga minamahal, ay talagang nakaganap ng kalooban ng mga Panginoon. Sapagkat, lalaki pa mga tanda ito, mga minamahal. Amen? Amen? Yung ikaw ay malulungkutin, yan, pagagalikin ka ng mahal na Panginoon. Ang isang Kristiyano matapat, mga minamahal, maski na yan ay walang pera sa bulsa, nakangiti pa rin yan. Bakit? Hindi kayamanan ang kaligtasan. Amen? Ang kaligtasan ay si Jesus. At kapag siya po'y nasa iyo, mga minamahal, Jesus is the answer. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya nga mga minamahal, sabi ng Aklat ng Kawikaan, Kabanata 28, talatang 20. Sabi ito, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siya nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Kapag tapat ka na tao, mga minamahal, whether big or small amount, na whatever blessing na dumating sa iyo, sapagkat sinabi nga ng Ecclesiastes, lahat ng pagpapala dumarating sa atin ay galing sa Diyos. Amen? At kukunin lang natin ang bahagi natin, ibigay natin ang bahagi ng mahal na Panginoon. Yun ang katotohanan, mga minamahal, na lahat ng dumarating sa atin, hindi natin buong pag-aari. Amen? Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo nagtatapat, with or without the eyes of people looking at us, wala mang nakakita, pero alam mo, nakikita ka ng mahal na Panginoon. Amen? At yan, titong nakatapatan. Amen? At kapag ginaganap natin yan, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sabi ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7. Tapos hanggang sa 10, sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin, tago'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon Maukbo, ngunit sinasabi sa kayo manunumbalik, nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit sinasabi sa ka namin ninanakawan sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Ang hindi natin pagkaloob ng kasampung bahagi at handog, mga minamahal, yan po mga minamahal ay maturingang hindi pagganap ng kalooban ng Diyos. Sapat ang utos ay ibigay mo ay kasampung bahagi at handog. Amen? Amen? Yan ang dahilan kung bakit ang Kristiyano sometimes maski na gustong-gusto ng Diyos na tayo tulungan, mga minamahal, pigil ang kanyang mga kamay upang tayo po, mga minamahal, maibuhos ang mga pagpapala na yan. Kaya nga, ang kailangan, mga minamahal, gawin natin yung susi. Ano yung susi na yan? Tingnan yung ginawa ng mga Kristiyanong nauna sa atin, mga minamahal. Amen? Dahil lang kung bakit meron tayong banal na gawain sa iba't ibang dako. Amen? Dahil nagtapat ang mga naunang Kristiyano. May nagbigay ng lupa. May nagbigay ng mga pinansyal na pagpapala para mapatayo natin itong ating bahay-sambahan. Amen? Meron tayong ginagamit araw-araw. Maging sa gastusin sa kuryente, tubig, maging our daily expenses, pag-abot sa mga kaluluwa. Kung may mga pray over, mga minamahal na request. Amen? Yan at yan. Dahil napupunta yung ikasampung bahagi tando. Hindi man tayo nakakapunta doon sa mga may sakit, may mga karamdaman. Pag pumunta doon ang ating mga beloved workers, kasama ka sa pagpapalain ng Diyos. Bakit? Ginamit ka ng mahal na Panginoon, mai-provide ang pangailangan ng kanyang banal na iglesia. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong gagawin sa ating kasampung bahagi tandog? Ang sabi ng talatang 10, sabi diyan, dalhin niyo ang buhay kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang tungawan sa langit at ibuhulog sa inyo ang isang pagpapala,
na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ibig sabihin, mga minamahal, Diyos ang nangako dito. Amen? Hindi tao. Parating sinasabi dyan, sabi ng Panginoon na maugbo. Pag sinabi ng Panginoon maugbo, mga minamahal, huwag ka magduda. Amen? Mangyayari at mangyayari yan. Gawin mo lang kung anong kanyang inutos. Kung paano dumating yan, it's not already our business. Hindi na natin problema kung paano dumating yan. Basta't ang sigurado natin, darating yan in God's way. Amen. Pwedeng dumating yan, pagpalain ng iyong mahal sa buhay. Amen. Para pagpalain ka. Pwedeng dumating yan na talagang taong hindi mo kilala, bibigyan ka. Amen. Pwedeng dumating yan, mga minamahal, mapulot mo. Amen. There's so many ways kung paano iparating ng Diyos ang kanyang pagpapala sa iyo. Pero ang sinasabi niya, huwag kang makakalimot sa iyong pangako. Huwag kang makakalimot na maibigay ng kanyang kasampung bagitan to. For whatever blessing, gaano man niyang kalaki, gaano man niyang kaliit, ibigay mo. Sapagkat iyan, mga minamahal, kaya ka pinagpala dahil kailangan ng kanyang banal na iglesia ang mga halaga na yan na ibibigay mo. Kailangan niyang abutin ang mga kaluluwa. Kailangan niyang ganapin ang mga Kristiyanong hindi pa nakakasama sa kawan ng mahal na Panginoon. At yan, mga minamahal, ang ating dahilan kung bakit tayo pinagpalang lahat. Amen? Amen? Paano ba pagkasamong bahagi, mga minamahal? 10%. Ito yung tithes. For every blessing ay kasamong bahagi. For example, 1,000 times kasamong bahagi, handog mo. 10%, another 10% sa handog, so 20% yan. So, for every 1,000, that is 200. For every 100, that is 20 pesos. For every 10 pesos, that is 2 pesos. Amen? Binababaan ko, mga minamahal, para walang magsabi na, wala akong 200, hindi na ako dadalo. May mga Kristiyanong ganyan dati, mga minamahal. Kaya binababa natin. Kung yan lang ang talagang pagpapalang meron ka, huwag ka mahiya. Amen? Pero kapag pinagpala ka ng 100,000, mga minamahal, at ang ibinibigay mo 200 pa rin, iyan ay huwag ka na magbigay. Sabi ng mahal na pastor, aasa ka na pagpapalain ka, tapos akala mo, pagpapalain ka sa ginagawa mo, pala hindi. Amen? Kung gusto na talaga natin pagpalain, mga minamahal, sundin na talaga natin kung anong kalooban ng mahal na Panginoon. Nandito na rin lang tayo eh. Amen? Bakit pa tayo atras-atras sa bante? Hindi dapat gano'n ang paglilingkod ng mga anak ng Diyos. Amen? Dapat ang mga anak ng Diyos, whatever written in the Word of God, dapat sinusunod. Walang linalaktawan. Dahil kapag ginawa natin yan, sabi ng Biblia, tayo lahat ay nakakatanggap ng mga tugon sa ating mga panalangin, sagot sa ating mga hinaing sa ating mahal na Panginoon. Naririnig tayo ng ating Diyos na buhay. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hanapin na po, atawakan na po natin yung ating kasamang bahagi tandog. Ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother J.R. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Basa na.
from Brother June Amaro. Palapakan po natin ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved preacher, Jubin Ferrer. Tayo po yung manalangin, mga minamahal. Tayo po yung magtaas na ating mga kamay. Opo, dakila at mapagpalang manamit sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa umagang ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa kalayaan na ikaw ay aming papupurihan pa, mahal na Panginoon. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa paglangis mo sa bawat yugto na iyong banal na gawain, magmula po sa pag-iimsi, sa pag-aawitan ng joyful at solemn songs, sa pagpapahayag ng mga buhay na patotoo sa iyong mga pinagpalang mga anak, at sa pagbibigay ng ikaputhandog na ito po'y susi ng pagpapala. At maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa pagkilos mo, hallelujah. Sa mga espesyal na awitin ng iyong mga beloved choir na hindi mo po ipinagkait na ipadama yung matamis at banal na presensya. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pagbibigay ng ikaputhandog, hallelujah. Mahal na Panginoon Jesus, kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Saganang akin, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Hindi ako karapat-dapat, mahal na Panginoon, na tumayo, hallelujah, sa iyong banal na pulpito. Ngunit minarapat mo, mahal na Panginoon. Kahabagan mo po ako, mahal na Panginoon Jesus. Patawarin mo ako sa lahat na aking mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po ako, mahal na Panginoon Jesus, na iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. At sa unang dalangin ng aming minamahal, kagalang-galang na pastor, aming pong sinasuway, lahat ng mga, hallelujah, pagkakamali, hallelujah, gawa ng diablo, mga hadlang, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, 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 praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At atin pong inaalala ang mga ginintoang aral at turo ng ating beloved and honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganun din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. At sa buong beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved elders na kasama ngayon, at sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. At sa inyo po, mga minamahal ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. At sa mga bisita, kung mayroon man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ako po'y bumabati, mga minamahal, ng advance Merry Christmas po. Hallelujah sa ating lahat. Purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At masayang-masaya po ako, mga minamahal. Hallelujah. Dahil nung na-COVID-19 ako, mga minamahal, ang buong akala ko katapusan ng aking buhay. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang tulong at habag. Praise the Lord, hallelujah. Nandito ako, mga minamahal, hallelujah. Nadagdagan pa ang aking buhay. Kasama ko pa yung magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang ating tema ngayon, mga minamahal, pamagatan natin ng preparasyon sa Pasko. Dahil lahat, hallelujah, ng mga naging sa sanlibutan, maging tayo, mga minamahal, nandyan yung busy mga minamahal, para po ipagbunyi, hallelujah, para po, hallelujah, mag-prepare sa mga gagawin po ngayong mga Christmas party, mga minamahal, maging sa trabaho o maging sa, hallelujah, sa school, nandyan, mga minamahal, yung ginugunita ang selebrasyon sa Kapaskuhan, mga minamahal. Kaya inaalala natin ang kapanganakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ngunit hindi po natin alam, mga minamahal,
o kung anong tamang araw o tamang pizza, mga minamahal. Kaya magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, dahil pinagpala tayo, nagkita-kita pa tayo, mga minamahal, sa Paskong ito. Pinapasalamatan natin ng lubos sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na sa last month of the year, magkasama pa tayo, mga minamahal. Kaya kailangan maging masaya tayo, mga minamahal. Huwag tayong malungkot. Iiyak mo yung iyak na yan, mga minamahal. Huwag mong pigilin yan dahil yan, ang iyak na yan ay sa kagalakan sa ating, para sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil sa kanyang pag-iingat sa atin araw-araw sa mga nagdaang buwan. Hallelujah, hanggang humantong umabot tayo, mga minamahal, itong buwan ng December at hallelujah sa paggunita sa Kapaskuhan, mga minamahal. Kaya kailangan na maging masaya tayo, mga minamahal. Yung problema nandyan lang yan, mga minamahal. Kung mayroong paalala, hallelujah, mayroon ding pagpapala yan, mga minamahal. Basta magpatuloy lang tayo, magpatuloy na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Walang atrasan, mga minamahal. Kaya dito po sa Isaiah 7:14, ganito po ang pagkasabi, kaya't ang Panginoon nga ay magbibigay sa inyo ng tanda, narito ang isang dalaga ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at tawagin ang kanyang pangalan na Emmanuel. Ang ibig sabihin, mga minamahal, hallelujah, nagbigay ang mahal na Panginoon, hallelujah, ng tanda sa isang dalaga, mga minamahal, na siya ay nagbuntis na walang kasiping, mga minamahal. At ganun, mga minamahal, na pinanganak ang isang lalaki, mga minamahal, na kung tawagin ay Emmanuel. Kaya ang Emmanuel, mga minamahal, ang ibig sabihin, ito ay love, hope, and redemption, mga minamahal. Kaya ang kahalagahan sa kapanganakan ng ating mahal na Panginoon ay kahit na hindi natin alam kung anong exact na araw o exact date, mga minamahal, kaya kailangan po, mga minamahal, na ang pagselebrar na ito ay atin pong, hallelujah, bulay-bulayin, mga minamahal, ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa ating buhay, na siya po, hallelujah, ay Diyos ng pag-ibig, mga minamahal. Kaya purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus, at kindly po pakibasa po sa Mateo 1, ang versikulo po ay 23. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata po ay 1, at ang talata po ay 23, ito pong sinasabi, narito, ang dalagay magdadalang tao at mga anak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel, na kung liliwanagin ay sumasa atin ang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin nating pinakamas. Lahat magsabi na praise the Lord. Lahat po ay palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Hallelujah. Purihin nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yan, mga minamahal. Hallelujah. Pinanganak. Hallelujah. Narito ang dalagay magdadalang tao at manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itawag nila sa kanya ay Emmanuel, na kung liliwanagin ay sumasa atin ang Diyos. Praise the Lord. Purihin nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Glory to God po, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Siya ay si Hesus, mga minamahal. Siya ang pinanganak upang tayo ay iligtas sa ating mga kasalanan, mga minamahal. Kaya kung wala ang ating mahal na Panginoon Hesus,
ano kaya ang nangyari sa ating mga buhay ngayon, mga minamahal. Kaya dapat lang, hallelujah, ating pasalamatan, alalahanin ang mga kabutihang ginawa niya sa ating buhay, mga minamahal. Lagi nating bulay-bulayin, mga minamahal, hallelujah, kung paano naghirap ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, upang tayo'y matubos sa ating mga pagkakasala. Kaya ngayong, hallelujah, Kapaskuhan, ating ginugunita, mga minamahal, ang kanyang kapanganakan, mga minamahal. Kaya bawat isa sa atin, hallelujah, dapat, hallelujah, masaya, mga minamahal. Huwag tayong malungkot, hallelujah, dahil, hallelujah, ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at totoo. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, pakibasa po sa Lucas 2, kapitulo po ay 2, ang versikulo po ay 11. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, kapitulo 2, ang talata po ay 11. Sapagkat ipanganak sa inyo ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo, ang Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. So ipinanganak, mga minamahal, hallelujah, si Jesus upang iligtas ang buong sanglibutan ito. So wala po tayong duda, mga minamahal, na ang atin pong ipinagbunyi ngayon, mga minamahal, walang iba, hallelujah, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil sa Kanya, mga minamahal, hallelujah. Andito tayo ngayon, mga minamahal, patuloy nating ginugunita, hallelujah, hallelujah, ang Kanyang paghihirap sa atin, mga minamahal. Nabuhay, pinanganak siya, hallelujah, upang matubos tayo sa lahat ng ating mga kasalanan dito sa ibabaw ng mundo. Kaya dapat ang bawat isa, mga minamahal, hallelujah, ay maglingkod ng taos puso sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang, hallelujah, matuwa naman sa atin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag tayong, hallelujah, palutay-lutay, mga minamahal, sa ating paglilingkod, hallelujah. Purihin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pakibasa po sa aklat ng Mateo 1, kapitulo 1, ang versikulo po ay 18, 19, 20 at 21. Praise the Lord. Aklat po ng Mateo sa kabanatay 1, talatay 18 hanggang 21, ito po ang nakasulat. Ang pagkapanganak nga kay Hesus Kristo ay ganito. Nang si Maria na kanyang ina ay mag-aasawa kay Jose, bago sila magsama ay nasumpungang siya'y nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. At si Jose na kanyang asawa, palibhasa'y lalaking matuwid, at ayaw na ihayag sa madla ang kanyang kapurihan, ay nagpasyang hiwalayan siya ng lihim. Datapwat samantalang pinag-iisip niya ito, narito, ang isang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. At siya'y manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag mo sa kanya ay Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin natin yung pinakamahal na Jesus. Lahat po'y magsabi na praise the Lord. Mapalakpakan ba natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus? Glory to God po, mga minamahal. Kaya si Jose, nagkaroon ng doubt, mga minamahal, dahil bakit nagbuntis si Maria na hindi naman sila pa nagsiping, mga minamahal. At kaya nagpasya siya, mga minamahal, dahil siya ay matuwid na lalaki, mga minamahal. Walang ginawang anuman, hallelujah, sa kanyang asawa pa, mga minamahal, nung sila ay ikinasal. Kaya nag-isip siya na parang insulto naman sa akin na bakit nagbuntis yung aking asawa na wala naman kami pang ginawa. Kaya nung naisipan na niyang lihim niyang hiwalayan ang kanyang asawa, mga minamahal, mabuti na lang dahil may isang anghel ng Panginoon ang nagpakita sa kanya sa panaginip na
nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. Kaya natauhan si Jose, mga minamahal, dahil sa panaginip na yan, hallelujah, na sa isang anghel, hallelujah. Kaya natauhan siya na hindi na niya ginawang hiwalayan si Maria, mga minamahal, dahil ang pagdadalang tao nito ay sa Espiritu Santo. Kaya nga, mga minamahal, napakapalad po natin dahil ipinanganak ang Diyos na magliligtas sa ating mga kasalanan sa sanlibutan ito. Kaya po, mga minamahal, ang kapanganakan ng ating mahal na Panginoon Hesus, ito ay tungkol sa love, hope, at redemption, mga minamahal. Kaya yun ang sabi ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, na kung meron man mag-celebrate sa kanyang kapanganakan, ay walang iba kundi tayo, ang mga tunay na Kristiyano. Hallelujah. Praise the Lord. Pulihin ating pinakamahal na Panginoon Hesus, dahil tayo po ang tinubos ng ating Panginoong Hesukristo sa ating mga kasalanan. At ito yung pagmanifest na ang ating Panginoong Hesukristo, ang ating dakilang manunubos sa sanlibutan ito. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi ng praise the Lord. Kaya obserbahan po natin, mga minamahal, yung hindi po nag-celebrate ng Christmas dahil hindi nila matanggap na si Kristo sa kanilang buhay, mga minamahal. Nandyan yung kataasan na sobrahan ng kaalaman, mga minamahal, sa mga taong ito. Kaya ngayon yung mga Hudyo hanggang ngayon nagtatanong kung si Kristo ay Misaya ba? Kung si Kristo ay Misaya, bakit mayroon pang gera, mayroon pang kalamidad, at may napapahamak pa, mga minamahal? Hindi nila alam, mga minamahal, na matagal lang pinanganak ang Misaya 2,000 years ago. Praise the Lord. Pulihin nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya, mga minamahal, kailangan po tayo, mga minamahal, na dyan yung pag-unawa natin, mga minamahal. Yung ego, yan ang kadahilanan, mga minamahal, na ayaw nating makinig kapag pangaral tungkol sa mahal na Panginoon. Pero kung ano-ano namang, hallelujah, masagap natin sa labas na hindi kaya-aya, nandyan, nagmumurmur tayo, mga minamahal, at minsan tinalikuran na natin ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya nga sabi ng ating mga magulang sa laman, kailangan kung tayo ay mag-celebrate ng Pasko, hindi lang sa araw ng Pasko, kundi araw-araw tayong magsaya. Purihin natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil, mga minamahal, ang Diyos noon hanggang ngayon, ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal. Kahit na ano pa ang ginawa nating, hallelujah, paninira sa Kanya. Kapag tayo ay bumalik, manumbalik, maglingkod sa Kanya, mga minamahal, hallelujah, bukas lagi ang Kanyang palad, mga minamahal. Ano man, hallelujah, ang panlalait na ginawa mo sa Kanya, welcome na welcome ka sa gawain ng mahal na Panginoon Hesus, kapatid. Hallelujah. Kaya, purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil nandyan yung ating mahal na Panginoon Hesus. Grabe po ang hallelujah, ang Kanyang habag sa atin. Grabe ang Kanyang pag-ibig sa atin, mga minamahal. Kaya hallelujah, palad po natin, mga minamahal. Hallelujah. Nag-celebrate tayo sa Pasko, hindi lang, hallelujah, para magpa-pretend, mga minamahal, kailangan na yung pag-celebrar natin yan, hallelujah, kailangan taos-pusong pag-celebrar, mga minamahal, dahil
araw-araw tayong iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ano man, hallelujah, ang ating ginagawa, hallelujah, nandyan ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya yun lagi ang ating bulay-bulayan, mga minamahal, sa araw nito na nagselebrar tayo ng kanyang kapanganakan, mga minamahal. Huwag na natin gamitin yung ating mga pride, mga minamahal. Dahil mga minamahal, ang Diyos noon hanggang ngayon ay pag-ibig. Lagi niyang paulit-ulit na sinasabi. Bawat mga ngaral dito, mga minamahal, laging walang ibang sinasabi at pangungusap ng ating mahal na Panginoon. Kailangan magpakainit tayong maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Huwag na tayong magpa-ligoy-ligoy, mga minamahal, sa ating paglingkod. Kaya po, mga minamahal, hallelujah, isang malaking pribilehiyo ang makapagpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lalo na sa panahong ito, mga minamahal, na sineselebrate natin, hallelujah, ang kanyang kapanganakan. Sa totoo lang, mga minamahal, ang diwa ng Pasko ay sa Espiritu, mga minamahal. Paulit-ulit na lang, hallelujah, sinasabi, ang Diyos ay pag-ibig at pag-asa po. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kapag tayo na po, hallelujah, ay nasa piling na ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kapag dito pa lang sa lupa, ay sinunod na natin, hallelujah, ang kanyang mga utos. Tatamasain natin, mga minamahal, kung tayo'y nasa piling na niya. Ang walang hallelujah, katapusan, walang hanggang kapayapaan, hallelujah, kaligayahan kapag nandoon na tayo sa piling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord, hallelujah. Mayroong hindi alam ang tunay na ang kahulugan ng Pasko, mga minamahal. Ang buong akala lang nila, ang pagselebrar ng Pasko, magluto ng masarap na pagkain, maraming pagkain, nandyan yung pagbibigayan lang ng regalo, o kaya pagtanggap ng regalo. Ganon lang ang pagkaintindi sa ibang mga minamahal. Kaya nakakalungkot po, hallelujah. Grabe po, hallelujah, kung ganon lang ang pagkaintindi, hallelujah. Pero walang saya sa puso, mga minamahal. Hallelujah. Yung iba, naka-smile, ngunit sa pilitan yung kanilang tawa, kitang-kita mo, hallelujah, na yung tawa na yan, yung pinapakita nila, ay mayroong puot sa puso, mga minamahal. Paano? Hanggang ngayon, kinikimkim pa rin yung galit. Bakit, mga minamahal? Dito, pag dumadalo tayo, bakit tayo magagalit sa mga ngaral, sa mga tumatayo dito, mga minamahal? Kung tayo'y tinatamaan sa mga pangangaral dito, mga minamahal, kami hindi namin alam yung problema ninyo sa bawat isa. Bago kami tumayo dito, hindi nyo rin alam yung nasa aming isipan, mga minamahal. Bago kami tumayo dito, hallelujah. Grabe po, hallelujah, ang paghingi namin ng tulong at habag. Hallelujah. Na kami po'y kahabagan habang nandito nakatayo magdala ng mensahe, mga minamahal. Kaya, bakit magawa natin, mga minamahal, ang tumalikod? Dahil lang dito sa matatamaan tayo, nandyan magtatampo na tayo, mga minamahal. Lagi nating alalahanin, tayo ay sumamba, tayo ay pumarito, walang ibang pupurihin, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya bakit, hallelujah, hindi ka, hallelujah, makapagbaba sa iyong pride, mga minamahal? Manumbalik ka, hallelujah, sa iyong dating kainitan sa paglilingkod ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lagi mong bulay-bulayin, mga minamahal, kung gaano kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nung nasabingat ka ng kamatayan, grabe ang iyong karamdaman, magulo ang iyong buhay.
bago ka masave sa ministeryong ito. Wala kang kapayapaan sa puso't isipan. Ngunit nung tinanggap mo si Kristo bilang Diyos at Hari ng iyong buhay, ikaw ay naglingkod sa Kanya. Yung lahat ng iyong karamdaman, pinagaling niya ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Wala kang pagkakitaan. Binigyan ka ng pagkakitaan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Araw-araw, iniingatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Bakit magawa mo pang talikuran siya, mga minamahal? Nandito tayo para ipagbunyi ang kanyang kaarawan. Magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Bakit hindi tayo, hallelujah, marunong magbigay ng pag-ibig? Yung iba, ilang taon na nakimkim yung puot at galit sa puso. Yan ang kadahilanan, mga minamahal, na tinalikuran ang maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngunit, sabi ko sa inyo, patuloy, hallelujah, pangiusap na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, na manumbalik ka, anuman ang iyong ginawa sa Kanya, handang-handa Kanyang tanggapin, ano ka man, hallelujah, buong puso, hallelujah, ikaw manumbalik, nandyan, hallelujah, ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, tatanggapin Kanya, mga minamahal, manumbalik ka lamang sa iyong paglilingkod ng taos puso sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Marunong kang magpatawad. Pero sa ating mga Kristiyano, lagi tayong pinaalala sa atin ng ang Diyos ay pag-ibig. Ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal. Kaya 2,000 years ago, na mga minamahal, ipinakita ng Diyos sa buong sanlibutan na siya ay dakilang pag-ibig. Kaya walang dahilan, hallelujah, na ikaw ay hindi manumbalik. Ano man, hallelujah, ang iyong puot na nasa iyong puso, ano man ang iyong galit na mayroon ka, humingi ka ng tawad sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus at ikaw ay manumbalik na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, handang-handa Kanyang tanggapin, mga minamahal, hallelujah. Huwag mong kalimutan, hallelujah, ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ang kabutihan ginawa niya sa ating buhay. Kailangan sa Pasko, mga minamahal, kailangan magbatian tayo, magmahalan, at higit sa lahat, magpakumbaba at alisin na natin, mga minamahal, yung ating mga ugali na manyana habit, mga minamahal. Dahil dyan sa manyana habit na yan, na dyan nag-umpisa, mga minamahal, yung ating paglalamig. Na instead, nadadalo tayo, udyukan tayo sa ating isip, udyukan tayo ng kalaban, tsaka na lang. Magpuri ka, kapatid, sige lang. Mag-ayuno ka, kapatid. Loobin ng mahal na Panginoon. Bakit sabihin mong loobin ng mahal na Panginoon? Ngayon na, hallelujah, pinagkalooban ka na ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Bakit, hallelujah, lagi mong isikan priority ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya, kailangan, mga minamahal, hallelujah, ang ating pagpakumbaba. Kailangan sa Paskong ito, hallelujah, kailangan tayo magbatian. Anuman ng ating mga puot sa puso, kailangan magbatian tayo at kailangan ibaba yung ating mga pride. Dahil dyan sa pride na yan, dyan naapektuhan yung ating paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Gagawin mo, mga minamahal, manumbalik ka, magpakainit kang maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Mamuhay ka ng may kabanalan, magbigay ka ng may katapatan, isang tiyak na bagay, mga minamahal, pagpalain ka nating pinakamahal na Panginoon Hesus, anuman ang iyong mga kahilingan, hallelujah, ngayong Paskong ito, hallelujah, manumbalik ka, hallelujah, magpakumbaba ka, mga minamahal, upang ikaw'y pagpalain, hallelujah, ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Gano'n na lang tayo kamahal ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi dito sa John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang
bugtong na anak upang ang sinumang sa kanya'y sumasampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ganon tayo kamahal ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya walang dahilan, hallelujah, na tayo patigasin natin ang ating puso, mga minamahal. Pride yan, mga minamahal. Ngayon, Pasko, kailangan manumbalik tayo, magsaya tayo, mga minamahal. Lagi nating bulay-bulayin ang kabutihang ginawa na ating pinakamahal na Panginoon sa ating buhay. Dahil alalahanin natin, mga minamahal, sa oras ng kagipitan, nariyan ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hindi tayo pinababayaan. Sa oras ng problema, hallelujah, nandyan siya, mga minamahal. Nandyan, madidisgrasya ka na. Nandyan ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Iniligtas ka na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ano man, hallelujah, mayroon tayo. Wala tayong ipagmamalaki sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lagi po nating alalahanin, mga minamahal. Hallelujah. Ang mga pagpapalang ito, dekorasyon lang ito sa ating buhay. Huwag natin laging tingnan yung mga pagpapala na yan, mga minamahal, dahil baka mapunta ka na sa hindi maganda. Ang lagi nating iisipin at ang lagi nating tingnan, hallelujah, yung Diyos na nagbigay sa iyo ng mga pagpapala na yan, praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Ganito, hallelujah, sa Juan 3:17, sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanglibutan upang hatulan ang sanglibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Ganon, hallelujah, kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kailangan, mga minamahal, hallelujah, lagi nating bulay-bulayin ang kabutihan na ginawa sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kindly po, pakabasa po sa Lucas, ang kapitulo po ay 2, kay Roma, excuse me po, kindly po, pakibasa po sa aklat ng Roma, kapitulo 15, ang versikulo po ay 13. Praise the Lord. Roma 15:13 po. Amen, praise the Lord. Ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 15 at ang talata po ay 13. Ito po sinasabi, puspusin nga kayo ng Diyos ng pag-asa ng buong kagalakan at kapayapaan sa pananampalataya upang kayo'y managana sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon po, mga minamahal, ang ating mararanasan, mga minamahal. Kung nandyan, magpakumbaba tayo at yung ego na yan, mga minamahal, ibaba yan. Dahil pag yan lagi ang mangibabaw sa ating mga puso't isipan, kunting masagi lang tayo, nandyan nagagalit na tayo kaagad, mga minamahal. Kaya ang gagawin natin, lagi nating bulay-bulayin ang kabutihan na ginawa na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat ng mayroon tayo, anuman yung ating mga kahilingan sa Kanya, pinagkaloob niya sa atin, mga minamahal. Ngunit bakit magawa pa natin siyang talikuran? Ngayon, araw ng Pasko, mga minamahal, hindi lang pagselebrar natin, makatanggap tayo ng mga regalo, magbigay tayo ng regalo, makapagpakain tayo. Hindi lang ganyan, mga minamahal, ang diwa ng Pasko. Kailangan nandyan yung pag-ibig, kailangan nandyan yung pagmamamahalan, pagpakumbaba, lalo't higit sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lumuhod ka, humingi ka ng time team na patawad sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Handa kanyang tanggapin, mga minamahal. Sikapin mo, hallelujah. Yung katamaran mo, dahil sa manyana habit mo na hindi ka na dadalo ng Miyerkules. Dahil Miyerkules lang yan, hindi ka na dadalo ng overnight dahil mapupuyat ka. Huwag ganun, mga minamahal, dahil ang pag-overnight
Ang katumbas po nito ay 3 days fasting. Mga minamahal, huwag mo lang ilang lang ang araw ng Miyerkules. Ang daming nagpatotoo, mga minamahal. Nakaratay na, hallelujah, sa Purling Bay, dinala dito sa ating banal na gawain. Ngunit pinaunlakan nila, hallelujah, ang ating mga kapatiran na wala pong sawang nagsishare. Subukan yung dumalo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos doon ay buhay at totoo. Nagpapagaling ng karamdaman. Nag-aayos ng magulong buhay. Hallelujah, nagbibigay ng kapayapaan sa puso't isipan. Yun lagi ang ating isipin, mga minamahal. Hallelujah. Ang Diyos, hallelujah, sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay Diyos ng pag-ibig, mga minamahal. Kahit ilang beses mo siyang, hallelujah, pinagwikaan ng hindi maganda, ilang beses mo siyang nilibak, ilang beses mo siyang tinalikuran, handang-handa kanyang tanggapin. Kung ikaw ay manumbalik, magpakainit, maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Laging pinapangusap, hallelujah. Patuloy na magpakainit, maglingkod sa banal na gawain. Mamuhay ng may kabanalan, magbigay ng may katapatan. Kailangan dumalo, hallelujah, sa kanyang banal na gawain 3 times a week, hallelujah. At kung maaari pa, hallelujah, mag-ayuno ka, kapatid, para yung ego na yan, hallelujah, ay malusaw yan. Pagpapala yan para sa iyo, hallelujah, na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pagdating dito sa banal na gawain, hallelujah, huwag mong tingnan yung iyong katabi. Kailangan magpuri ka, itaas mo ang iyong kamay, hallelujah. Ipalakpak mo ang iyong kamay, hallelujah. Lumukso ka para ipagbunyi mo, hallelujah, ang Diyos, hallelujah, na nagmamahal sa iyo, hallelujah. Kahit ilang beses mo na siyang sinaktan, ganon kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lagi po nating tandaan, mga minamahal, hallelujah. Kahit kailan, hallelujah, ang Diyos, hallelujah, ay hindi po tayo ikinahiya. Bakit natin siya ikahiya, mga minamahal? Kaya pag nandito tayo, hallelujah, sa araw ng bukas, hallelujah, tayo po ay magselebrar ng Christmas Thanksgiving. Pumunta ka ng maaga. Bakit ayaw mong pumunta ng maaga? Dahil takot ka makuha ng patotoo. Ang patotoo na yan, hallelujah, kapatid, hindi patotoo mo yan, kundi patotoo yan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ginamit lang tayong instrumento para ihayag ang kanyang kabutihan na ginawa bawat isa sa atin, hallelujah, nung mga time na lugmok tayo sa problema, lugmok tayo sa karamdaman, hallelujah, napakagulo po ng ating buhay. Huwag kang mahiya, kapatid, hallelujah. Matagal ka na, hallelujah, dumadalo. Ngunit bakit ikinakahiya mong magpatotoo? Hallelujah, araw-araw iniingatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Araw-araw pinapakain tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi ba natin mapapasalamatan yung hangin na ating nalalanghap, mga minamahal? Yung sikat ng araw, hallelujah. Lahat yan ay nagagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ano man mayroon tayo, ito po ay nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag mong ipagmamalaki ano man ang iyong narating sa buhay. Bagkus pasalamatan mo yan dahil yung pagpapala na yan, lahat yan ay nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya walang dahilan upang talikuran natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Manumbalik ka, kapatid, hallelujah. Ibalik mo ang unang pag-ibig mo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Ibalik mo, hallelujah, ang iyong 100% paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, kung matagal ka na, hallelujah, nanlalamig, huwag kang mahiya, bagkus pumunta ka dito, hallelujah. Pumunta ka dito upang purihin mo ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat ng mga problema na yan, hallelujah, kapag ikaw ay taos-pusong manunumbalik na magpakainit, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, lahat ng yan, hallelujah, ibabalik ang iyong sigla upang purihin, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ano man ang iyong kahilingan, hallelujah,
manumbalik ka, magpakainit, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Purihin mo ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus mula sa iyong puso't isipan. Hallelujah. Huwag kang mahiya. Pagdating dito sa banal na gawain, kailangan ang iyong isipan, hallelujah, ay nakatuon 100%, hallelujah, upang purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Huwag mong tingnan, hallelujah, yung mga tumatayo dito, yung mga nagpapaawit. Huwag mong sabihin, hindi ko makuha, hallelujah, hindi ko mahabot ang banal na presensya sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil mahirap hanapin, hallelujah, yung nagpapaawit, hallelujah. Napakasintonado po ang kanyang boses. Huwag ganon, kapatid, hallelujah. Lagi mong bulay-bulayin yung bawat titik, hallelujah. At litra dyan sa mga awitin na yan, hallelujah. Kapag umaawit, hallelujah, ipikit mo ang iyong mata o kaya itaas mo ang iyong kamay, hallelujah. Bulay-bulayin mo ang kabutihan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil yung mga awitin na yan, hallelujah, ay pagpapala yan, hallelujah, nagmumula, hallelujah, sa Biblia, mga minamahal. Hindi yan katulad ng mga awitin ng sanlibutan. Kaya purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Advance Merry Christmas po sa inyong lahat. And prosperous New Year. Hallelujah. Praise the Lord. At akin na pong ibinibigay, hallelujah, ang altar call sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Praise the Lord. Never once anyone like him. Never will one be the same. A tiny babe, an infant king, Savior. We worship and honor the power of His name. Oh, He came special delivery, wrapped up with love, bound by a promise, sealed by a double field with a spirit carried by grace. You knew where He was going by the look on His face. Where He went, love was there also. Where He was, love showed the way. Thus also there He was, holy. And I say what they saw today's very day. And when He was delivering up with love, bound by a promise, sealed by a double field with a spirit carried by grace. He knew where He was going by the look on His face. When I'm gone, I will go
hallelujah, gladly. I will not crave for the past, for I know, hallelujah, where I'll be going, and I will be going to save at last. I'm going special, delivery, wrap up with love, bound by a promise, sealed by a dove, and filled with the Spirit, carried by grace. You know where I am going, by the look on His face. Oh, He came special, delivery, wrap up with love, bound by a promise, sealed by a dove, and filled with the Spirit, carried by grace. You knew where He was going, by the look on His face. Mga minamahal, sa umagang ito ating tinatalakay ang preparasyon para sa Kapaskuhan. Kung tayo magbi-birthday, halos hindi tayo makatulog. Anong ating ihahanda para may pakain sa ating mga bisita? Ngayon, ang magbi-birthday ay lumalang sa iyo, lumalang sa akin. Nagpala sa iyo, nagpala sa atin. Nagbigay sa iyo ng buhay. Anong mayroon ka ngayon? Parang wala lang sa iyo. Parang wala lang sa atin. Parang wala lang sa akin. Ipagpalagay niyo mga minamahal, kung hindi ka nagpiprepare sa iyong kapanganakan para pasalamatan ang Diyos na lumalang sa iyo, lumalang sa akin, lumalang sa atin, karapat-dapat ka kaya? Karapat-dapat kaya tayo? Tulugan lang natin? Baliwalain lang natin? Kaya ipinuunawa sa atin ng mga mangangaral ang kahalagahan ng preparasyon upang atin man lamang magampanan anong maibibigay natin sa ating mahal na Panginoon. Anong ating maigaganti sa ating mahal na Panginoon. Sa kabila ng sabi nga ng ating mangangaral, ang dami mong namimiss. Ang daming pagkakataon na mapaglingkuran ko siya. Anong ginawa natin? Ipinagkanulo. Sabihin man natin, sinong ipinagkanulo ko? Sino ang tinatanggi ko? Wala naman ako kaaway. Pero yung iyong reaksyon, yung iyong ginagawa sa loob ng nakaraang taon, paano mo sinasaktan ang mahal na Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga mangangaral, na mga nangangasiwa sa iyo, hindi mo tinitingnan yan. Masyado kang makasarili, masyado tayong makasarili. Wala tayong ibang tinitingnan kundi ang ating sarili, kapakanan. Narinig ninyo ang pangungusap ng mahal na Panginoon sa umagang ito. Anong ipagmamalaki mo? Anong ipagmamalaki natin? Ang kaisa-isang buhay na hiram natin sa ating mahal na Panginoon? Yung hangin na nilalanghap mo, ang araw na sumisikat sa iyo, mga binabanggit na mga kataga ng mga mangangaral upang ikaw ay mamulat
Anong ginagawa mo? Tinutulugan mo lang, binabaliwala mo lang. Walang kwenta sa'yo. Pero kung ikaw ay magbi-birthday, akala mo, sino ka? Sino ako? Sino tayo? Ang magbi-birthday na ating dapat pahalagahan ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon. Ang sabi pa niya, ako'y suma sa inyo. Ako'y kasama niyo. Ang aking espiritu ay sa inyo. Ganyan lang natin isi-celebrate, maminamahal. Mula kanina, nag-umpisa ating banal gawain ni pumatak na luha, walang lumalabas sa ating mga mata. Dahil hindi tayo marunong mag-prepare. Hindi tayo marunong maghanda. Sabi nga ng ating mga ngaral, hindi man natin tiyak na itong araw na ito, itong bukas, anumang araw atin, siniselebrate ng lahat ng tao sa buong mundo. Ngunit isang tiyak na bagay, isang payak na bagay, isinilang ang manunubos sa iyong kaluluwa. Isinilang ang Diyos na nagkatawang tao para bigyan ka ng kahalagahan sa mundong ito. Bigyan ka ng hininga, bigyan ka ng kalakasan, bigyan ka ng mga pagpapala kung anumang mayroon ka ngayon. Yan lang, maminamahal, ang ipinaparating ng iyong mga mangangaral. Napakasimpleng mensahe. Napakahirap unawain, napakahirap iparamdam sa mahal na Panginoon. Ipagpalagay ninyo, maminamahal, na kung kayo ang Diyos. Ipagpalagay natin na tayo ang Diyos. Malulugod kaya tayo sa ating mga ginagawa ngayon? Sa tingin ko, maminamahal, hindi. Sa pakiramdam ko, hindi. Ngayon, nangungusap ang ibang lingkod, baliwala lang sa atin. Sabi kanina ng ating napakinggan, sa kabila ng galing tayo sa mga mabibigat na trabaho sa araw ng kahapon, pero patuloy tayong narito, okay po yun. Sapat na po na pananalita yun. Pero ang tapusin at ipaalam sa ating mahal na Panginoon kung gaano mo siya kamahal, gaano mo siya pinapahalagahan. Kaya nga, nagsusumikap kang pumarito, nagsumikap kang ibigay ang iyong the best. Dapat tudo-tudo na. Ipakita na natin. Habang kumikilos ang mahal na Panginoon kanina sa ating kalagitnaan, ilan yun ang apuspos dito sa harapan. Tayo diyan sa crowd, hindi man lang tayo makapagsumikap. Nire-remind tayo muli ng ating mahal na Panginoon sa umagang ito, mga minamahal ko. Alam niyo po ang ang problema. Gusto natin dumarating, anong gusto natin ibibigay kaagad na mahal na Panginoon. Mapuspos ka ng Espiritu ng mahal na Panginoon. Pero dumating ka, patapos na. Dumating ka, kalagitnaan na. Hindi ka nagpupuri ng joyful at solemn. Hindi ka nga mapapatutuo dahil ayaw mo magpatutuo dahil wala ka pang bagong mga natanggap na mga pagpapala. Ganun maminamahal. Kapag sinabing preparasyon, nakita mo pag preparasyon ng pista, pag preparasyon ng ating mga birthday, hindi tayo makatulog. Gusto natin maayos. Hating gabi pa lang, nakahanda na. 1 buwan pa lang, 3 buwan pa lang na darating ang birthday mo, nakahanda na lahat. Anong kakain, ano ipapakain sa mga bisita, anong bibiliin. Lahat. Prepared. Preparasyon. Grabe ang preparasyon. Pero ngayon, anong preparasyon mayroon tayo? Anong may papakita mo sa ating mahal na Panginoon na preparasyon? Yung tulugan siya, tulog ng tulog. Mula umpisa, tulog. Kalagitnaan, tulog. Ngayon, patapos ng tulog pa rin. Pagkatapos ng closing prayer, gising na gising ka. Lugi ka niyan. Malulugi tayo niyan. Kaya maraming nanlalamig, maraming nalulupaypay. Sabi ng ating mga ngaral, iwanan na natin yung mga manya na habit. Baguhin na natin ang ikot ng ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ayusin na natin. Amen. Amen. Patuloy nating awitan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. He came special
delivering, wrapped up with love, bound by a promise, sealed by a double field, with a spirit carried by grace. You knew where he was going by the look on his face. Never once anyone like him. Never will one be the same. A tiny babe, an infant king, Savior, yes Lord, hallelujah. We worship and honor the power of your name. Oh, he came special, delivering, wrapped up with love, bound by a promise, sealed by a dove and field. Hallelujah. Jesus, carried by grace. You knew where he was going by the look on his face. Where he went, love was there also. Where he was, love showed the way. Those who saw, there he was, holy, hallelujah, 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 hallelujah. And I say, what they saw to this very day. Oh, we keep special, delivery, wrapped up with love, bound by a promise, sealed by a double field, with a spirit carried by grace. You knew where he was going by the look on his face. And when I'm cold, I will go gladly. I will not grave for the past, for I know where I'll be going, and I will be going to see him at last. Oh, he came special, delivery, wrapped up with love, bound by a promise, sealed by
Love and filled with the Spirit, carried by grace. You knew where He was going by the Lord on His face. Purihin natin malabang Jesus, maminamahal. Hallelujah, hallelujah. Para sa ating mga beloved webcast viewers, YouTube at Facebook, good morning po. Hallelujah. Sa umagang ito, muli nating nasilayan, napakinggan, hallelujah, ang mensahe ng kaligtasan upang ipaalam sa ating lahat ang kahalagahan ng kapanganakan ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amin pong ipaalam sa lahat ng mga nanonood, mga minamahal, at sa ating minamahal mga bisita, na mayroon pong 4 na reglamento ang kaligtasan, sinabi ng banal na kasulatan. Unang-una po diyan ay ang pananampalataya. Ang sabi ng Biblia sa Hebreo 11:1, talon sa 6, ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit inyong pinaniniwalaan na ang lahat ng bagay ay kaya ng Diyos, ang mga bulag makakakita, ang pilay makakalakad, ang lahat ng uri ng mga karamdaman ay kayang pagalingin ng ating mahal na Panginoon dahil ang sabi ng 6, ang taong walang pananampalataya ay hindi kalugod-lugod sa harapan ng Diyos. Kaya kailangan po ng tao upang siya makapanumbalik, magkaroon ng relasyon sa Diyos ay ng pananampalataya na tinatawag. Ang tao ay walang pananampalataya, hindi siya kinalulugdan ng mahal na Panginoon. At hindi sapat ang pananampalataya, kinakailangan lakipan mo ng gawa. Dahil ang pananampalatayang walang gawa, ito'y patay sa harapan ng Diyos. Kaya kailangan mong dumalo 3 beses sa isang linggo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, upang ikaw ay maimimintain ang iyong pananampalataya. Dahil ang pananampalataya ay kayang agawin ang kalaban yan. At ang pananampalatayang ito, maminamahal, ay sandata ng mga Kristiyano upang gibain ang mga gawa ng kaaway, mga panlalamig, panlulupaypay para sa mga Kristiyanong matagal na, sa mga baguhan upang mag-increase ang kanyang pananampalataya. At ang pangalawang reglamento po ay ang repentance, pagpahingi ng tawad, ang unang-unang gagawin ng tao upang siya makapanumbalik at magkaroon ng relasyon sa Diyos. Dahil ang paghingi ng tawad, yung repentance na tinatawag, ay tanging sandata na pinakikinggan ng mahal na Panginoon. Dahil kung atin pong susuriin ang banal na kasulatan sa 1:12, hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yaon lamang natutong magpakumbaba, natutong umamin sa kanyang mga kasalanan, natutong tumanggap kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos tari ng kanyang buhay, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging anak ng Diyos. So, maliwanag ang banal na kasulatan, maminamahal, nitong una at pangalawa. Dahil sinabi po ng Biblia, walang matuwid kahit isa. Lahat ay nagkakasala, lahat ay nagkakamali. So, kailangan niya ng panumbalik loob. Pagbabalik loob, paghingi ng tawad, yung tinatawag na repentance. Repent, ang sabi ng Acts 2:38, and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Pangatlo po, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus upang ikay mapatawad sa iyong kasalanan. At wala pong magsasabi na hindi kasama sa kaligtasan ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil 3 po ang pruweba sa banal na kasulatan. Si Apostol Pablo, si Apostol Felipe at si Apostol Paul ang nagsasabi. Sila'y gumamit sa pangalan ni Jesucristo na bautismo sa kapatawaran ng ating mga kasalanan, ng inyong mga kasalanan, ng kasalanan ng lahat ng tao na magsilapit o magbalik loob sa mahal na Panginoon. Kaya kung kayo po'y napabilang sa isang iglesia na ang bautismo ay sa pangalan lang ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, wise na ngayon sila, binautismo na para sigurado daw, sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, sa pangalan ni Jesus, 4 na. Sinabi ng Biblia, mayroon lamang isang bautismo, mayroon lamang isang pananampalataya, mayroon lamang isang Diyos, 4 na yung ginawa mo. Kaya mali, maminamahal, gusto nila masigurado. Ang sinabi ng Biblia, sa pangalan lamang ni Jesucristo, sa ikapagpapatawad ng iyong kasalanan. Yun po ang pangatlong gagawin mo. Dahil ang pang-4, Diyos na ang gagawa.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sa ating mga beloved visitors, kung narito kayo ngayong umaga, tumayo kayo, itaas ang inyong kanang kamay, tandaan ninyong pagsuko sa ating mahal na Panginoon, maging sa lahat ng ating mga webcast viewers sa YouTube at Facebook habang kayo nanonood, na kayo na sumampalataya, naniniwala sa aming mga sinasabi sa inyo na katotohanan ng mga katotohanan, si Jesus lamang ang katotohanan, siya ang daan at ang buhay. Kaya kailangan mo si Jesus tanggapin. Habang nakataas ang inyong kanang kamay, ipikit ang inyong mga mata, makipag-usap kayo sa ating mahal na Panginoon dahil ang panalangin ay pagkipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa panalangin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa umagang ito. Narito ako, isang makasalanan. Ako'y nagkakamali, nagkakasala. Buhat na ako'y magkaisip. Kaya ako'y nanikluhod, nanumbalik sa iyo at gusto kong magkaroon ng tunay na relasyon sa iyo. Sa umagang ito, patawarin mo po ako. Linisin mo ako, hugasan mo ko sa aking karumihan ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. At tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Jesus, gawin mo kung tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan sa po na aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ang aking tinanggap, amen and amen. Upo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo sa unang dalangin ng iyong propeta, orderly evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda and their beloved children, beloved Mama dear, kabagan mong malapang Jesus, hallelujah, ang mga nagsitanggap sa iyo. Isulat mong kalima pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan, gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan, sa po na kilang mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa kahiniyang lahat, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Tuloy-tuloy na tayo sa ating mga pangailangan sa umagang ito, mga minamahal. Hallelujah. Ipaabot ang inyong mga pangailangan sa pandinig ng ating Diyos. Ibuka ang inyong mga bibig. Sabihin mo, mahal na Panginoon, ako'y tumalikod sa iyo, nanlalamig ako, nalupaypay ako. Mahal na Panginoon, meron akong kasalanang nagawa. Yung isang araw, banggitin mong kasalanan mo. Ang Diyos ay nagpapatawad. Ang Diyos ay mahabagin. Pakikinggan ka niya kung ikay matutong magpakumbaba. Ngunit kung hindi, kahit anong dalangin mo, kahit anong bibigkasin mo, ang sabi ng banal na kasulatan, ayan, hindi pakikinggan ng mahal na Panginoon at kanya pang aariin niya ng kasalanan sa harapan niya. Kaya kinakailangan ang pagpapakumbaba, tao sa puso. Hindi yung mga tumatayo dito ang iyong tinitingnan, pinakikinggan. Ang Diyos ang iyong kinakausap. Kaya mangusap tayo, dakilat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakaili, nakamahal na Panginoon Jesus. Sa unang dalangin ng iyong propeta, or dearly beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, beloved Mama, dear beloved children, great-grandchildren, children, Lord. Lahat ng narito, mahal na Panginoon, nagpapakumbaba po kami. Humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga sala. Linisin, hugasan, ng banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Pakinggan mo ang mga hinaing niyo mga anak, lalo ang mga nalalamig, nalupaypay, ibalik ang kalamunang pag-ibig sa iyo. Ano mang kalimang kailingan, karamdaman na bigyan ng 100% kagalingan. Hinihiling ko po, malapay Jesus, hallelujah, aming televiewers, aming webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sila yung mga drug addict, sila man malapay Jesus, hallelujah, ay mga bulag, pipi at bingi. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, aming sinasaway, banggitin ninyo, maminamahal na mga karamdaman, cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, ubo, sipon, lagnat, COVID-19, lahat ng uri ng mga karamdaman, sa pangalan ni hallelujah, bakla, tumboy, paging drug dependent, drug addict, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, pagkabaliw, out in the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance, I pray right now, in the mighty name of Jesus, be healed. I'm here right now. Praise the blessings of God. In the name of Jesus, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang inyong mga kamay, maminam bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon at lumukso bilang pasasalamat ng 3 beses. Huwag magbibiro, seryosohin ninyo, tanggapin ang inyong kahilingan. Dahil walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Jump 3 times and shout, hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great worthy to be praised forever and ever.
God bless you po, minamahal.